Happy birthday to you. Happy birthday, 'cause you're awesome. Happy birthday to Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, 'cause you're awesome. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, 'cause you're awesome. Happy birthday. Basta la Bizares Idol. Fly high butterfly. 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 Par ci, papa paru paru ci. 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 Fly high butterfly. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Par ci, papa paru paru ci. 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 Par ci, papa paru paru ci.
Hello, hello. Mega shoutout po sa lahat sa baba. Apin Julie, sandali lang ha. Ano muna natin to? I-play ko muna to. Bago tayo mag-start. Tumada. Ayan. Mega shoutout po sa lahat dyan sa baba. Dali lang ha. Medyo maingay dito sa amin guys. Ayan, shoutout muna natin happy what na kung araw ngayon? It's a Monday guys. Mega shoutout po kay MV City 23. Kois po, salamat Arthur Chick Barnes, happy birthday ko pogi. Salamat Sir Arthur Chick ay kay Baki. Medyo malakas yata yung echo ko. Ayan. Baki, Luf, mega shoutout sa iyo. Kois Boo, mega shoutout po at saka kay It's Me Josan Vlog. Apin Jolly, sabihin mo lang kung ready ka na. Milyonaryo mo Jamot, mega shoutout. And Meet Cora Apong Ronel, mega shoutout sa iyo at Juan Alberto, si Jai, mega shoutout sa iyo Jai. Bigyan kita ng jacket. Sino ba? Si Apong Rexon, Rexon P. Gomez, ang ating guest singer. Salamat po sa mga birthday nyo dyan. Salamat po ha. At saka kay Apong Edson, mega shoutout kay Apong Edson. At kay sino pa ba mga nandyan kanina? Si Baki Luke. Okay, okay. All over the world na nandyan po ngayon sa aking Facebook page. Salamat po. Kois Bu, salamat Kois Bu. Joy Charity, Joy Charity MLSO. Salamat po. Happy birthday sa inyo. Salamat din po guys. And welcome po sa aking simple birthday LS celebration through virtual YouTube guys and Facebook. Miss Hannah Doronyo, mega shoutout po Miss Hannah Doronyo. And before anything else guys, gusto ko lang magpasalamat kahapon dahil successful po ang Apon Janet. Apon Janet, mega shoutout sa iyo Apon Janet. Ikaw pala yan, yaka magpakilala Apon Janet. Salamat Apon Janet. Talay po Apon Jam. Ayan guys, nais ko lang po magpasalamat kahapon, kagabi pala ay very successful ang aking LS kagabi kasi sobrang dami ng mga umakyat. Paano pa kaya ngayon guys? Abangan nyo po guys yung mga bisita ko guys. Hindi ko alam kung mabibigla kayo or sigurado po magiging enjoy po kayo guys. Love shoutout sa inyong lahat, sabi ni Kois Poo. Ayan. Apong Julie, if you are ready, come up Apong Julie. And the Vlogger Wannabe, kung nandiyan po kayo, the Vlogger Wannabe, yun! Happy birthday ka Pogi. Salamat Kois Poo. And sa lahat po ng 16 million in the house and Facebook page at saka po sa aking tawag dito sa YouTube channel ko guys, maraming salamat po. Sana all sabi ni Arthur Chick, sir. And salamat din sa iyo Sir Arthur Chick dahil sa iyong ginawang tabil. Salamat din po. Ayan guys. Pasensya na guys at medyo maingay dito kasi may ka-birthday ako sa kabilang bahay. Dahil February 21 din siya kaya na may nagbibideo okay. Kaya ayun, medyo maya-maya guys meron na tayong and huwag niyo pong magkakalimutan guys, mamaya po meron po tayong palaro at ang aking game master na si Julie Flores France. Apo Janet, maraming salamat sa iyong palipad salamat. Wala akong parang pa-thankful kasi wala akong ginawa na thankful.
Baga maraming salamat pong Janet sa iyong palipad at Sir Kapogi, happy birthday po. Salamat sa mga nag-share po. Sorry, hindi ako mag-stay ng matagal dahil late na ako sa 11 p. Okay lang po, Ma'am Joy Charity. Okay lang po, no problem po sa inyo. At thank you po sa mga nandyan. Sus, ayan, nandyan si Bilyonarong Jamo sa Facebook ko. Pasensya na guys, medyo mahingay yung background ko guys kasi dito sa amin na medyo maingay pa yung mga gantong oras. And yung mga kahong ng aso, ayan, medyo saglit lang guys ha. Apon Julie, yes, Apong Sunny Boy Channel, mega shoutout. Tres Morales, salamat sa iyong patamsak. Please share this live stream guys. Huwag niyo pong kakalimutan i-share po guys ang aking live stream. Ayan. Dali lang. Tignan natin si Apon Julie. Akyat na natin para may kasama ako dito. Apon Julie, akyat na kita ha. Ayan. Dali lang ha. Ayan. Dali lang. Meron tayong 15 million in the house. Salamat po sa 15 million in the house. Okay. Dito na busy. Alright, ladies and gentlemen, meron tayong special guest singer for today. Walang iba kundi si Sir Rico Roelo. Sir Rico. Ayan. Sir Rico. Hello, host. Ayan, dinig mo ko, host? Wala akong marinig na boses, Sir Rico. Ay. Saglit lang, ha? Sounds, Lolo. Sounds. Sounds. Wala pa rin, no? Sounds. Wala pa rin? Hello, hello. Sounds. Wala bro, wala. Hello. Mahina? Sir Rico. Wala, no? Wala pa, wala. Sige. Ayan, shoutout muna natin si Ayusin ko muna. si Ken Nicole, mega shoutout Tres Morales, at saka si MBC23, salamat sa iyong patamsak. And Pelsky Vlog, mega shoutout po Pelsky Vlog. At saka si Sunny Boy Channel, Agdan Idol. Hello. Dinig ko na kayo. Okay, sige. Sir Sunny Boy. Hello? Wala pa rin, no? Wala. Ayan. Kasi bababa lang akong dali ito. Akit ako, ha? Yes, Larissa Vlog, mega shoutout po. Ayan. Wait lang natin si Sir Rico, guys. Sige, Sir Rico. Sige. Sige po, Sir Rico. Ayan, Sunny Boy Channel, kung available ka na, pwede ka nang umakyat. Abs, Datu, Kabalbas, mega shoutout sa iyo, Kabalbas.
Mega shoutout sa'yo. Happy birthday, Kabalen. Dami Cake. Mega shoutout po, Ma'am Dami Cake. Sir Arthur Chick Barnes. Mike.com D8 set mo po, sabi ni Arthur Chick. Ayan. Koisbu kung available kayo, pwede kayong umakyat ha. Let's celebrate ang ating birthday LS. Koisbu, MLSO, sabi ni Dami Cake. Wala pa yata si Rico. Sige, ano muna si Apin Julie. Apin Julie? Diyan ka pa ba? Ay, please see hi the family Dihat o sa barangay ni Sondra, lalo na sa mama ko Inday sa Facebook page. Laila Anastasio, mega shoutout po. Sister Teresa and kids, salamat. Ayan, mama ko si Inday at Sister Teresa in the kids. Salamat po. Supra sa Bani po, mega shoutout sa iyo. And also, nandyan si Dami Cake. Nagbaba na ka na lang. Sige guys, maglablaban po kayo dyan sa baba. Dali lang, hintayin natin si Apon Julie guys. Yan. 20 million in the house, mega shoutout po sa iyo. Laila, hi! Sabi ni, tumatawa si Sir Arthur Chick. Ayan, may pumasok na. Si Sunny Boy. Okay, Sir Sunny Boy. Pasensya na, wala nang medyo welcome tayo ha. Medyo ano na dito tayo. Okay, Sir Sunny Boy. Are you still there? Ayan. Yeah. Sir Art, motion yun sa'yo, motion. Yes, Sir Sunny Boy. Salamat sa mga nag-share guys. Please share this live stream guys para dumami po tayo. Please share. Thank you very much. Okay? Wala po. Nakamute kayo. Ay, sorry. Yes, motion. Yan, happy birthday, Sir Edward. Yan, Apong Julie, shout out po. Sa mga nasa baba, shout out po sa lahat. Yan, game na po ba, Sir Edward? Ako na? Okay na, sir. May Kenny Abe, mega shoutout sa iyo. May Kenny Abe, happy birthday. Joy Charity, may grand LS din po. This coming Sunday, birthday LS ko din, sabi niya, Joy. Ayan, pakitamsak-tamsak po kayo dyan guys ha. Maglablab po kayo sa baba. Wala pang music, Sir Sunny Boy. Yan, sige po, sige. Mel Egera, mega shoutout po. Hello, classmate.
Thank you so much. Happy birthday ulit, Idol Edward. Alright. Ayan. Ah, guys, maraming salamat po sa mga nagpalipad diyan na Alfred Ramos at saka kay bisita ko din 'to si Alfred Ramos Official at saka kay McKenny Abe. Maraming salamat po sa mga palipad diyan. And salamat Sir Sunny Boy. Dinig ba ako? Ayan. Dinig ba ako, sir? Dinig ba ako? Okay. Ayun guys, binaba ko din yung bahay ni Sir Sunny Boy. Pakidikiran po guys ha. 18 million in the house. Ayan. Wala pa yung guys, wala pa yung post ko, medyo busy pa yata siya. Sir Sunny Boy, ano muna natin si Sir Rico, okay lang ba sa'yo, Sir Sunny Boy? Sige, sige lang po. Okay. Sige. Dinig na ba ako, host? Dinig na? Dinig na Wala po. akong marinig. Ayun, dinig na. Pinalitan Almin's ko yung TV, laptop ko. Almin's Vlog, salamat sa yung mga pa-members, tsaka si Kois po, Apong Janet. Yan. Okay. Shout out kay Bro Edward, kay Bro Alfred Ramos, no? Sa baba. Ayan. Shout out sa lahat. Okay, bro. Diretso ko muna yung tatlo siguro, no? Pasensya na po. Okay, sige. Happy birthday, bro, no? Sana yan, mag-enjoy tayo ngayon sa araw na ito, sa iyong kaarawan. Salamat po, Sir Rico. Ayan. Para po sa inyong lahat, shout out po sa iting bago tayo umawit. Ayan, kay Joy Charity, no? Shout out sa iyo. Nasa Australia rin siya. Parehas kami ng nasa Victoria din siya. Medyo magkalayo nga lang kami, mga 3 hours ang by car. Ayan, shout out po sa inyong lahat, sa mga andirito. Okay, para po sa inyong lahat. AJ Green Skirt po po. Mega shoutout sa iyo, AJ, ang aking katrabaho dati. Kenny TV. Ayan. Salamat po sa lahat mo nang magpalipad dyan. Si Jeff Vlog Tutorial, mega shoutout po sa inyo. Almin's Vlog, salamat sa iyong pa-member, sa iyong 4 months. Okay? Sir Rico, Okay, it's your turn, Sir Rico. Salamat. Yeah, salamat. Confidence. It's that unmistakable. Shout out everyone. Happy birthday once again to our host, Edward Laksina. Sumubok na ako umibig at magbigay ng tunay na pagmamahal. Ngunit kami ay nagkalayo pagkat hindi kami magkasundo. Eto ka, bagong magmamahal, nangangako na tayo ay magtatagal. Ano ba ang dapat kong gawin? Sana pagbigyan ng aking hiling. Huwag ka lang mawawala kapag nariyan ka ako'y sumisigla. Kahit hindi ko pa kayang ang magmahal, sana sa akin ay hindi magsasawa. Puso'y bibigay sa iyo sa oras na maghilom ang sugat nito. Panahon lamang ang hinihiling sa'yo, sana'y pagbigyan mo ako. And shout out kay bro, Milyonaryong Odyamot. Shout out sa'yo, bro.
ka lang mawawala. Kapag nariyan ka, ako'y sumisigla. Kahit hindi ko pa kaya ang magmahal, sana sa akin ay hindi magsasawa. Puso'y bibigay sa'yo sa oras na maghilom ang sugat nito. Panahon lamang inihiling sa'yo, sana'y pagbigyan mo ako. Huwag ka lang mawawala. Huwag ka lang mawawala. Ayan, salamat po sa inyo lahat yan. Kaya tuloy-tuloy po tayo. So to help save Maraming po lives, salamat yung mga save palakpak 000 dyan. calls for emergency. Shout out po kay Authorized by the Victorian Government. Jesus Midas Gubaton. Ayan. Kay Joy Charity. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y agad at yakapin. Hanggang pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kung maputi na buhok ko. Shoutout kay Bakil Love TV. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako, ng pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na buhok ko. Yan, shoutout to Alfred Ramos Official. Kay Bakil Love TV. Kay Renel Santos. Yan, shoutout bro. Kay Net Kunanan. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako, ng pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na buhok ko. Yan. Thank you so much. Thank you so much po sa
sa ating celebrate ng kanyang birthday ngayon, no? Happy birthday muli sa ating host. Tuloy-tuloy Yes, lang Sir po ako. Rico. Salamat po. Isa ka pang kanta, Sir. Kakanta ka pang isa, Sir, para, Sige. Oo. sige, para mag-last song. Sir Dalawahin Rico. ko na siguro. Sige. Dalawahin ko na Guys, para pasuyo masulit. po. Pakidikitan po si Sir Rico tsaka si Sunny Boy. Binaba ko yung mga bahay nila po. Pasuyo na lang. Thank you very much. Ayan, thank you. Okay. Para po muli sa inyo lahat, good vibes lang po tayo kasi birthday po ng ating host ngayon. At Macquarie, Yan, para and po sa that's inyo why lahat. we've been supporting your local advisor with a financial advisor. Am I with Macquarie? Jennifer Shields, shout out. Hey, have you ever tried really reaching out for the other side? I may be climbing on rainbows, but baby, here goes. Dreams there for those who sleep. Life is for us to keep. And if you're wondering what this song is leading to, I want to make it with you. I really think that we could make it, girl. Yeah. No, you don't know me well. Every little thing only time will tell. But you believe the things that I do. We'll see it through. Life can be short or long. Love can be right or wrong. And if I chose the one I'd like to help me through, I'd like to make it with you. I really think that we could make it, girl. Happy Monday, everyone. Christina with Shifting Down. Baby, you know that dreams there for those who sleep. Life is for us to keep. And if I chose the one I'd like to help me through, I'd like to make it with you. I really think that we could make it, girl. Yes. Ayan. Sige, bro. Tuloy ko pa isa. One more, bro. Para di mabitin. Sige, sir. Sige po. Sige ha. Baka mabitin sila. Alright. Pasensya na po. Medyo, ano no, Siyempre, Babawi mega shoutout lang sa Christian at saka si may bagong pasok. Kusina ni Chef Dom. So, ayan. Mega shoutout po sa inyo lahat. And Arthur Chick Barnes, salamat. Okay. Sir Rico. Yan, kusina. Kay Christian Andulan Official. Shout out sa inyo.
kay Jesus Midas Gobaton. Pong Banji, salamat sa Pong Banji. Yes. Malayo pa ang umaga kahit sa dilim, naghihintay pa rin, umaasa bukas ay may liwanag sa aking buhay. Umaga ko'y aking hinihintay. Sadyang kaya ang buhay sa mundo ay kay pait, walang kasing lupit. Kailan kaya ako'y di naluluha at ang aking pangarap ay unti-unting matutupad. Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa. Hanggang kailan matitis ang paghihirap ko, at sa dilim hinahanap ang pag-asa na walang landas. Kailan ba darating ang bukas para sa akin? Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa. Hanggang kailan matitis ang paghihirap ko, at sa dilim hinahanap ang pag-asa na walang landas. Kailan ba darating ang bukas para sa akin? Mahal kong Pilipinas, malayo pa ang umaga. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat at sa ating host, no, sa pagkakataon na makaakyat sa kanyang bahay. Muli bro, happy birthday. At sana ay marami pang birthday na darating sa iyong buhay, no? At more blessings to come and good health. Yan po ang wish ko sa iyong birthday. Na laging kalusugan, Yes. no? Yung sana bigyan ka pa ng mahabang buhay. Ayan. Alright. Okay, bro. So, thank you so much most po sa iyong pagpakit. So, pasensya na po na medyo na sorry. hindi ko masyado magtagal. So medyo late na po dito sa amin sa Australia. Ayan. At ganun Okay. pa man, at nagpapasalamat pa rin tayo na at least kapag bibigay tayo ng, o nakapag-alay tayo ng konting awitin para sa ating host. Ayan. Thank you so Thank much sa you. ating co-host din. Ayan. Thank you po, Sir Rico. Okay, bro. Thank you Salamat so po, much. sir. Ha? Thank you. Thank you very God bless much. po, Sir Rico Aurelo. Thank you so much, bro. much. Ayan. Okay. Alright, ang Sa ating baba na po, bro. Sir Rico, maraming salamat po, Sir Rico. Thank you so much. Ayan. Okay guys, I would like to introduce our special guest for today. Sir Rexon, at saka si Sunny Boy, at saka si Shane Lin. Sir Sunny Boy, wait lang ha, paano ko lang si Shane Lin muna at kasi siya yung pangalawang umakyat. Pakilayan muna siya, magsha-shoutout muna. Okay. Yan, hello po sa inyo lahat. Mega love shoutout po sa inyo. And of course, happy birthday to Kapogi ng YT. Yan. Happy birthday, kuya. Yan. Yes, salamat. Yes. Siyempre, more blessings para sa iyo. Yan. Meron ba kayong dalang kampay? Meron ba kayong dalang kampay dyan sa taas sa Sir Sunny Boy at saka Sir Rexon? Meron ba kayo dyan? Mag-celebrate tayo dahil Ito, birthday ko yun. alam mo, Meron? Pwede yan. Tubig. Yan. Yung mga nandyan sa baba guys, mega shoutout po. Hello, good evening. good evening Sir po. Rexon. Good evening sa'yo, Sir Rexon. Salamat sa pagpunta, Sir Rexon. Yes.
Paunahin Hello muna po. natin si Good Shaynilyn, okay? evening, Yes, Miguel good Love evening shout po. out and Sige. Sige, Sir Rexon, opo. tuloy mo. Happy birthday. Thank you for Sir Rexon. Okay. Pakantayin muna natin si Shaynilyn na after ni Shaynilyn po si Rexon tapos kahit ano lang kahit mga 2 songs okay lang po sa akin para po makapag-ano po kayo diyan, makapagkanta po kayo diyan. Okay? Let's start. Ewan ko ba yung aking busy pa yung aking mga co-host si The Vlogger Wannabe at saka si Julie Flores Franza. Okay, sa lahat po ng mga nandiyan sa baba sa Facebook page ko at saka sa ang tawag dito sa YouTube ko, YouTube channel, mega shoutout po sa inyo lahat. So, dami nyo, hindi ko masya-shoutout sa inyo guys. Pero, tatry ko pa rin mag-shoutout sa inyo guys. Okay? Okay na, tirahin na natin na ang ating special guest for today, Shaynilyn Severino. Yan. Sir Rico, maraming salamat ha. Yan. Shout out muna ako, kuya, ha? Sige. Yan. Hello po sa lahat ng nandito. Sir Rexon, Sir Sunny Boy, Miss Judy Francis, and of course, the birthday boy, Edward Laxina, Kapogi, yan. Sa baba po si Miss Jennifer Shells, yan. Si Big Boy Chubbs, saan pa ba? Si Miss Jesus Midas Gubata ng Facebook, yan. Hello po. Sa lahat po, yan. It's me, Chosen Vlog, yan. Yan, ito po. Ito pong awit ko para sa inyo. Pamute na lang, ha? Idol Big Boy, Idol Big Boy. Yan. Pamute na lang po, mag-stereo na ako. Yan. Chris Bear, kat na. Yan. Sir Rico Ruelo, yan. Robot 724, hello po. Sa wari ko'y lumilipas ng kadiliman ng araw. Dahan-dahan lang gumigising at ngayon babawi na. Muntik na nasanay ako sa aking pag-iisa. At kaya nang iwanan ng bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang hugis ng puso mo. Handa na akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. Hello po, Inday Mama Vlog. Kung minsan ay hinahanap ang alaala ng iyong halik, inaamin ko na kay tagal papago malilimutan to. Hirap nang maulit muli ang naiwan nating pag-ibig. Tanggap pa, natuto pang harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang hugis ng puso mo. Handa na akong hamunin ang ating mundo pagkat tuloy pa rin. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang hugis ng puso mo. Handa na akong hamunin ang ating mundo pagkat tuloy pa rin.
happy birthday. Muntik na nasanay ako sa aking pag-iisa, at kaya nang iwanan ng bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, magbago man ang hugis ng puso mo. Handa na kong hamunin ang ating mundo, pagkat tuloy pa rin. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, magbago man ang hugis ng puso mo. Handa na kong hamunin ang ating mundo, pagkat tuloy pa rin. Bago man ang hugis ng ating mundo, tuloy pa rin, yeah. Tuloy pa rin. Pagkat tuloy pa rin. Yan. Yes, hindi pa natin ang isa. Dr. Vouchers at Lazada's 3-3. Yan, hello po sa mga bagong dating dyan sa ating birthday boy. Yan. Channel Maggie's Love, hello po. Teacher Junix, yan. Yan. Cover speech. Hello po, Graphic Motion Loops. Yan. Malo MC, yan, hello po. Kahit ikaw ay makali, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawi. Kahit na ikaw ay nagbago na, ibigin pa rin kita, kahit ayaw mo na. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. O bakit pa kailangan pang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan na ayusin natin to. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Lapit ng lapit, ikaw lalapit, layo na layo. Huwag ka lumalayo, labo na labo. Ika'y malabo, malabo, tayo'y malabo. Bumalik at muli ka ring aalis. Tatakbo ka ng mabilis, yayakapin ng mahigpit. Ang hirap pa, di mo alam ang iyong pupuntahan. Kung ako ba ay pagbibigyan o nalilito lang kung saan. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan na ayusin natin to. Daling sabihin na ayaw mo na,
Pero pinag-isipan mo ba? Lapit ng lapit, ako'y lalapit, layo na layo. Ba't ka lumalayo? Labo na labo, ika'y malabo, malabo, tayo'y malabo. Lapit ng lapit, ako'y lalapit, layo na layo. Ba't ka lumalayo? Labo na labo, ika'y malabo, malabo. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan na ayusin natin to. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Kahit ikaw ay magaling, sa'yo lang lalapit, kahit di ka na sa'kin. Yan, title po niyan is Kahit Ayaw Mo Na. Yan. Yes, back to you, host. Yes, maraming salamat po Shanelyn Severino. At Yes, thank you. guys, pakitikitan po si Shanelyn na binaba po Nightbot. And maraming salamat po kay Global YouTuber, Miss Asian European. Maraming salamat po sa iyong palipad. Happy birthday, yan sabi ni ma'am. Happy birthday. Happy birthday po Sir Edward. Stay healthy and more power to your channel. Maraming salamat po and shoutouts kay Chris Smith at kay sa katutubong malalakbay. Sa lahat po ng mga nandyan, mega shoutout po sa inyo guys. Eto na po guys, umakyat na yung aking mga guest singer. Bagong lahat kasi medyo may trabaho na si Sunny Boy. Sige po, unahin muna natin. Okay lang pa sa inyo, Sir Alfred, Sir Rexon at saka si Laverne? Okay lang ba sa inyo? Paunahin muna natin si Sir Sunny Boy kasi may trabaho. Sir Sunny Boy, yan. Yan, salamat po. Salamat sa lahat. Ay, sige, Sir Sunny Boy, may trabaho ka pa, sige. Yan, guys, this is my songs for sa ating may birthday para sa lahat. Yan, happy birthday ulit, Idol. Idol Kapogi. Salamat.
Yan, thank you so much. Kapampangan Scotland. Shout out, Idol. Idol Big Boy. Guys, this is my last song. Guys, this is my last songs. And thank you so much. Yan, salamat po. Salamat ulit. Yan. Idol, Kapogi. Mag-outro na po kayo, Sir Sunny Boy. Mag-outro na And po kayo. guys, sa gusto nga palang magpakon dyan, bago katulad dito, yan, basta free po tayo, akita natin yung mga grandetes. Yan. Yan, pagka gusto nyo po na,
Ayan, invite niyo po sa Grand LS nyo, birthday po si Sir Sunny Boy. Kontakin niyo po kanyang tawag dito, Pakicomment YouTube lang po channel, ron. Sunny Boy Channel. Okay, Sir Pakicomment na Sunny lang po ron, oh. Tapos ilagay niyo ron yung kung paano po kayo makukuha. Sa bahay ko ba? Pakicomment Yan. na lang po ron. Okay. Yan, Sir Sunny Boy, maraming salamat po, Sir Sunny Boy. Sa mga host natin. Pasensya na po mayroon po kasi Thank you, pasok. thank you. Sir Salamat Sunny po Boy. sa mga palakpak Okay. sa Big Boy. Yan. Salamat. Thank you so much. Thank you po, Sir Sunny Boy. Salamat sa pag-akyat. Thank you. Thank you po. Ayan. Okay. Shane, wala akong co-host kayo, medyo busy sila. Kumustahin muna natin yung ating mga bisita. Shane, ikaw muna yung kasama ko dahil si Sir Raxon, si Laverne Apa, at saka si Sir Alfred. Sir Alfred, gusto po kayo Sir Alfred. Mangumusta muna tayo bago tayo mag-start sa kantahan. And shoutout po muna sa lahat ng baba. Medyo marami kayo guys. Pasensya na kung hindi ko na sa shoutout. Yan, Sisi, Okay. the vlogger wannabe. Hello. Ay, nandito may umakyat na. The vlogger. Ayan, ang aking co-host. Ayan. Loading. Okay, kumusta po kayo? Laverne, Sir Raxon. Unahin muna natin si Hello Sir po. Raxon. Sir Raxon muna tayo. Sir Raxon, kumusta po Sir Raxon? Okay lang po. Happy birthday sa imo, bro. Good Okay. evening sa tanan. Ayan. Kay Okay. Ma'am Shinilyn. Ayan, Hello shout po. out kay Ma'am. Hello, good evening kay Laverne, Alfred. Kay Julie Flores from France. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Ayan. Okay. Si Sir Alfred. Sir Alfred, kumusta na po kayo? Ay, Mami, ikaw nandiyan ka na rin. Salamat. Sir Alfred. Kumusta Hello, po? mega love shoutout sa lahat and happy birthday kay Edward Lux. Yes, sa host natin. So, Salamat andito Sir na ako, Alfred. umakyat na ako. Oo. Thank you sa pag-akyat. Wala po ba kayong shoutout sa baba? Sino ba niya? Si Bro Rico and then sa lahat ng mga nandyan. Si And of Rico course, nandiyan sa baba. nandito sa, nasa screen. So, ayan. Okay. So, magandang gabi po sa inyong lahat. Dito mag 11:21, almost 12 na dito sa amin dito, no? Sa Okay. Australia. So, Okay, next na natin si Laverne. Kumusta ka na, Laverne? Apa? Ito, mabagaling tong singer, guys, ha? Sir Richard, mega shoutout po. Hello Dean's po. Vlog, Sibyl. Ayan, Laverne, kumusta ka na, Laverne? Okay lang. Wait lang po. Okay lang po. Yan. Mag-shoutout ka Hello, muna sa baba baby. at sa lahat ng mga kaibigan natin. Sige. First of all po, happy birthday po kay Tito Edward. And thank you for having me here po. Okay. Shoutout po kay Milo MC. Ayan. Okay, Mommy the Vlogger. Shoutout ka, Ayun. Mommy the Vlogger. Siyempre, happy and blessed birthday sa aking nakshi na kapogi, Edward Daxina. Yan. Sorry, na-late ang iyong momshi. Oo. Kakauwi ko lang galing sa, alam mo na. Oo, Ayun, tsaka at sa mga, yes. si Apin Julie, medyo busy pa yata. Okay. Sige, Mommy the Vlogger. Busy ang mga momshi mo. Ayan. So, hello po sa atin dito sa taas. Kay Sir Rexon, kay Laverne, kay, Hello. syempre, ang aking Sisi, Bear Brand. Yan, si Sir Alfred. Hello. Yun. At syempre, si Ate Sisi dyan na BG dyan. Quiz Boo. Yan. And so, to all viewers there. Yan. Downstairs. You can also join us here upstairs. So, you can greet our Kapagi Edward here Yes. on live. Anthony, Okay, mega shoutout po. So, Pilo. Anthony Teraniana and to Miss Jennifer Shields, Yes, Jennifer Shield. Dean's Vlog, and to Hello, Seville BG, Okay. and to Sir Richard everyone. Pergadillo. Yan. Yeah. So Richard, Okay. Manzanillo, akyat ka dito pag may time ka. Yes. Parinig ng boses mo ulit. And Big Boy Chubbs, of course, nasa work pa daw siya. Yes. Alright, back to our Okay. birthday boy. Yes, tapos na tayo lahat guys. Tapos na rin si Shane Lin. Okay, umpisa na natin kay Sir Rexon dahil siya yung naunang umakyat, Sir Rexon. Tapos si Sir Alfred. Tapos si Laverne. Okay? Okay po tayo, Sir, natin para po sa ating mga viewers. Enjoy lang po kayo dyan sa baba. Hintay lang po natin yung gamer guys kasi yung gamer natin nandiyan pa sa baba. Ang ating game master na si Apong Julie Flores France. Okay? Sir Rexon, simulan mo na ang iyong magandang kanta para po sa ating lahat. Sir Rexon.
Okay po, okay po. Ayan, may magandang gabi po sa lahat. Magigitara po ako para sa inyong lahat. Ito pong kakantahin ko ay kanta po to ni Michael Johnson. And bigyan love shout out sa lahat ng nandyan sa baba para po to sa inyo lahat. And also to our celebrant. Standing by my window, listening for your call. Seems I really miss you, and after all, time won't let me keep these sad thoughts to myself. I just like to let you know I wish I didn't let you go. And I'd always love you. Deep inside this heart of mine, I do love you. And I'd always need you. And if you ever change your mind, I will love you. Wish you dead and left me, but love's a mystery. You can break a heart so easily. The days and night reveal how much I feel for you. Time has come for me to see how much your love has meant to me. I'd always love you. And if you ever change your mind, I will love you. Time, like a river, keeps on rolling by on by. Nothing left for me to see, so I watch the river rise. And I'd always love you. Deep inside this heart of mine, I do love you. And I always need you. If you ever change your mind, I will. I will love you. And thank you so much. Ayan, napakahusay naman ng ating si Sir Wala bang Alfred. palakpakan dyan? Yan, Ayan, ito diba? pong mga kanta Napakahusay. kong kinakanta is requested po to sa ating birthday celebrant. So, here's another song. Okay.
Don't forget to subscribe, guys, ha? So from Mark Velasco. Just an ordinary song to a special girl like you, from the simple guy who's so in love with you. I may not have much to show, no diamonds aglow, no limousines to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the game you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time to lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special girl like you, from the simple guy who's so in love with you. I don't even have the looks to make you glance my way. The clothes I wear, we just seem so absurd. But deep inside of me is you. You give life to what I do. All those years me see you through. Still I've been waiting here for you. If you have time, please lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special girl like you, from the simple guy who's so in love with you. And thank you so much. Ayan, galing po si Rexon. Yes, ayan. Yeah, si Sir Rexon Sir pala. Rexon. Muna natin si Sir Rexon. Sir Rexon. Hello po, hello po. Okay. Okay lang po. Ano po sir, may kakanta pa po ba kayo? Kasi 2 song, okay lang po ba sa inyo? Or 3 song, kung kaya niyo po. Para in case Pwede po mag-last song ako. Sige po sir. Sige po sir. Guys, tikitan niyo po si Sir Rexon. Nakapin po yung kanyang bahay. Guys, mamaya po. Before anything else guys, magpapalaro po tayo. Dali lang Sir Rexon. Dali lang Ano muna natin? Okay. Po Julie, ang ating ang mechanics po guys, every singer po guys, isusulat po yung title po dun sa may private message. Kayo po sir, ano pong title ng kanta nyo, tapos uhulahan po ng mga nasa baba. Tapos po, kung sino po yung matamaan ng stop po, siya po yung mananalo ng, Apon Julie, magkano yung ating prizes kung nandiyan ka sa baba, Apon Julie? Apon Julie? Marge Paulo, mega shoutout. 50 Ayan. daw po. Apon Julie, magkano? 50? Sige. Gcash ko. Okay, 50 kung sino pesos yung natamaan ng stop na nasa taas ko, siya yung mananalo ng 50 Gcash. Okay, Sir Rexon, pasulat po yung
title po nung nasa baba ay sa private message para po sa ating napalaro. Para yung mga nasa baba, pwede po silang manalo. Sir Rexon? Okay, Opo, nang opo. tignan natin. Tignan natin yung Sige po. kode ko ni Sir Rexon. Okay, 10.50. Okay, sige, Apong Julie. Noted. Medyo maingay dito, saglit lang, may nagbibideo, okay? Ayan, kasi may kasabay na birthday, nagbe-birthday celebrate din sa kanyang lugar. Kaya, ayun, nagbibidyoke. Doon sa kanila, tayo naman nagbibidyoke dito sa StreamYard, sa YT. Yun. So, naka-ready na ba yung mga pangkampay nyo dyan, guys? You-ready nyo na yung pangkampay dyan? Tia Mars Vlog, kampay-kampay tayo dyan. Yun oh, ganda. Wow, sexy oh. Wow, sana all. Woo! Naka-mute yata ang ating sangre. Let's Kananan, Culver Genetics team. May grab shout out to Kelsey. Sana all oh, sana all. Yes, Shene. Ay, grabe. Ayan, ang hirap. Ang hirap mag-adjust ng time. Ang My babaeng walang pahinga. Koratsa. Pagkatapos nito, work na naman. Okay, mega love shoutout muna po everybody, ayan, sa mga nandyan. And most of all, happy birthday, Apong Edward, ang aking pamangkin, ng aking anak. Ayan. Apo Julie, masiglaki niyo. Sigla. Maingay. O sige, sabi mo sa kanila, enjoy lang. Enjoy your birthday. Ayan. Ayan. Happy birthday sa'yo, Apong Edward. Kung di mo naririnig, ayan, bukas maririnig mo to. Dahil magre-replay ka. Okay, happy birthday. 22 million in the house. Okay, maraming salamat sa inyong lahat sa pagpunta sa ating celebrator. And then, most of all, mega love shoutout muna sa ating mga guests dito, si Mr. Rexon Gomez and Laverne Apa. Uy, nandito ang aking anak. Ayan. Laverne Hello Apa. po. Shailene Severino, Alfred, and also, of course, my CC, the vlogger wannabe. And yan. Sige, proceed na tayo. Start na natin yung game para nandyan na ba yung title niya sa backstage? Nandyan na ba yung title? Okay. Wala pa yung title niya sa Rexon. Dito sa Rexon. private chat sa Rexon. Ano po yung Mami, si Laverne yata, may pupuntahan yata. Laverne, saglit lang sa Rexon. Okay. Okay po. Yeah, Laverne, okay? Hello po. Sige, diretso ka na ba? Sir Rexon, okay lang po ba? Okay, diretso mo na, Laverne. Sige. Sir, okay lang po. Diretso na kasi may pupuntahan po siya. Dalawa. Okay lang po ba, Sir Rexon? Okay, Sir, Okay po. Sige, ako alam ko na siguro ang title nitong kakantahin ni Laverne. Ako na magbibigay. Sige. Okay, now let's... Sisi, ikaw na, Sisi. Ang mag-introduce kay Laverne. ladies and gentlemen, we would like to present to you Laverne Apa, the grand winner from the Battle of the Idols. Ano nga ba season yun? Season 2 po. Season 2. Season Ayan. Yes po. Okay. First of all po, iniimbitahan ko po kayong manood sa this coming 26 po, Grand Finals po ng Walwalan. Sana po abangan niyo po ako doon. And shoutout din po pala kay Daddy Chris Smith and kay Mami Julie Flores. Hello, Sisi. Ay, hello. And kay Daddy Gab Gabitanan and Chris Smith Almario. Cover speech. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? When
lang po. May nagsisira sa music. Cover speech. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dreamed, still I never thought I've come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. Cover speech.
so long you are a friend of mine. But is this all we'd ever be? I've loved you ever since you are a friend of mine. But babe, is this all we ever could be? You tell me things I've never known. I've shown you love you've never shown. But then again, when you cry, I'm always at your side. You tell me about the love you've had. I listen very eagerly, but deep inside you'll never see this feeling of emptiness. It makes me feel sad, but then again I'm glad. I've known you all my life. You are a friend of mine. I know this is how it's gonna be. I've loved you then and I love you still. You're a friend of mine. Now we know friends are all we ever could be. You tell me things I've never known. I've shown you love you've never shown. But then again, when you cry, I'm always at your side. You tell me about the love you've had. I listen very eagerly, but deep inside you'll never see this feeling of emptiness. It makes me feel sad, but then again, but then again, but then again, I'm glad. Thank you po. Yan, Shoutout po pala kay Lolo Yan. Whitey. Yan. Thank you so And much, kay Laverne Motor Apa. TV. And sa viewers po dyan, thank you very much. Yun. So guys, sana nahulaan nyo ng tama yung dalawang songs na kinanta ni Laverne. Thank you so much, Laverne. And for our next na magpapahula ng kanta, si Sir Rexon. Okay, Sir Rexon, ready na po ang iyong song dyan? Excuse me. Ay, Sisi, hayaan muna natin sila. Mamaya na magpahula tayo para dire-diretso yung mga guests natin. Okay. Diretso na natin. Maraming guests na umakyat. Sige, sige po, Jules. So hindi nahuhulaan tong dire-diretso kanta, na. baka maghula Later sila. na lang, after na lang ng mga guesting kasi may Sige, mga lari sila. Para wala tayong interruption. Okay? Thank you Oh, so so guys, much. hindi huhulaan yung kanta ha. Baka maghula sila eh. Oo. Yan, to clarify lang po. Okay? So, Hindi yan guys, nabasa hindi ni po. Edward yung sinabi ko. Ayan. So, hindi po ano to ha, hindi po huhulaan. An only child alone and wild, a carpet maker's son. His hands were meant for different work, and his heart was known to none. Leave his home when he's long, a solitary way, and he gives to me gifts I know never can repay. Quiet man of music, denied a simpler fate. Tried to be a soldier once, but his music wouldn't wait.
He earned his love through discipline, a thundering velvet hand. His gentlemen stopped sculpting songs to be used to understand. Leader of the band is done and his eyes are growing old. But his blood runs through my instrument and his song is in my soul. Well, I was made up for attempt to imitate the man. I'm just a living legacy to the leader of the band. Brothers life were different, for they heard another call. One went to Chicago and the other to St. Paul. I am Colorado when I'm not in some hotel, living out this life I chose, come to know so well. Thank you for the music and the stories of the road. Thank you for the freedom when it came my time to go. Thank you for the kindness and the time when you got tough. And Papa, I don't think I said I love you near enough. Leader of the band is tired and his eyes are growing up. But his blood runs through my instrument and the song is in my soul. Well, I was made up for attempt to imitate the man, and I'm just a living legacy to the leader of the band. I am a living legacy to the leader of the band. Ayan, thank you. Thank you so much, Sir Thank you Rexon. so Yan, much. so, guys, Yes. pakikita po ang ating guest singer na si Sir Rexon. Ayan, nandiyan po, binababa po ng ating Nightbot at ni Birthday Boy. Yan. Thank you so much, Sir Rexon. Anything to plug or promote before you leave? So, ano lang guys, paki-support lang po sa sa channel ko, tapos always po ako makijam sa inyo kung sino man yung mag-LS. Basta wala lang po yung walang ibang schedule. Thank you po. And thank you so much once again, Sir Rexon Gomez. Si Sir Okay. Nandito ba si Sir Good night. Angel? Bye-bye. Si Sir Thank you so Angel much, nandito Sir ba? Rexon. Apong Opo. Edward, bumasa ka. Okay, good Hindi ka kasi night. nagbabasa, Apong Edward, ng message ko. Sorry. Kaya hindi tayo Good night, Sir Rexon. Sorry. Ayun guys, paunahin Okay, muna good natin night. si Angel. Yan, si Sir Angel. Sino na ba ako na? Hindi ko alam. Okay, so here is Sir Alfred, guys, to sing for us 2 songs, right? Sige, mga 2 songs lang kasi mag-12 noon na din. 12 noon? 12 midnight. a.m. na 12 midnight na. Yes, thank you so ayun much, na. Sir Alfred, for joining Kasi, us here. okay lang pag may time. Kasi nag-invite kasi si ang birthday celebrant. So, ayun. Okay, thank you, sir. So hit it. Here is, once again, Sir Alfred. Yes. Alfred Ramos official. Okay. I'm going to mag-stereo.
So here's my first song. Sana ba? Ito na. Here you go. Dreaming, I must be dreaming, or am I really lying here with you, baby? You take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And oh, I just fall in love again. Just want that, and then it happens every time. There I go, I just fall in love again. When I do, I can't help myself, I fall in love with you. Magic, it must be magic, the way I hold you at night just seems to fly. Easy for you to take me to start. Heaven is that moment when I look into your eyes, and oh, I just fall in love again. Just want that, and then it happens every time that I go. I just fall in love again, and when I do, I can't help myself, I fall in love with you. Thank you so much sa mga palakpak. And oh, I just fall in love again. Just want that, and then it happens every time. There I go, I just fall in love again, and when I do, I can't help myself, I fall in love with you. Yeah, that was my first song, and sunod ko na yung second song. And I'm going to sing a medley song by Ariel Rivera. And here's my last song. Yeah, here you go. And hope you like this one. This song, the song that I was sung and that was my song cover for my YouTube channel, and also this song. Sana yan. Here you go. Tayo magkilala, walang ibang naaalala kundi ang tamis ng iyong ngiti, parang nagsasabi, mahal mo ako. Ibang-iba ka sa aking giliw, sa lahat ng makilala, walang ibang naghahati ng sigla tulad mo, sinta.
kita. Wala kang katulad, wala nang higit pa sa iyo. Wala kang kaparis, wala nang gaganda pa sa iyo. Di ka may hambing kahit kanino pa, labis ang iyong ganda. Wala kang katulad at mahal kita. Ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo, kahit kailan may hindi magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Bakit ikaw ang nais na matanaw nitong mga mata? Tunay kayang nabighani ako sa taglay mong ganda. Nais kong marinig malamyos mong tinig na sa aking aliw at tila ba ito'y hulog ng langit. Sana kahit minsan ay mapansin ako, malaman kong ika'y mahal at iyan ang totoo. Huwag mong iisipin nagbibiro ako, tunay ang pag-ibig na alay. Ikaw ang nais sa habang buhay, ang pag-ibig na alay ko sa'yo'y tunay. Ayoko na sanang magmahal, ayoko na sanang umibig pa, ayoko na sanang masaktan ang puso kong laging nagdurusa. Ayoko na sanang mabigo at paglaruan ng aking puso. Ayoko na sana, ayoko na sana, ngunit na ika'y lumayo. Mundo ko'y biglang huminto. Sana'y magbalik ka sa akin, sinta. Ikaw ang tunay na ligaya, tanging ikaw, sinta. Humaganapot kahit magdamag, laging ikaw, sinta. Hindi magsasawa sa piling mo. Mahal, pangako sa'yo, hindi magbabago. Ikaw lang ang ibigin ko, kahit ikaw ay lumayo at masaktan ko. Asahan na di maglalaho, ang pag-ibig ko'y tanging sa'yo lamang. Kung kaya giliw dapat mong malaman, minsan lang kitang iibigin, minsan
minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan, dahil lang minsan ay magpagkailanman. Minsan lang kitang iibigin, minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan, dahil lang minsan ay magpagkailanman. Dahil lang minsan ay magpagkailanman. Ayan. That was my last song. Thank you so much. Tanggalin ko muna yan. All right. So once again, guys, that is Sir Alfred. Yan, binababa po niya. Birthday boy ang kanyang tahanan. So please pakidikitan po at kalembang, guys. And of course, back to our CC Sangre, Julie Flores friends. Once again, thank you, Sir Thank you so Alfred. much. O sige, baba na ako ha. Thank Thank you so you. much. Thank God you. bless. Salamat po. Bye-bye. Good Okay. night po dyan. Bye-bye. Okay, Apong Julie. Back to you, Apong Julie. Okay. Back to the Sangre. Okay. Mega love shoutout again. Shoutout muna kay Big Boy Chabs and of course, maraming salamat ko Sir Alfred. And of course, now ladies and gentlemen, meron po tayong isang special guest dito. Ito is napakagaling at napakasikat sa ating YouTuber. But Yes. finally, I think he's getting rest. Hindi muna siya nagla-live. But of course, dahil po sa birthday celebrator natin, in-invite niya at walang patumpik-tumpik na nag-yes. Now, ladies and gentlemen, kung kilala niyo siya, I think, lahat po ng mga dyan, na mga from now and then, yung mga kasabayan namin sa Battle of the Idols is kilala siya. And then, ito po ay lagi kong katandem sa mga live streams at mga guestings. Katandem ko siya kapag siya ay kapag napakalaki ng Grand LS at kami pong dalawa ang pinagpa-partner nila sa mga sa mga moves. Ika nga. All the moves. The voice within. Now, ladies and gentlemen, I'd like to present you everybody. He's already ready. Yeah, the favorite of the judges of the Battle of the Idols Season 1. Wow. Yeah, And yes, also my personal favorite. Sir, Sisi, ikaw na mag-introduce kaya. Yes, so ladies and dapat gentlemen, introduce. nandito na pala ako. We would like to introduce to you one of the grand finalists of Battle of the Idols Season 1. The judges' favorite and my personal favorite. Okay, so without further ado, here is Boss Gigs TV. Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my own life behind. Not a yes sir, not a follower. Fit the box, fit the mold, ever sit in the foyer. Take a number, I was lightning before the thunder. Thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder. Thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder. Thunder, thunder. Thunder.
Kids were laughing in my classes while I was scheming for the masses. Who do you think you are? Dreaming about being a big star. You say you're basic, you say you're easy. You're always riding in the backseat. Now I'm smiling from the stage while you were clapping in the nosebleed. Thunder, feel the thunder, lightning and the thunder. Thunder, feel the thunder, lightning and the thunder, thunder. Thunder, feel the thunder, lightning and the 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 thunder, thunder. Thunder. Wake up to the sounds of the science that allows for my mind to run around with my ear up to the ground. I'm searching to behold the stories that are told. Now back to east to the world, but I'm smiling when I turn. Tell you you're the greatest, but once you turn me haters. Oh, the mystery. Everybody wants to be my enemy. Spare the sympathy. Everybody wants to be my enemy. But I'm ready. Words up to the world as you're praying for my fall. And the laughter and the holes and the names that I've been called. I stuck it in my mind and I'm waiting for the time to show you what it's like to be word spit in my. Till you're the greatest, but once you turn the haters. Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy. Spare the sympathy. Everybody wants to be my enemy. Look out for yourself, my enemy. Right away, I swear I'll never be a saint. Right away, I swear I'll never be a saint, no way. Right away, I swear I'll never be. Spare the sympathy. Everybody wants to be. Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy. Spare the sympathy. Everybody wants to be. You say, I said I pray away. I swear I'll never be a saint, no way.
straight away. I swear I'll never be a saint. Woohoo! Grabe. Ayan, grabe. Ayan, may isa pa. Tuloy na. Madami pa yan. Last, happy birthday, brother. Edward Laxina. Let's go. Thank you, thank you. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the things the way I've been, oh. The way the things have been, oh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one I can say I'm the master of my sea, oh. The master of my sea, oh. I was broken from a young age, taking my soldiers to the masses, writing my poems for the few that look at me, shook to me, spilling me, shitting it for heartache. From the pain, take up my message from the vein, speaking my lessons from the vein, seeing the beauty through the. Make me a believer, believer. You make me up, you build me up, believer, believer. I let the bullets fly and let them rain. My life, my love came from. You made me a believer, believer. Third thing stands in the prayer to the ones up above. All the hate that you've heard, just let your spirit to adore. Your spirit to adore. I was choking in the crowd, leaving my brain up in the cloud, falling like ashes to the ground, robbing my feelings, they would drown. But they never did, ever lived, everything flowing, inhabited, limited, till it broke open, it rained down like. You break me down, build me up, believer, believer. Rain, let the bullets fly, let them rain. My life, my love, my drive, it came from. Last things last by the rays of the fire and the flames. You're the face of the future, the blood in my veins, oh. The blood in my veins, oh. But they never did, ever live, evident, flowing, inhabited, limited, till it broke open, it rained down like. You make me a believer, believer. You break me down, you build me up, believer, believer. Play, let the bullets fly, let them rain. My life, my love, my drive came from. You made me a believer, believer. Thank you, happy birthday, brother. Wow, thank you so Galing, much, galing. Idol. Boss Gigs TV. Ayan, guys. Yes. Nakita niyo Boss po Gig, siya. salamat ah. Ayan, diba? Libre concert tayo ngayong gabi, guys. Kaya Yes, magtawag galing na yan. kayo ng mga friends at magkampay-kampay tayo dito. Boss Gigs, kamusta na? Yan, nagmamadali. May meeting kasi siya. Yeah. Ayun. Sige, Boss Gig. Mag-outro ka na, Boss Gig. Baka, may lakad ka ba? Hindi, may meeting Basta lang. pa. Ay, sige. Sige. Ano naman eh, saglit lang kami. Pero syempre birthday mo eh, di ba? Oh, sige. Hihintayin ka na namin ha, Boss Gigs. Alright. Apo Julie, Birthday, mention happy ka na. birthday. Okay, Sige, so babalik po ang ating idol na si Boss Gigs TV, guys. Mag-meeting lang siya. Alright? So stay Bye. tuned. Bye-bye ba? See you later, diba? Ito lang. Sige. Okay. Happy birthday. Thank you. Sana Thank you so nag-enjoy kayo much. sa manonood. Yan, ang daming nag-enjoy. Sobrang daming nag-enjoy. Parang nasa concert daw sila. Alright, Nabitin so eh, that is nabitin. Boss Gigs TV, guys. Kaya dikitan nyo na para sa inyong mga libreng concert dyan. Ayan. Alright, so ngayon, tatlo naman kami ulit natira ang aking CC Bear Brand.
Ayan, si Ate Yes. Bear, nating birthday boy na si Edward Aksina. Ayun, Thank you so much. gusto ko So, lang shoutout muna. magpasalamat, Mami. Alright? Pasalamat lang ako kay Apo Julie, nagpalipad kanina. Apo Julie, kung may time ka pa ulit at akyat ka ulit, tinawagan daw siya ng boss niya. Kung may time ka, Apo Julie, akyat ka ulit. Okay, Apo Julie. Apo Julie, kung nakikinig ka dyan sa baba, okay. Bear Brand, ayan. Thank you, Bear Brand, Yes, nandiyan yes, ka yes, palagi. At yes. saka si Mami the Okay. Vlogger, Manong. Okay Salamat. naman. Nako, it's Uy, our pleasure to be Yes. of service. mm. Charis. Dahil Uy, dyan, kampay muna tayo. Mukhang pareho tayong iniinom. oo, paubos na yun sa akin, Mami the Vlogger. Oo. Apo Hindi Julie, ko, kung may time ka hindi, ulit, akyat ka ulit, oo. Apo Julie. Wala Ayan, kasi yung tinawagan daw ating siya. sangre. Oo, Tinawagan daw siya yung ng ating kanyang sangre. boss, kung sakali man. Apo Julie, akyat ka ulit. Okay, Apo Julie. Hindi ko mabuksan yung champagne, Ate Bear, kasi baka tumama sa kung saan man dito. Yung cork. Oo, kaya ito na lang. Buti binilan ako ng brother ko. Habang minum sabi ko, brother, bilang mo nga ako ng San Mig Apple. Kasi hindi naman talaga ako may inom. Ayan, shoutout muna natin guys si Joeboy, si Apong Net, si Jennifer Shield, si Ma'am Zoe kanina, salamat Ma'am Zoe, si Loy Jimenez, at saka si Edna Francisco, si Kenneth A, nandito kanina nakita ko. At sa lahat po ng mga nakikinig dyan sa Facebook page at saka sa Yes. Teresi Bersena, salamat din po. Yes, Ma'am Apong Julie, kung Teresi. nakikinig ka ulit, akyat ka ulit Apong Julie Yan. At kailangan ka namin Aakyat dito siya. para sa pagkanta mo, Apong Julie. Yes. At si Yun. Mike's TV ay nandyan. Yes, Mike TV, salamat Mike TV. Salamat sa mga nagbumati. Okay? Sino kakanta ngayon? Siyempre si Sino Ate na? Bear. Si Ate Bear na, si Yes, Bear sige, Brand. ako na. Yan, si Ate Bear Brand. Sige, ako na. Yes. Ayan. Party, party. Yeah. Go. I've never seen a diamond in the flesh. I cut my tits on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my dress. In a turn-up town, no boss could envy. But every song's like gold teeth, gray goose tripping in the bathroom, bloodstained ball gowns, trashing the hotel room. We don't care. You are driving against dreams, but everybody like crystal Maybachs, diamonds on your timepiece, jet plane islands, islands on the gold disc. We don't care. We aren't caught in your love affair, and we'll never be royals. It's a rolling up line. The kind of luck you sing for us. We crave a different kind of buzz. Let me be your ruler. You can call me Queen Bee, and baby I'll rule. Let me live that fantasy. My friends and I, we crack the code. We count our dollars on the train to the party, and everyone who knows us knows that we're fine with this. We didn't come from money. Every song's like gold teeth, gray goose tripping in the bathroom, bloodstained ball gowns, trashing the hotel room. We don't care. We're driving Cadillacs in our dream, but everybody like crystal Maybachs, diamonds on the timepiece, jet plane islands, tigers on the gold dish. We don't care. We only caught in your love affair, and we'll never be royal. It's a running up line. The kind of luck you sing for us. We create a different kind of buzz. Let me be your ruler. You can call me Queen Bee, and baby I'll rule. Let me live that fantasy. May pa-sexy ba to? Oh, bigger than we ever dreamed. And I'm being a queen, yeah.
Love is give me without a care. We are in in your love affair, and we'll never be royals. Get to running out of love. The candlelight just sing for us. We crave a different kind of buzz, and let me be your ruler. You can call me King Bee, and baby I'll rule. Let me live that fantasy, yeah. Yarn! Galing. That's Shane Marino. Bear Brand. Yung vlog. Pasensya na, hindi ko ma-sexy eh. Hindi ako sexy. Sexy pa rin. Sexy kaya. Ayan. You know, the likes of us are the new sexy. Yes. Yo, I agree. diba? Quiz Bo, inggit ka, partner. Shot. Puro ganun lang, no? Yun. Hero na Nasaan na ako. si Quiz Bear? Si Nasa voice pa ba? Si Quiz Bear, hahabol na siya at excited na siya makijam. At dahil dyan, nasa nang Yes. yung kampay dyan, si Bear Brand? Asan yung Bear Brand milk mo dyan? Bear Brand milk. Wala, Okay, tulog na ako eh. Ayan, tubig. May tubig din ako dito, kaso nag-promise ako na magkikikampay ako. Kaya kahit mahilo-hilo na ako, bahala ka dyan, birthday boy. Wala pang 12, lasing na ako dito. Alam mo naman, sa dating ko ngayon, Alright. babalik Oh, ko wait. Tignan ko muna yung PM ni ni Puyater. Okay. may Okay, PM so daw siya. yan, Mike's TV. Ayan, nice daw, ma'am, sabi niya. And to Eds Hernandez channel, good night na po. Salamat po sa inyong pagpunta po dito at pa-BG dyan. Salamat ng marami po. At kay Quiz Boo, yan, kay Ma'am Loy Jimenez. Ayan, syempre si Sir Edzon at si Ma'am Teresi Porcena. Nandiyan si Marge Paulo, si Baki Loft, mga nandiyan. Si Joboy TV, Becken naman daw. Na-enjoy niya ang mga guest singer ni Ano, sa sabi ni Quiz Edward. Boo? Ay, sige, Sabi ni... mang-inggit ka pa dyan, partner. Oo nga sige na. Ano na, sadiki ka na lang dyan. Charot. Alam ko meron na dyan ng mga ganito Ayan, game na, sabi ni Net Kunalan. So guys, yung kanina po, practice pa lang yun. Tinitingnan natin kung gaano kabilis ang Yes. mga daliri niyo sa pagta-type. Ayun. So practice lang po pala yun. Hindi po nagkaunawaan kanina. So our bad. So patawarin niyo na po kami agad. Pero may games pa rin po tayo. Alright? So 10 Yes. GCash 10 50 GCash 50 prizes ang mapapanalunan ng makakahula ng kanta. Ayan. So 10 yun, 10 kantang gagawin ng ating co-host singer na si Bear Brand. Ikaw talaga, di ba? Di ba? Siya Sige lang. ba? Sige ba? Ayun. So, Anakshi, ano ba? Magsisimula na ba tayo ng game? Ito na yung kanta ko ngayon, game na to. Oo. Sige. Sige. Wala kasi yung game master natin kasi si Alvin Julie. Oo, alam niyo Baka naman maya yan, aakyat Paul. yan kasi tinawag daw ng boss niya. Baka aakyat So, yan mamaya. Alvin guys, Julie, kung nakikinig ka, aakyat ka na kasi ikaw kasi yung mga nakakaalam sa game. Kasi si Alvin Julie ang naka-in-charge sa game. Tapos, yun, ako yung taga-stop. Ayan. so Kanina, ngayon sorry kanina guys hindi pa po official na game kanina kasi sabi niya po Julie, mamaya na lang daw kaya hinihintay pa natin si Apon Julie. Ngayon, Mami. i-open mo yung official na ngayon. Ikaw wag ka-open yan. Oo, sige pero mag-shoutout muna tayo dyan sa baba. Ayan si Mike's TV at saka si Joboy TV, Dad of Doms, si Pitet, ayan, si Net Kunanan, si Marge Paulo, Voice Boo, at saka si Loy, nandiyan pa si Loy, si Eds Hernandez channel, mega shoutout po. Teresi Barcena, ayan. 21 million in the house, mega shoutout po sa 21 million. Si Sis I Army na nag-renewally member, ayan, kanina nandiyan siya. Army, maraming salamat Army, kanina salamat. Yan, parang 3 months na siya na member mo, Net Kunanan, yan. So ngayon, official na po natin bubuksan ang Name That Song. So, ang mechanics po is, sasabihin po ni birthday boy na start. Tapos, kung saan po yung stop.
Ayun, so pagka nag-send na siya ng type na siya ng stop diyan, kung sino yung nasa itaas nun 'no, ng message mo. Kung sino yung nasa itaas ng stop niya, yung pinaka-last, ayun po ang winner. Kaya tawagin niyo na ang mga gamers natin, guys. Shoutout po Awoo! kay Rain Angelo, mega shout sa'yo. Sir Rian, Angelo, may love shout out. Yan, tawagin niyo na po ang mga ka-chup-chup family natin. Dahil may pa-concert ngayong gabi dito kay Kapogi dahil birthday niya. At pasensya na kayo, lasing na ako. Char. Okay, guys. So here is our first official Name That Song. Are you ready? Yes, let's welcome our CC, the vlogger wannabe. Thank you, Bear Brand. Okay, so here is the song. Lumayo pa, narinig din naman. Parang wala, hindi naririnig. Meron ba? Wala. Oh my gosh, ngayon nagloloko yung aking ano. Ayan, teka na ba? OMG, what happened? Teka lang po, nagkaroon ng medyo konting technical problem sa aking pinakailaman siguro ko ng magaling kong Junatis. Habang wala Yes. ako. Anak, pinakailaman mo ba to? Wala. Yan, Yan. pinakailaman nga niya. Okay na, malakas na Sisi. Sige, oo. Alright, so, guess this song guys. Play na ng konti, sis. Mahina pa din? Oo, konti lang. Yan. Oh, my life is changing every day in every possible way. And all my dreams, it's never quite as it seems, never quite as it seems. Mula na kayo guys ha. I know I felt like this before, but now I'm feeling it even more, because it came from you. And then I open up and see the person falling here is me, a different way to be. I want more, impossible to ignore, impossible to ignore. And they'll come true, impossible not to do, impossible not to do. And now I tell you openly, you have my heart, so don't hurt me. You're what I couldn't find, but totally amazing mind, so understanding and so kind. You're everything to me. Wala na guys, wala pa bang clue kayo dyan? Oh, my life is changing every day in every possible way. And all my dreams
'cause you're a dream to me, dream to me. Ano, hulaan nyo na ba, guys? Hulaan nyo na. Hindi sure si Bear. Ayan, siguro nung tinutugtog yan, ikaw ay naglalaro ka pa ng Buhangin. hangin. Pasalamatan muna natin si Koisbu. Maraming salamat, Koisbu, sa tiwala, Koisbu. Apon Julie, salamat kanina sa palipad mo Kung nakikinig ka pa dyan, kung nasa trabaho ka pa, Apon Julie. Kung may time ka, nakyat ka na ulit. Ayun, dreams yung may sagot. Tama ba yung dreams? Kaso walang sumagot, Mami. Dahil almost 18 million na nakikinig. Ayan naman. Wala Ayan, humabol sumagot Merong naman unang nakasagot. Oo. Sige. May Ano unang po kayo? nakasagot. Mag-ano ka po kayo? Tawag dito? Dream po kayo. Mag-flooding kayong dream tapos mag-stop po ako. Oo. Ang sagot ay Dreams ng Cranberries. Sige po, mag-dream po kayo. Pangpangan Scotland kung available ka dyan, pwede. Dream. Sige, mag-ano po kayo. Dream po kayo. Mag-stop po ako. Ayan. Teka, sasali ako. Ako'y kumanta, sasali. No? Char lang. Yan. Alright. In 3, 2, 1. Ipakita ko sino yung nauna. So yun na lang. Okay. Dito po ayon sa StreamYard ng ating kapogi, ang panalo ay o syempre, si Chivalry. Chivalry. Okay. Above sa, tapos si Net Kunanan, tapos si Bearman, tapos si Net ulit. Na yun. So, Pasuyo na lang po yung number mo sa baba. Tapos, ano ko na lang. Teka lang, ng ears ko. Kampay muna, Nakshi, bago ang lahat. Ito, wala na laban. Wala na laban yung sa akin. Naubos na. Pareho tayo, no? Oo, konti na lang. Ayan ang aking Nakshing, isa pa si Kamalaya Miguel in the house. Kamalaya Miguel, mega shoutout po. At saka kay, sino ba nandyan? Kapampangan in Scotland. Yes, yan, idol. Scotland. Baka naman, idol Kapampangan, Kiss. Yan. Si Mike's TV kasi hindi sumagot. Alam na alam niya yung kantang yan eh. Salamat po Kamalaya Miguel. Salamat. Yes. Idol Kapampangan, no? Kampay-kampay tayo dyan. Yan. Kampay-kampay para sa tagumpay. Shot para si Kat. Ano ba? Sige. Ano nang next natin? Siyempre, ang ating Bear Brand. Koyang Vlogs, akyat na dito ng Yes. magpahula ka din ng iyong Koyang Vlog. awitin. Ayan. Okay, Alright, so here is a Bear Brand. Alright, so here is a Bear Brand vlog. At ako'y nawawala. Koyang Blood, mega shoutout sa'yo. Koyang Blood, mega shoutout sa'yo. Koyang. Yan, easy lang to ha. Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is
there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times, I find myself longing for change. And in the bad times, I fear myself. Tell me something, boy. Aren't you tired? Try to fill that void. Or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling. In all the good times, I find myself longing for change. And in the bad times, I fear myself. I'm on a deep end, watches are diving. I'll never make the ground. Crash to the surface, what it can hurt us will fall from the shallow now. In the shallow, in the shallow, in the shallow, we're far from the shallow now. Ayun. Yun. May nanalo na ba? Ayun. So, ang nanalo ay walang iba kung hindi si Nets Kunanan. Sayang, nauna siya sa akin ng 0.0001 millisecond. Dalawa lang kayo. Dalawa lang kami. Ay, sayang yung makisali sa games. Ayun, Oo ano rin nga. yan sampung 50 Gcash din, no? Diba? Oh, Kamalaya Miguel, Nakshi, yan. Sali ka din dyan. Yes. Okay. Kasi nanalo si Net Kunanan po. Ang nanalo, 50 Gcash. Okay. So, una Chivalry, pangalawa si Neth Kunanan. Ayan, ang Sige, ating ano talaga to number 1 player natin talaga to si Miss Si Neth Neth Kunanan. Kunanan. Yes. Suking-suki yan o, diba? Cheers muna. Kasi pag uminit na to, wala na. Wala na. Konti na lang. Oh. Aba, malakas ka pala uminom, ha? Mm. Baka mamaya tulugan mo kami, ha? Oh, cheers. Ayun, tawa-tawa. Oh, cheers! Happy birthday to you! Alright. Salamat sa mga bumati at saka sa 22 million. 20 million in the house. Salamat po sa inyo. Yes. Ayan. So, guys, sumali kayo. Katuwaan lang ito. Tapos, di ba, nag-enjoy na. Nakshi, yan. Basta po, Adele, bigay po natin yan kay si Bear Brand. Yan. Hello daw. Alam ko lang dyan, ganito eh. Ba may inuman? Ganun lang. Si Net Kunanan, PM mo na lang ako. Net, yung number mo. PM mo na lang sa akin.
Okay? Alright. Okay, yung ano po, yung pong mga guest singer ko diyan sa baba, alam niyo na po, binigay ko na po sa inyo yung mga hagdan. Kung puwede na po kayong umakyat, puwede na po kayong umakyat dito, yung mga nandiyan sa Ayun. baba. Salamat Joboy TV, Balikanda ka. Yes. Oo, balikan. Ano yung Kasi balikan ka? balikan kita. Babalikan na Yung kita. bakas mo parang babalikan kita, tinikitan mo Alright. ako, balikan kita, gano'n. Oo. Kapampangan din yun? Akala ko ano naman yan, Oo, Bisaya. Kapampangan din yun, Kapampangan. balikan kita sabi niya. Yes. Oo, ayan. Congratulations to kapatid Net Kunanan. Ayan. So, ito, Yes. hulaan Yes, nyo. congrats. Mami, ano muna tayo, promote muna natin si ano, Okay, si Apong si Gem. Apong Gem, pasuyo na lang. Alright. So, guys, Okay don't guys. forget, after this birthday grand live stream ng ating Kapogi, ang susunod naman ay kay Apong Gem Builders on March 4. Kaya ito, panoorin nyo. Panoorin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, 'cause you're awesome. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, 'cause you're awesome. Happy birthday. Oh, ayan, 'di ba? Huling-huli, nagkakamot ako. Alright, so that's on March 4, 3 p.m. Pinas time Po yung bahay niyo onward. guys, ha. Pasuyo na lang po yung nakapin na patamsak ticket na lang So, po yung nakapin. oo, Eh, naku, bongga po dyan ang mga papremyo, kaya sugurin po natin mga gamers. Ayan, Ayan. Ronald Maestrado from Facebook Live, watching from Facebook Yes. Live. Classmate ko yan. Good evening. Ay, good evening po sa'yo, Sir Ronaldo Maestrado. Ayan, and okay, ready na. Batang Alae, ano na? Ayun, nandyan po siya. Parikoy. Ayan, sana makakuha ng hula po kayo dyan sa Facebook Live, Sir Ronaldo. Yan ang name that song. Alright, so Batang Alae, Parikoy, ano na? Akit na din dito? Ayan, Akit so yan. oo, akit ka na ha, nasendan na ka na ng Stairway to Heaven. Okay, so are we ready, guys? Net Kunanan, ready na, Yes. mga players? Yan, si Shaynalyn, ready na din? Alright, so yan. Sumali na kayo dyan, guys, lahat. Alright, so here is our song. Bali pang third song na to, ha? Third, 50 peso Gcash. Po. And here's the song. Ariana Gabriel, watching from Japan, sagot sa kahirapan. If you could return, don't let it burn, don't let it pay. I'm sure I'm not been rude, but it's just your attitude. It's tearing me apart, it's ruining everything. And that's what I surrounded you, and honey, so did you. So why were you holding her hand? Is that the way to stand? Were you lying all the time? What's the game to you?
but I'm in so deep. You know I'm such a fool for you. You got me wrapped around your finger. Do you have to let it linger? Do you have to? Do you have to? Do you have to let it linger? Oh, I thought the world of you. I thought nothing could go wrong, but I was wrong. I was wrong. If you could get by, trying not to lie, things wouldn't be so confused, and I wouldn't feel so used. But you always really knew I just wanna be with you, and I'm in so deep. You know I'm such a fool for you. You got me wrapped around your finger. Do you have to let it linger? Do you have to? Do you have to? Do you have to let it linger? And keep on answering, guys, dahil kung sino po ang matatapatan ng stop ay siyang ang mananalo. Kaya keep on sending your answers. And I'm in so deep. You know I'm such a fool for you. You got me wrapped around your finger. Do you have to let it linger? Do you have to? Do you have to? Do you have to let it linger? You know I'm such a fool for you. You've got me wrapped around your finger. Do you have to let it linger? Do you have to? Do you have to? Do you have to let it linger? Yan. Keep on answering. Sagot, sagot, sagot. Hindi po yan kung sino yung unang tamang sagot. Ayan po ay kung sino ang matatapatan ng stop, ang mananalo ng 50 giga. Right. You have to let it linger. Alright. That's by the Cranberries. Okay. So the title is already answered, but we still don't have a winner. Kaya guys, keep on sending your answers. Okay, so hintayin natin ang ating birthday boy kung kailan siya mag-i-stop at kung sino Meron nasa... na. Nag-stop na ako. Meron na pala. Hindi ko napansin. Meron na. Okay, sandali. Hahanapin ko lamang dito sa aking computer. Ayun, nag-stop na siya. Parang sinet ulit. Oo, net talaga napakaswerte nito sa mga palaro. Naku, naka 100,000 pesos na siya. Talagang 100,000 na. I am better lucks next time to Ariana and to Bear Brand. Alright. Sara Palacio. Oo nga. Happy birthday daw ka, Pogi. Aba, si Naruto, inaano na tayo ng mga anime dito. So good na tayo. Sara Palacio, mega shoutout sa iyo. Sara, salamat. Ariana Gabriel, mega shoutout sa iyo. Sino pa yung mga nandyan kanina? Yung bago? Ayan, nandiyan si Ariana, sino yung Eds Hernandez channel, kanina pa siya, dyan, si Ma'am. Naruto. Si ano to? Parang si Poet Gaming yata to. Si Poet Gaming. Ayan. Yan. Kuwait Gaming, may love shoutout. Yan, Quiz po, salamat sa iyong makulay na buhay. Ayan, Mr. Pink, Kapampangan. Apong Ping, Yes, mega shoutout Apong Ping. Ayan. Akit na kayo guys, yung mga guest singer po dyan sa baba kung nandyan po kayo nakikinig. Ayan. Of course, sa mga nanonood dyan sa Facebook Live, don't forget to share our live stream. Welcome. Net ko na. Huwag niyo makakalimutan, magpapasalamat lang ako, Mami, tsaka si Berbrand, ang ating sponsor na si Apong Julie Flores France, at saka si Mar SPG, nagano din siya. At saka si Sir Apong Gem, ayan.
Kenny Abe, Ma'am Beth, mega shoutout po. And salamat din sa thumbnail po na gumawa na si Arthur Chigbarn. Salamat din po. Ayan. Yes, Sir Arthur Chick Barnes. Yan, if you are listening, yan, mega shout out to you, Sir Arthur Chick Barnes. The graphic motion loops. Ayan, mega shout out Kenny Abe and to Ma'am Crisel Yes, Esbet. Next Oo. na. Paano ba yan? Nag-request si Nakshi Kamalaya ng hello. Pwede bang, ano ba? Pahinga muna yung isang laro. Pagbigyan natin ng ating viewers sa kanyang request. Hello? Hello? Is it me you're looking for? Ayun lang po yung anong, hello? Is it me you're looking for? Iba natin. Ayun ba yun? Hindi ko kasi sino ba to? Si Adele. Gusto ko yung mga Salamat kanta sa niya. mga nag-share dyan ha. Salamat po sa mga nag-share dyan. Oh, ayun. Thank you so much for sharing. Alright, so here's Bear Brand Vlog again, singing Hello. Yes. Sa nag-request para po to sa inyo. Yan. Sana mabirit ko pa. Ba't parang walang... Papalitan ko ba siya? Wait lang po, namali. Instrumental lang. Yes, namali ako ng ano. Eto. Nag-loading pa mo yung ano ko. Wait lang po ha. Hello. Andiyan na ba si hello? Oh my God. Ayun. Ayan. Covers PH. Wapen. Next time, mukit. Kukang kapogi. Ayan. Wala naglo-loading. Nangyari. Pasensya na po ha. Medyo humihina yung ano. Sa akin din humihina ang internet. Oo, ano ba? Sandali lang po. Ayun. Wait lang po ha. Pasensya na po. Nangyari. Ba't ayaw? Wait, Wala lang, siya? sisi. Ayaw? Wala siya? Ayaw? Oo, Naglo-loading? naglo-loading siya. Okay, dahil siya ay naglo-loading. Yan, Mike's TV yan. Mike's Love it, TV yan. Idol. Love it, Lingered Idol. Love. Lingered Thank Love. you, Idol Mike's TV. Sana makakit ka dito. Birthday naman ni Kapogi eh. Bakit kayo guys? Sa mga pwede mo. Oo. Kampay tayo dito. Ariana, kampay. Watching straight from the land of the rising sun. Nangyari. Alright, may guest tayo. Ito na. Dahil Ayan okay na? na. Okay na? Yes. Sana, tuloy na to. Hello, it's me. I was wondering if after all this years you'd like to me to go over everything. They say the time's supposed to heal you, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about the you we used to be. We were younger and free. I've forgotten how it felt before the world felt our feet. There's such a difference
between us and the millions of miles. Hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done, but when I call, you never seem to be home. Hello from the other side. At least I can say that I've tried to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it don't matter with Billy. Doesn't tell you apart anymore. Yeah. Hello, how are you? It's so typical of me to talk about myself. I'm sorry. I hope that you will. Did you ever make it out of a town where nothing ever happened? There's such a secret that a both of us are running out of time. Hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done, but when I call, you never seem to be home. Hello from the other side. At least I can say that I've tried to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it don't matter with Billy. Doesn't tell you apart anymore. Anymore. Hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done, but when I call, you never seem to be home. Hello from the other side. At least I can say that I've tried to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it don't matter with really. Doesn't tell you apart anymore. Hello. Ang dami nag-hello sa'yo. Baka gustong magpa-shout. Sabi ko, kalma guys. Ano po yan? Requested song po yan ni Kamalaya Yes. Miguel. Ayan, natawa tuloy si Net Konanan. May stop daw si Apo Edward. Ano? Yan. Wag Dito ka ako. mag-stop. Dito ako. Wag ka mag-stop dyan kasi sabi ko nga, song request yan. Sorry. Oo. Nanalo daw si Ate Susan. Ate Susan, hindi po yun hindi po yun pinahulaan. Ito po ngayon ang pahuhulaan ng kakantahin ni Batang Alae in the place to be. Mega love shoutout, Pare Koy. Happy birthday. Ayan. Nagchachapi ka. Happy Ayan. Batang Ay, Alae. grabe. Bagong shower. Oh. Fresh na fresh. Pare Koy. Booking. Oo. So, ayun na nga. Oo, guys. So, awitan tayo ni Batang Alae. Pero bago yan, syempre, ano ka muna? Shoutout muna siya. Shout out and greet. Ayan, shout out
pa. O dati dyan lang. Lagi akong off-cam. Ayan. Oo. Sa akin ba yon naglo-loading? Sa kanya yata. Sa kanya yata, Mami the Vlogger. Oo, sa kanya, Pare, sa kanya. Parico, you're Eh, loading. bata pala. Balen. Ah. Balen. Loading. Loading kayo po yata. Ayan, shoutout sa lahat sa lahat ng mga nasa baba. Thank you. Ay, nawala siya. Laglag. Akit siya Paulit. ulit. Yan, okay? Yan, naglo-loading ba ako? O yan, medyo okay na. Yan, loading ba ako? Yan. Ayan, Shout malinaw out po sa na. lahat. Shout out po sa lahat. Ayan. Pampangan stats lang dyan, tropa. Yan, may galap shout sa'yo, bro. Ano ba kakantay natin? Tiganti ko nakaprepare. Bumakit lang at babati sana ako. Wag mo sasabihin yung title ng song ha. Sa huli Ano? na sasabihin. Huhulaan na nila. Total, andyan ka na, Paricoy. So, hit it. Hello, 27 million in the house. Salamat po sa 27. Oh, 27 million in the house, Shana. Oh, Paricoy nila singawan ng birthday boy. Kampay. Kampay. Kampay, kampay. Diyan na tayo. Zoe Blanco, may kalam siya, Zoe. Ilat ka at pagmasdan mo ng bayan ay nagsusumamo ang dating kaligayahan. Bakit ngayon ay kadiliman? Huwag katulunganga sa ating bayang sumasama sa katarantaduhan. Ikaw may gawa. Puro patayan, walang katapusan. Di ba naturuan ng pagmamahalan? Sagana sa yaman at likas ng lahat. Silang matataas na may likha ng lamat. Mga hinanakit, hindi na ba matatapos? Di ba naturuan, wala kong paggalang sa Diyos. Tayo na sa paraiso at wag na natin muli mabalikan. Ang mga demonyo ay nagkalat na sa ating kapaligiran. Sila na nais pag-asik ng kalagiman sa ating lipunan. At kung ikaw ay mahahawa ay lalong lagim ang kainatan. Lagim ang sasapitin. Kasakiman, kapangyarihan, ikaw ba'y Diyos ng sanlibutan? Pera na sa atin ay bumubuhay. Dito ay maraming nagbuwis ng buhay. Sobrang talino, hirami raw yung naimbento. Ngunit lagim sa bayan siyang naging epekto. Kaplastikan sa kapwa-tao, nagamit ang pangalang Kristo. Kaligtasan ang usap-usapan, ngunit ang isipan ay kalaswaan. Dala ay Biblia, buong akala mo'y santo. Sa likod ng maskara ay isa pala ang diablo. Tayo na sa paraiso at wag na natin muli mabalikan. Ang mga demonyo ay nagkalat na sa ating kapaligiran. Sila na nais pag-asik ng kalagiman sa ating lipunan. At kung ikaw ay mahahawa ay lalo lagim ang kainatan. Lagim ang sasapitin. Ayun. Okay na. Alright. Marikoy,
Yan, birthday boy. Kabalin. Busy sumasali sa game. Teka lang, pare Koy. Nag-ano ako, nag-stop ako. Nag-stop na. Okay, guys, so tingnan natin. Nakita mo si Bear. Nag-stop. Thank you so much, pare Koy, sa kantang ito. Lagim, napakagaling. At dahil dyan, nasa yung stop. Si Mrs. ni Wolf, mega shoutout sa'yo. Shout out habang hinahanap ko ang winner. Ariana Gabriel. Ariana Gabriel is the winner. Yes. So yun po yung Gcash, Ariana. Okay, Ariana, please send your Gcash. Pwede na po kayo mag-resign sa mga trabaho nyo. 50,000 pesos. Resign bro, na okay, madali agad. lang bro. Okay, umakit lang talaga Okay, sa sige po. Bata ka lang. Ninang Rods, mega shoutout sa'yo. Rods, Mrs. Wolf. Ano ang iyong birthday wish sa ating kapogi? Dr. Rhodes. Always pogi. Siyempre. Always stay pogi. Katulad Hindi mo? lang pogi, batang kala eh. Kailangan pogi din yung heart mo. Oo, syempre. Hindi lang pogi sa palabas. Yes. Ako maglalas-tusong ako para sa iyo. Sige. Mare ko, didiretso ko na tusong ha. Let's go, pare Okay Koy. na, Thank okay you na so nga. much. Okay, Thank you so much. Okay. Ano ba kakatayin ko pala? Hindi naman ako nakaprepare. Teka ha. Kasi nga bagong shower ka bigla kang sumalang. Ano ko lang ano ba tawag dito? Mainit ba dyan ngayon at nag-shower ka? Kauuwi ko lang, may hinihintay akong booking. Nakabook ako. Hindi ko booking. Ilan booking ba yan? Galingan. Sige, last tusong ako. Okay guys, so... Happy birthday ulit bro. Hulaan. Kabulastugan, hindi malilimutan ang asaran na merong pikunan, lalo na rin ang unang niligawan, unang kabiguan, at dyan nagseseryoso ang usapan ng pagdadamayan, nagtunay at tapat at kaibigan. O mga buwang kaibigan, lubang maaasahan mo. Di na tayo babata, edad may di nahahalata. Sa mga trip, unti-unti na tayo nagsasawa. Pero kahit gano'n, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Galing magkita, Jack Manuela, yan ang aking mga tropa. Magdamagan, minsan inaabot pa ng ayaan, na kung saan na para bang walang kinabukasan ang kahantungan, at ganang seryoso ang usapan, ang pagpapayuhan ng tunay at tapat at kaibigan. O mga baliw, nagkaibigan, namang nakakaaliw. Di na tayo babata, edad may di nahahalata. Sa mga trip
na tayo babata. Kailan ba'y di nahahalata? Sa mga trip, unti-unti na tayo nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan makita, takmay kwela, yan ang aking mga tropa. Di na tayo babata, kung mo'y nahahalata. Sa mga trip, unti-unti na tayo nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan magkita, takmay kwela, yan ang aking mga tropa. Check nyo muna kung sino yung tumama. Madaling. Okay na, pare ko. Meron na. Madaling matandaan yung aking mga kanta eh. Ang galing naman. This is my last song guys, para po sa inyo lahat, especially sa my birthday, at saka po sa lahat po ng mga tropa natin yan, mga kaibigan natin nasa sa YT, nasa baba, at saka sa lahat ng co-host po. Yan. Maraming salamat Kabalin na kamapangan sa Scratch Land, pare. Mabuhay ka. Yan. At saka kay paring Edward, mabuhay ka pare. Para sa inyo lahat guys. Happy birthday! Let's go! Nagtatwa sa ating kaibigan at nangangaral ang buong mundo. Wala na raw tayong mga kabataan sa ating mga ulo. Bakit hindi nyo subukan? Lalo lang kayong hindi maiintindihan. Ang awit ng kabataan, ang awit ng panahon, hanggang sa kinabukasan, awitin natin ngayon. Di nyo kami mabibilang at hindi rin maikakahon. Marami kami ngunit iisa lamang ang aming pasyon. Ang awit ng kabataan, ang awit ng panahon, hanggang sa kinabukasan, awitin natin ngayon. At sa pagtulong sa namin, naririnig ang dasal ng kamataang uwaw sa tunay na pagmamahal.
salamat bro. Happy birthday ulit. All right. That Ayan. was a very, very, Happy birthday ulit bro. Galing. Thank you so much, Pare Koy. Yahoo! Sixth Uy, winner. salamat sa inyo lahat dyan. Salamat sa inyo lahat Ayan, dyan. sixth winner ay si ako. Yahoo! Wow, ayan. Congratulations sa mga nanalo. Ayan. Susunod Sa si mga- ano na si Bear Brand na. Ay, Kabalen, Edward, Kapali. Salamat na Salamat, marami ah. salamat. Kapalan, Salamat salamat. sa happy Andyan birthday, pala happy si birthday. ano, Ingat pati, ingat, Kapatid, ingat ha, ayan. ingat. Thank you very much. Ayan. Ay, hindi Galing. po, Umaalis Batanggin na. niyo po. Batanggin niyo po Maalis ako. na ba? Batanggin niyo po. Guys, binaba ko yung bahay ni Batang Alaya. Dikitan niyo po guys, paso yun. Ako po kasi babago pa ako nagwa-YT, nakilala ko si paring Edward yan. Tagal Hindi pa pa rin ako kilala graduate. si Batang Alaya. Hindi pa ako graduate noon. Lagi ako napunta dyan sa kanya. Nagkadikita kami noon. Oh, Ay, thank salamat, you so salamat. much, Batang Alay. At, Bro, happy birthday ulit ha, happy birthday. Salamat, salamat, salamat. Good luck sa booking. Ay, salamat po mga ko sa kay Madam Shaneline at saka kay Rinal Santos. Yan, may Ayan. salamat Thank you. po. Ayan. At sa lahat po na sa baba niya, maraming salamat. At saka doon sa kaibigan ko si Scotsland, Kapampangan yan. Yan. Maraming Thank you for salamat. gracing us your song, Pare Koy. Bye-bye. Sige, Salamat, Alan. pare. Salamat. Ayan. Batang Ingat Alaya, po. thank you po. Ingat. Alright, so let's welcome our Sabihin mo muna dance nanalo queen of YT. Ayun na nga, ako yung nanalo. Yung Six vlog. winner. Okay, shout out. Thank you. Wow, So, congrats. Kanina kasi wala pang Gcash na binaba. Si Bernadette, hindi ko alam yung number niya. Ayan, Ayun, binaba wala. niya na. Binaba niya na Saan, yung saan? Gcash Binaba niya. na Apo niya. Pogi, andyan nakakababa lang. Ay, Hindi ko kababa lang maki- pala. Oh, kasi Andyan sinulat ko na. nakakababa. Ito na. Ito, sinulat niya. So yun na lang, mami. Ayan, alright. Ayan, Sulat oo. ko lang. Susulat ko. So, ang first winner natin po kanina sa kantang Shallow, recap. May recap pa, di ba? Ayun. Mars Apong Angel Ed, mega Channel. shoutout. Yan, Mega shoutout Apong Ed, Kuya Blads. Ayan, akyat na. Ayan. So, recap lang po natin. First winner, ang song natin ay Shallow, si Net Conanan. Second ay ang Dreams ng Cranberries, ang nanalo si Chivalry. Ang pangatlo po ay, ano nga ba yun, sis? Si Net. Kinanta mo. Si Net Si Net. ulit yun eh. Sinet din. Oo Linggo. nga, yun. Tapos si Ariana, tapos Bernadette. Oo, tapos si Ariana, si Bernadette, pang-lima, pang-anim, Akech. Ayan. Yes, Bernadette, you just won 50,000 pesos. Charot. 50 peso Gcash po from Julie Flores Friends. Ayan, ang Patikit isa sa po yung nakapin guys ha, Hello si po, Miss Sangre. Bernadette. Yan po yung ating sponsor. Hello, Maraming ayan. salamat sa mga nag-sponsor guys. Si Gem Builders, Apong Julie, yan si Mar SPG. Yan, salamat. Yun. Ayan, thank you so much. And ayun. How are you, Sisi? Mukhang ready na to sa ating lambada. Ay, Kaso ma'am. wala pa siya. Mamaya pa. Bernadette, salamat Ay, ako Eran rin. daw. Ayan, Eran daw, sabi niya, mega shoutout po sa inyo lahat dyan. Ayan, at salamat sa mga nagpunta, ayan, sa birthday ni Apong Pogi. Yes. At sa mga andyan pa, wag po kayong mawawala. Marami pa tayong pa-premyo, marami pa tayong surprise. May pasayaw, may pakanta, ayan. Kaya enjoy lang Yes. po tayo dyan sa birthday ni Apong Pogi, ayan. Yes. Thank you po. Ayan. Ayan. At At happy dahil birthday. dyan, kakanta na si Sis Renel. Ikaw na magpapahula. Ay, hindi po. Ayan. Joke lang. Ano lang, Hindi ka okay. pipilitan, sis. Basta sasayaw ka. Ayun Mamaya lang. na lang, masayaw na kami mamaya na lahat. lang. Okay, ayan. Alright. Ayan. At meron tayong pa bagong akyat. May akyat bahay gang po tayo. Si Koyang Vlad. Ayan, Kuya Vlad. Ayan. Hello po. Ayan, Koyang Vlad. How are you tonight? Babati muna. Yes, bati muna. Shout out. Babati muna ako kay Kuya Edward. Kuya Edward, happy birthday! Sana'y marami mang birthday ang dumating sa iyo. At sana'y alagaan ka ng ating Panginoon. Ayan. Yun. Amen. Wolverine, mega shoutout. Sorry po. Ayan, si Sir Wolverine. Pag may time, Akyat na. Wall. Quiz Apong mo. Blood. Hindi ko shoutout Apong Blood. Nauuhaw ako. Fish po. Hindi pa si Kois po. Apong Erwin. Yan. Mike Kiss TV. Quiz po, para sa'yo ang shot na to. Ayun. Magpapalaro pa ba kayo? Pwede ba akong magpalaro dyan ng Ay, 500 pesos lang? Wow,
Wow! Ano? Wow! Meron tayong Ano ba another yan? sponsor. Ayan. Salamat, sige. salamat. Eh, bahala na kayo. Bahala na kayo magpalaro pa paano. Sasayaw po ba ng Kahit ano. Paro-Paro G? Aakyat tayo dito, guys, sa stream. Kahit ano lang, kahit ano lang. Paro G. Ayun! Ganito na lang. May alam ako, ma'am. Sige, kayo. Basta kayo na lang magpaano. Sige. Thank you, Kuya Vlad, sa inyong pa-sponsor. Bahala na si Koyang Edward kung paano niya ibigay sa akin yung Bahala sa Gcash niya. Mamaya na Iyan ko na lang sa kanya yung Gcash. Okay. Pero guys, wag niyo kakalimutan, dikitan yung mga sponsor natin diyan sa baba. Ayan, nakapin po si Sangre Pasuyo guys At saka si Ayan. Gem Builders, ayan. Ayan nandiyan rin si SPG. Ayan, sa mga sponsor. Sabi ni Shoutout Bernadette sa'yo, D. Koyang Iskat lang. Si Among Bernadette ba to? Bernadette? Black? Oh, balampin niya. Sabi ni Bernadette D, mahirap daw yung Paro-Paro G. Madali lang yan pag gusto nating manalo. Ay, mga Ano ba yung iba-ibang Paro-Paro G? version. Mga iba-ibang version. Sasayaw. Ay, lambada na lang para manalo tayo. O yan, para Pero may ano po, may balak po si ating birthday boy. Siya po ang Huling-huli. Okay, sige. Huling-huli na pala ako sa balita. Hindi ko alam yung Paro-Paro G. Mamaya. Kakatawa na si Koyang Vlad. Tapos magpapadala. Wow. So, teka, Kakanta so na. 6 na, no? 6 na yung atin, pang 7 Gcash na natin sa Name That Song kasi 10 Tapusin muna natin yung mami. Tapusin yung muna kanta natin niya. yung Ito nga yung kanta ni Apong Vlad. Kuyang Vlad, Apong Vlad. ay huhulaan natin. Kaya wag Okay. mo muna Sige, sabihin ng wala title, akong Kuyang Vlad. So, wag mo sabihin sa kanila. Ay, sa amin pala. Pero Nag-loading si hindi nyo Shane. talaga hindi nyo mawala na itong kanta ko ito. Oh my gosh, Mahirap mahirap ang pahula. pagpahula. Kung hindi namin mahula. PM is daki na lang. Excited ako dyan. Gusto ko Joke yung lang po, challenge ko yung Vlad. Gusto ko yung medyo mahirap hulaan talaga eh. Para may challenge. mahirap. So, si Mahirap talaga to. Junlin, nag-reload lang siya kasi nalagdag yung kanyang signal. Kelsky Okay. Vlad, mega shoutout sa'yo. Things, Home and Garden, mega shoutout po sa inyo. Quiz Ayan. go, asa work ka pa? Okay na? Alright, so guys, let's start the hula-hulaing. Put your sweet lips a little closer to the phone. Let's pretend that we're together all alone. Hindi ko alam. I told the man to turn the jukebox way down low. And you can tell your friend with you will have to go. Whisper to me, tell me, do you love me too? Or is he holding you the way I do? The love is blind, make up your mind, I've got to know. Should I hang up, or will you tell him he'll have to go? You can say the words I want to hear while you're with another man. If you want, darling, yes or no, darling, I will understand. And then I follow, put your sweet lips a little closer to the phone. Let's pretend Nawala siya. Okay, medyo naghang lang po ang ating sponsor guest singer. Okay, continue nyo lang po ang paghula. wow naman. Okay, continue lang You po. have to go. Wow. Nawala ako. Yes, continue Konti lang. Konti lang. Ay, naku, dumarating na naman ang aking kalaban. Ayun! Ano po? Ang nanalo ay walang iba kundi Wala si... pa. Wala
Wala pa. Hindi, nag-stop ka na ba, anak? Hindi ko nakita. Teka lang, busy ako dito. Oo. Busy ako dito. Sige. Ikaw nakikisali. Nag-iipon ako Sige. para ipapang-premyo ko din, guys. O, diba? Para-paraan. Paro-paro, G. Wala pa daw. Meron na. Ayun! Kaya naman Alright. yapong pogi, wala na. Meron. Dapat alam din nila. Dapat alam din nila kung sinong kumanta. Mahirap yun. Dapat yung senior. Pinanganak nun eh. Parang hindi ko Countdown Nashville po yan. At very old song. Ako po nanalo. Ako po uli. Ako ba? Teka lang, titingnan ka lang. Sinong nanalo? Kasi hindi ko makita yung sa StreamYard po. Dito sa StreamYard po. Okay. Nag-stop po siya. Dito po sa StreamYard. Ayan. Pag stop po niya, ako nasa taas si Net. Sa taas. Si Net o si ikaw mag-vlog? Ako yung nasa ako. Yahoo! Sino yung unang naka Ako po. Ang alam ko si the vlogger wannabe. Siya nga. Yes. Yan, thank you po. Siya yung nakita kong maraming salamat naman sa inyong lahat dyan. Wow. Galing naman ni Kuya. Maganda yung kanta, no? Maganda. Yes. Oo. Magaganda ang kinakanta ni Koyang Bloods, yung kapanahulan mga, oldies. Pero mga, Joke lang. Siya, mga oldies but goodies. At saka yung mga old song talagang hindi nakakasawat kahit paulit-ulit mo, di ba? Ang marinig. Ay, sinabi mo pa. Diba? Ganda. Oo. Yan, naririnig ko yan kasi sa mga Hindi, tita maganda. ko, yan, sa lola ko, Oo nung nga. mga panahon yun. Ayun. Di ba? Ang ganda. Oo, next na. Ayan, pang-walo na tayo. Pang-walo na ba? Okay, Ayun, pang-walo na po. Pang-walo Ayun, na, next song. Pangilan na ba tayo? Pang-walong winner. Ayan. Okay, Continue guys. lang po tayo. Ayan, Big Boy Champs in the house. Pa natin yung hagdan. Sa mga gusto po umakyat, ayan, niyo lang kayo, magagdan lang po kayo. Sabi ni Ariana Gabriel, i-donate ko daw sa kanya. Ayan. At hindi pa ako nanalo, hindi ako swerte. Ayan. Mananalo ka dyan mamaya. Apong Dennis, bahala mo doon sa sayo. Ikaw yung manalo ng isang Sasali daang. ba si Ma'am Renel? Parang bumulong siya mag-i-sponsor. Ayun. Ayan. So guys, thank you po so much sa lahat ng sponsors once again. At syempre sa ating Kaya ako niya po sa itang keng gigas ne. Kaya bata itong namo ne. Okay. Okay, game na. Koyang Bloods, ready ng iyong second song? Sige. Okay. Okay, viewers and gamers, Ang ready gusto ko sa your yung sige, mamaya na natin sabihin. Alin? Pero guys, Pasuyo yung nakapid. Siya po yung ating sponsor na si Koyang Blood. Pasuyo, patikit na lang. Heavenly shades of night are falling at twilight time. Out of the mist, your voice is calling at twilight time. My goodness! When purple color calling Marty and the bay, I hear you, my dear, at twilight time. As days done, fingers of night will soon surrender the setting sun. I count the moment, darling, till you're here with me. Together at last, at twilight time. In the afterglow of day, I feel in the booze, beneath the blue, and the sweet and same old way, I fall in love again, as I did then. Deep in the dark, your kiss will turn me like days of old, lighting the spark that love that fills me with dreams untold. Each day I pray for evening just to be with you. Together at last at twilight time.
Here in the afterglow of day, we kept rendezvous beneath the blue. Here in the sweet and same old way, I fall in love again as I did then. Deep in the dark, your kiss will cheer me like this of old, lighting the spark of love that fills me with dreams untold. Each day I pray for evening just to be with you together at the last of twilight time. Together at the last of twilight time. All right, that's Twilight Time by the Platters. My favorite song when I was in the grade school. Heavenly shades of nights are falling. May ganun-ganun pa Koyang Bloods yung nangangatog-ngatog pa yung boses, di ba? Ayan, dahil nag-stop na siya. Ayan. Susan Oy, Reyes. okay. So that's, pang 8 na po to, no? Pang 8. Si Ma'am Susan Reyes nag-stop. Okay, next up po si, kay Ma'am Susan. Nahuli siya sa akin, kaya siya ang nanalo. Alright, Ma'am Susan ang ating 8th winner. Ayan, congratulations po, Apo Susan. Okay, lalagay ko lang po. 8th winner. Wait lang. Baba po lang yung or i-PM nyo kaya Kapogi kung magkaano po kay GC. Sino yung nanalo? Si Ma'am Susan Susan Reyes. Susan. Susan Reyes. Ayun, Susan Reyes. May number na po ba si Susan? Pasuyo po yung number niya. Ma'am Susan. Teka lang, hanapin ko. Yung number ni Ma'am Susan. Ayan, binaba niya po niya. Ito ang number. Nasa, ayan. Susan R. 7339. Okay na, Mami. Salamat. Okay, pwede nyo na pong burahin yan, Ma'am Susan. Ayan, baka maraming makipag-pan sa inyo, chatmate. Bako, hindi kayo magkandagaga pagka marami nag-chatmate sa inyo. Kuya Edward, ayan niya. At yung kaya niya, andyan yung aking FB or Messenger. Ayan, Diyan sa ating para pakiano mo sa akin yung Gcash. Okay, PM na po. Okay na. PM na ka dati, di ba? Okay na. Okay. I-welcome po natin ngayon, Sir Koyang Blood, si Yes. Big Boy Chubbs. Hello, Big Boy Big Boy Chubbs. Hello, Big Boy Chow. Kumusta? Ang dumadami na ang ating The Singer. Yan. Yes, and Yo. we have 20 million viewers. Yan, oo nga. Okay. Happy birthday ko kay Yes. Happy birthday. Shoutout nga po yung Vlogs. Yes. Pag bumabate, on cam. Joke. On cam daw, on cam. On cam tayo. Lahat kami come on. Come Come on. come on. Si ating Renel, nawawala. Oh, silhouette. Renel. Alright, naka-silhouette lang siya. Alright, Okay. so Big Boy Chubb. Okay, so our last two po na papahulaan ay si Big Boy na po ang ating Yes. magpapahula. Wow. Bloods, yan. Yes, okay. Alright, are you ready for your 2 songs? Oy. Big Boy Chubbs, my brother, Quiz Bear. Ay, ako pala. Akala ko ano. Ay, hindi masyado. Kaya nga ikaw nandiyan nakamumu. Okay, players, ready your fingers. Okay, ready your mga keyboard warriors dyan. Wag mo sabihin ha. Hayaan mo hulaan namin. Yes. Boy. Ako, wag mo kami pahirapan masyado, lalo na ako Charlie. Pati lang to. Talo mo yan. Kung mga bagong kanta yan, mahirapan ako, Koyang Bloods.
Alright, so here's Hirap Big Boy Chubbs. Kaluma rin ako eh. Okay. Sana po Stoy. Ikot ba ako? Hindi naman. No? Loading. Hindi. Saan po mag-gusto? Mute lang po pa mag-block sa inyo. Ito na lang. There's a lover's moon tonight. As I look back over my shoulder, all the stars are shining bright, just like the nights when I used to hold her. She's out there somewhere under the lover's moon. Lover's moon, won't you shine on me? I'm dancing with a memory. I wish I might have one last chance to hold her tight, waiting. I know she's waiting. I know she waits for me under the lover's moon. Yan guys, hulaan niyo kung sino kumanta. Siyempre ako yun, charot. There's a lover's moon tonight, shining down on half of this world. So many souls are in its light, but for me there is one. Wala ako. And she's waiting. I know she's waiting. I know she waits for me under the lover's moon. Under the lover's moon. Yung ano po, Tagalog. Tagalog po, hindi siya English. Yung title. Mali po yan. Yung Tagalog po. Yun po yung pinapahulan. Charot. Okay, may song. Ano po yung Tagalog? Ayan. Okay. So. Okay, wait lang muna. Big Okay, Boy. wait Tingnan lang natin muna, yung- Big Boy. Tingnan natin. Kailangan ba correct spelling and mga hyphen kinemero? Tama? Alright. Teka, saan nga ba siya nag-stop? Parang si Nag-stop siya. Miss Renel. Kailangan po ano, Kailangan ba may apostrophe kailangan po S? tagat. Siya pong Ranel? Tagalog. Yes. Oo. Okay, apong Ranel San. Asan na ba nag-stop? Yes. Okay.
Si ano na, mami? Ako Si ba? Big Boy. Hindi ko Oh, alam, si ano nanalo daw, si ako. Young Colonel daw. Thank Ay, you. si Ma'am Susan ulit. Susan. Oo. Yes, Tapos Wow. Sige, tapos sorry, si sorry. Susan sa taas, tapos si Net ulit, tapos si Ma'am Renel. Tapos Susan. ako, ang layo ko na. Wow. ang galing. Tapos, Ako layo nga ni din, si Susan daw. Debrad. Dapat Okay. dapat ako nanalo doon eh. Umpisa pa lang, Pero alam ko na yung naging bato pamagat pa, eh. di ba? Kaya lang hindi na. Oh. Tinamad Katayan na ako natin man si na Big Boy, mag-type. guys. Ang ating pangalawang kanta ni Big Boy. Mami, ay Ninang, diyan ka muna. Big boy. Okay, so our last and 10th, ay, si Doc pala yan. Maricong Doc. So, si natin. Ninang yan, si Dr. Strength. Pa-shoutout lang muna natin. Ay, walang mic. Big Boy muna tayo. Big Boy. Okay. Ayan sa labas si Big Boy. Nasaan punta? Bro, Big Boy, nasaan ka punta? Nawala ka? Hulog. My gosh, anong oras na? Asan na si, Big Boy? Bumaba. Nalaglag. Big Boy, Wala. asan ka, Big Boy? The Lover's Moon. Okay. Pinuntahan yung lover niya dun sa moon. Oo. Ayan. Ma'am Bernadette, may Yun na lang muna nanalo natin, na ma'am. si Ma'am Pa-shoutout Susan muna natin ulit. ang pangalan nito, si Ninang. Si Ninang Rodstein. Yes. Ninang. Ayan. Except, ayan. Si Ninang. Okay na ba? Saglit lang. Ganda ni Doc Strength, sabi ni Kapampangan, Scotland. Okay, Ninang. Habang wala pa si Big Boy. Naririnig yun ako? Yes po. O, rinig ka, Ninang. Yes, Ma'am Susan Reyes, you've won our ninth winner, Susan Reyes again. Nagkaraoke kasi yung anak ko kagabi. Mm-hmm. So, nasa Okay. Ay! Sorry. Nagigising pa. Anong gagawin ko na ngayon? Happy birthday, Edward. Ayan, gumising talaga. Salamat po, Ninang. Salamat. Ano na gagawin ko? Wala na kasi si Big Boy nahulog. Baka akit ulit yan. Baka siya naman patira, kakanta muna, Mami the Vlogger. Si Dr. Strange. Ayan, Dr. Strange, pinapakilala ko pala si The Vlogger Wannabe sa taas, si Apo Renel, yung pangalawa ko. Tapos si Shane Lin, kilala mo naman yan, saka si Koyang Blood, isa din kapangpangan niya si Koyang Blood. Nice to Andyan na si meet Big you, Ma'am Boy. Rods, Dr. Strange. Kamusta po? Ay, talago nyo naman po talaga. Sabi nga naman Hello po, Ate Kapampangan. Rods. Hi, Big Boy. Good morning sa inyo at happy birthday, ha? Sana po Thank you, dito thank you, niyo thank you. ako, Dr. Rods, Dr. Huwag ka nga dyan, magto 2 years na tayo. Oo nga, grabe. Namiss Yes. 2 years na. Hi, Big Boy. Good Actually, ako morning. pala, namiss. Bakit na? Oo. Ano ba Yeah. to? Pahulaan? Oo. Our bro Big Boy, si Doc na sa pang 10th winner na hahanapin natin. Okay, guys. Kung alam nyo to, ewan ko. Siguro alam nila to. Alam talaga nito. Wag nyo na kaming pahirapan, Maricong Doc. Wag Eto, nyo- guys, para sa inyo. Alam na alam mo to, Mari. Saglit lang. Ayan. Lonely table just for one, in a bright and crowded room, while the music has begun. I drink to memories in the gloom. No, the music's still the same. It has a bittersweet refrain. Wala pa. So play the song the way it used to be. Before she left and changed it all to sadness. Meron na. And maybe if she's passing by the window, she will hear a love song and a melody. And even if the words are not so tender, she will always
stop by and say hello. And I'll laugh and hide the pain. It's quite easy till they go. Then the song begins again. So play the song the way it used to be. Before she left and changed it all to sadness. And maybe if she's passing by the window, she will hear my love song and the melody. And even if the words are not so tender, she will always remember the way it used to be. Yes, congratulations and good morning, guys. Ayan. At ako'y nagbabalik. Hi, big boy. Good morning. Ayun. Nanalo si The Vlogger na naman. Ako nag-stop. Guys, mag-ano muna kayo, comment-comment muna kayo. Hindi pa ako nag-stop. Ay, hindi pa pala siya nag-stop. Sorry naman. Ayun, di ba? Ilan ba dapat ang i-type nila? Guys, in Tagalog po charot. Ayan na naman. Ayan na naman yung Tagalog. Okay na. Nag-stop na po ako. Sino po yung nanalo? Mami the Vlogger. Sino nanalo? Hindi ko makita. Oo, Vlogger ito. na nauna. Hindi, kung sino yung nasa above ng stop niya. Sa taas. Oh, okay. Bawa, ano ba yung pangalan ko? Stop, tapos yung nasa taas. Si ano? Sino? Dito sa StreamYard Sa akin natin. si Susan. Susan? Grabe ha? Susan Grabe na naman? Ma'am Susan. Hakot Award. Yes. Susan Reyes. Okay, ikaw yung pang... 10 na, no? 10 na to, no, Mami? So pang 10th winner. Hindi ko Okay. nakita yung stop mo dito. Bakit kaya? Meron. Hindi nakita nila. Natulog. Meron siya. Michael Tolentino. May shoutout sa'yo, Michael Tolentino. Opo. Ayan. Double check natin. Ayun. Okay, paki-double check po yung mga may laptop po dyan sa taas. Yung may Wala laptop. po. Ayan. Sayang, Ariana Gabriel. Nasa ano ka. Ariana. Ikaw, oo, na ano yan? Sorry. Nahuli sa'yo si Apong Susan Reyes. Oo, Yeah. yan. Congratulations once again kay ating Susan Reyes. 10th winner. Lagay ko lang. Si Susan. Okay. Winner. Alam ko si Ariana. Muntik na siya. Congratulations, Susan. Congratulations. Okay, so this is her third. Bali, ano siya? Si Net, 2 beses. Si Net, 3. Ako, 2 times din. Chivalry. Tapos si Ariana. Ayan. At saka si Bernadette. Ayun. Ako Thank rin, you meron. sa sponsors. Yan. Mamaya, hintayin natin si Bakakit Yapon Julie. Baka may papalaro ulit siya. Okay? Sino next kakanta natin? Si Big Boy muna, no? Tapos, ulit Kasi na nadaglag kasi siya. Kaya, pabalik ka ulit. Ay, Sa pinaba ko pinanggalingan. pala guys yung bahay ni Dr. nalaglag. Strange. Pasuyo po yung patikit po guys. Pasuyo po guys. Meron po siyang yung Battle of the Idol. Isa din po siyang judges dyan. Pasuyo na lang, patamsak tikit. Thank you very Andito much. kanina, Maricong Doc si ang season 1 judges favorite. Natandaan mo ba? Sana turon nyo. May kasyara sa'yo. Sana turon nyo. Thank you very Ayan. much. Si Boss Gigs TV. Boss Geek, salamat. Nandiyan pa ba si Boss Geek? Ayusin mo kasi. Nagbago na ba siya ng pangalan? Boss Gigs TV, yun pa din. Oh. Di ba rin nagbago yung pangalan ni Boss Gigs? Gigs TV. Boss Gigs TV. Yes. Alright, Siyempre, so tapos na yung ating first game, the Name That Song. Ngayon po ay ano na,
Magano muna tayo, relax muna. Ayan. Kapampangan Scotland, mega shoutout. Alright. Okay, ready na ang ating quiz bear, Big Boy, Chubbs. Yes, I'm Alright. ready. Get it on. Okay. Yeah. Sana po hindi niyo magustuhan. Ikaw ba yan, Bunker? Para Huwag maiba mo nang natin. kantahin po kung kantahin po kung ayaw namin. Gusto. Gusto. Okay, game. We were fools, you and I. Now we know it. We stood still as the days move along. Lovers' arms, but our eyes didn't show it. Suddenly we can see we were wrong. Bakit ang sabi mo'y binata ka? Walang sabit at malaya pa. Noon pala ay may pananagutan na. Bakit ang sabi mo'y binata ka? Mali pong title. Let's not talk of the times we've been lonely, but let us speak of the times we will know. From today I will live for you only. Wish I'd said of these things long ago. All of a sudden, this was yours and mine. All of a sudden, water tastes like wine. Now every moment there are songs to sing. All of a sudden, everything. La da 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 da. La da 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 da. La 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 la. La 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 la. Ang title po ay charot. Ayan. Salamat, Big. Wala tayong pahula ngayon, ha? Tapos na yung Yes, wala 10. pong pahula. Hintayin natin yung mamaya. Okay, Big Boy? Next ang ulit. Sige po. Yes, sige. Okay. La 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 la. Walk away and please go. Mali ako din. Before you throw your life away, a life that I could share for just a day. We should have met some years ago. For your sake, I say, walk away
just go. Walk away and live a life that's full with no regret. Don't look back at me. Just try to forget. Why build a dream that cannot come true? So be strong, reach the stars now. Walk away, walk on. If I heard your voice, I'll beg you to stay. So don't say a word, just run, run away. Goodbye, my love. My tears will fall now that you've gone. I can help but cry, but I must go on. I'm sad that after searching so long, I love you, but told you, walk away. Walk on. Walk on. Thank you po. Galing. Parang original. Oo, ganda ng mga old song, ano? Gandang pakinggan. Di Sana puro old song na lang kanta. Oo. Okay, mag-shoutout muna tayo, Mami the Vlogger, tsaka Ninang, Apong Ronel, Big Boy, tsaka Apong Koyang Vlog. Shoutout muna natin yung mga nasa baba. Si Desert Score, Ayan, si Rin, Angelo, si Michael, kaninang dyan siya, kung umaakit siya, pwede umakyat. Si Loy Jimenez, si Apong Edson, mega shoutout, Desert Score, and si Susan Reyes, si Pelsky Vlog. Yan, nandyan si Pelsky Vlog. At saka sa FB page. Ayan, sa mga nanonood dyan sa FB page, Kapampangan, Scotland. Okay. Sino ang next nating papakantahin? Ay si Ninang Rods na. Ninang. Baka pwede ka nang kumanta po, Ninang. May nagre-request daw, ayan o. I Ito know. request niya. Ni Ano, I know? Angelo. Ay, I know. Ganda yan. know. I know I'll never. Yan, Lord. Shout out. Charot. Ano yun? Tom Jones yan. I know. Tsaka kay Maganda nga yan. Maganda nga yan, I know na yan. Bagay na bagay kay Big Boy yan. Hindi na, sunod na lang ako. Sir. Pero ang alam ko na In I Doctor. know na ano yun eh. Kinanta ng babae yun eh. Tagalog. I know na po. Ano yun? Aray yan eh. Aray. Ay, hindi ba? Ate Joy. Ouch yun. Kayang-kaya ni Doktor yan. Ouch, Kaya. ouch. Charot. Ito para sa'yo ulit, guys. I know I should have living. Pwede. I know I can take one more step towards you, 'cause all that's waiting is regret. Don't you know I'm not your ghost anymore? You lost the love I loved the most. I learned to live half a life, and now you want me one more time. And who do you think you are, running
gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Who do you think you are? I hear you're asking all around if I am anywhere to be found. But I have grown too strong to ever fall back in your arms, and to learn to live half a life. And now you want me one more time. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of art, and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Who do you think you are? It took so long just to feel alright. Remember how to put back the light in my eyes. I wish I had missed the first time that we kissed, 'cause you broke all your promises, and now you're back. You don't get to get me back. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of art, and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. So don't come back at all. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of art, tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. Don't come back for me. Don't come back at all. Who do you think you are? Who do you think you are? Who do you think you are? Ayan. Kuya Angel News TV from United Production. Good morning po. Ayan. Thank you sa pagpunta. Ayan. Yes. Yan, galing naman ni Ninang Rods. Guys, pasuyo po yung binaba ko po kay Ninang Rods. Patamsak patigit po rin. Shoutout po muna si sino kasing bagong pasok? Si Angel News Angel TV News. Network. Yes. Salamat sa mga United. Yes, sure to And United also Production. United Production po, salamat. At kay Sir Santi Melchor, alam po ano to. Meron po silang bagong tawag dito, bagong Battle of the Idols season 4 ba? Tama ba, Ninang? Yes, season 4 na po tayo. Same pa rin po ang ating singing contest is for a cause. That means po kung ano po yung magiging prize ng winner, ganun rin po ibibigay natin sa ating community, sa chosen community. So every season meron po tayong chosen community na katulad po ng mga bata, sa orphanage, sa mga matatanda, sa sa ating mga kapatid ng mga Aita. Yun po yung ating mga natulungan last time. At ngayong season 4 po, i-announce po namin yan sa Feb 26 po, 11 a.m. Pinas time, ang aming opening po. So, hindi pa po siya battle, but i-introduce po lahat ng judges, ang production, at yung mga gusto pang umakyat po. Ayan. So, sana makapunta po kayo. At I think meron pa po kaming registration. So, kung marami kasi dito singers, yung iba dyan naka-join ng 1, 2, 3. So,
keep on joining. Meron tayong registration form, you guys know, Kuya Maynard TV. At meron po tayo sa United Production Facebook. At yung upcoming live streaming ko po, meron po tayong sa description. Nandun po yung registration form. Ayan, nabubula. Ayan, binabana ni Kuya Angel News TV from United Production. Isa po yan sa ating napakagaling na judge. Yes. Okay. Seryoso. Seryoso talaga na. Ay, seryoso nung ano. Oo, seryoso talaga yung pag ano. Ang galing nung... Ayan, maraming salamat po sa nandiyan sa baba. Pakidikit po si Ninang Rod, Dr. Strength. Zelji, happy birthday. Yes, happy birthday kay Edward. Ayan. Zelji, salamat sa iyo po. Shoutout. Okay. At magandang umaga po sa inyo. It's 7:10 a.m. po dito. Ayan. 7:10. Sa atin naman 7:10. Ninang 11:11. 11:11. Malapit na matapos yung birthday ko. 7:11 na sa akin ngayon. Yes. 11. Farmer ng bayan. May shoutout po, Kabalen. Farmer ng bayan. Salamat po, Farmer ng bayan. Sana Tapos turon na pala yung kayo, no? Hi, Renel. Good to meet you. Ngayon ko lang nakita si Kuya. para Kuya kapampangan Lance. din mo ngayon. Ayan, Koyang Vlogs at Renel. Ayan, kasi yung dalawa, kilala ko na yan. Si Big Boy, tsaka si The Vlogger. Lalo na tong isa, kilala. Siya po. Nung ano pa yan, magto 2 years na kami ni Ninang. Di ba? Malapit na mag 2 years, guys. Ano Oo, ko? madali. Kakantahan tayo. Ako po, Doc, kung kilalanin. Dako si kilalanin, si Doc. Kuya kung natin kaibigan mga Kabalen din yan. At saka si Apong Renel Santos, yan. Yes. Ayan si Farmer Bayan, nandyan rin. Ayan. Salamat ano po sa sa inyo. Kapampangan ng magandang umaga? Yes. Mayap Abak. Kaya kayong Mayap Abak. Ang hirap na bahala. Mayap. Maayap kaagap or kaabak? Mayap. Mayap abak. Ang alam ko masanting at malagay Mayap ang aabak. Kapampangan. Parang iba yung dating, parang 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 ebak, 'di ba? Big Boy ka talaga. Sige, tuloy mo. Ayun. Hello po kaya best friend Angel News TV. Nawala yung ano Ay, The natin. Vlogger. Hello Ayan, po. parang ang dilaw-dilaw. Oo nga, para ako may hepa. Hindi kasi yung ilaw. Ano yung nangyari sa ilaw ko? Pinakainom lang ng itong mga anak ko. Bumaba lang ako saglit. Kaya ganito Diyos talaga mio. pag ang ilaw, ganito. Ano ba yung Parang ilaw ko? Ayan. Okay. Nag-ano kasi, nagre-reflect siya sa damit ko. So, ayan. Ayun. Tapos sa LG, ayan, may shoutout. Nakailaman Excuse me lang po mga co-host at patalastas muna tayo. Mami the Vlogger, pasuyo po kay yung kay ating Gem Builders. Gem Builders, yes. Guys, so Yes. everyone is invited din po. Si ZLG, mag-love shoutout. At dahil dyan, guys, please watch this commercial break. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, 'cause you're awesome. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, 'cause you're awesome. Happy birthday. Ayun. Okay, guys. March 3 na po yan. March 3, diba? 4. Ay, 4 March pala. 4. 4 po. March 4. 4 pala, 3 p.m. Baliktad pala ako. Yung 3 pala, 3 p.m. Philippines time po. Ang birthday live stream ni Apple Gem Builders. Hindi pa po tapos. Yan, may umakyat yata. Ayan, nalaglag si Koyang Vlad. Sino po Nalaglag ako. birthday ni March 3?
March 4 pala si Apong Gems. March 3 ano pala tama. Mega shoutout sa Kuis po. Salamat. Yan. Sisi, Global YouTubers. Yes, hindi pa tapos kaya umakyat ka na dite. Wala na, ubos ko na yung beer ko. Wala na tayong campaign na. Ako March 11. March Hindi ko 11, naman- malapit na. Malapit na pala, Kuya Vlad. Iset mo na yan, March 11. Kuya Vlad. Oo, iset mo na para ano tayo, lulusob tayo sa'yo. Oo. Oo. So, parang ako yung Edward kanya, yung balong makananing gawin. Tagalog tayo para ano. Tutulungan ako ni Kuya Edward yan. Dahil hindi ko alam kung paano ko gawin eh. Andiyan naman si Tinagalog The mo kasi Vlogger akala ko Wannabe. sabi, buti tinagalog niya kasi akala ko bababa Sige, na daw sige, siya, sige yun po. naintindihan. Ako din. Ayun din lang naintindihan. Akala ko pababa, nagpapaalam na. Ayan. Salamat ka global YouTuber. Okay lang po, no problem po. Kuis po, salamat sa mga nag-BG dyan. 15 million. Salamat Quiz sa po inyo. nasa work pa ata si Quiz po nasa work pa Oh, siya. sabi niya. Oo, nasa work pa siya. Oo. Okay guys, huwag niyo Walang- pong kakalimutan na pakitikitan ng aking mga co-host at guest singer for today, si Dr. Rod Strange, at saka si The Vlogger Wannabe, Renel Santos, Big Boy, at saka si Koyang Vlogs. And also, huwag niyo pong kakalimutan, i-subscribe ang aking mga sponsor for today, Koyang Vlogs, si Gem Builders, Apon Julie Flores Yes, France, Maraming salamat po. Ayan. Yes, Tres Morales, salamat. mega shoutout. Tres Yan, Morales. partner Tres Morales. Yan. Asan na si Ayan. Bear Brand? Ayan, bumaba. Bumaba. Nalaglag. Nalaglag. Tres nasa Oo work nga. din yan eh. O nga pala, nasaan na pa siya? Bear Brand. Nalaglag na naman. Hindi ka busy Yes. Andiyan si Rain Angela. Oo nga. Sir Yan Angelo. Oo, Sir Yan ano ba yan? Angelo. Ay, Sir Yan Angelo. Oh, sorry siya, sir. Hindi ko pa po narinig yung kanta ni Dana Winner. Baka alam yun ni Maricong Rod's Doctor Strange, yung Beautiful Life ni Dana Winner. Hindi po. Baka Beautiful in My Edge yun. Bilisan mo, Beautiful Quiz Life. Bo. Ano? Bilisan mo. Bilisan mo, hinihintay ka malapit na namin. yung lumabas. Uy, malapit na. Ayan, malapit na daw siya lumabas. Ang Vin Diesel ng YT. Oo. Naganda. Yung isa kong partner dyan, si Tres Morales, si Peter, sino yan? Si Peter sa sa Spider-Man. Wow. Ayan. Peter Yan. Parker. Peter Parker. Yan, Peter Parker. Quiz Bro, ang umaga at gabi. Ayan, si Quiz Bro. Peter Parker, pick a pepper, like that. Next, Mami the Vlogger. Okay, Baka next. ikaw muna nakanta, Mami. Kasi hindi ka Ayoko pa na ba? Oo, siyempre. Akala ko Tapos mamaya sasayaw si Apo Ranel. Akala niya mag-hosting lang O, siya. nandiyan si si Apo Gem Builders. Oo. Nag-off cam ako, kumain ako eh. Wala pa Kumain. si Apple Gem? Wala pa Kaya eh. Asan ba si Apple Gem? Kaya nag-excuse ako dito, Maricong Dok kasi alam ko nandiyan ka eh. Wala si Koyang. Ikaw naman, the vlogger, grabe Minsan, ka. minsan lang to. Sawa na Wag sila kang sa boses ko dito sa sa ni Kapogi. Wag guys, nako isang gem yan si the vlogger. Kaya daw kayo magsasabi. Pero alam mo yung long time? Tapos naglolo ko pa yung aking wala siyang Matagal ko nang hindi alam yun, big boy. Nalalaglag ako lagi. Ang long time ago. Kapit ka lang, Kuya Vlad. Along and Lasting Love, yata yun. Ano lasting love pala? Amalaya Miguel. Aba, Ayan, actually, Kamalaya kaya- Miguel, mega shoutout. Oh, nandito na ako. Kakatapos ko lang kasi nag-work. Kaya, ayan, umabol ako. Ayan. Sige, kayo muna po. Nagulo ko yung aking Dali lang. Yeah. Yun. Kantayin na natin yung request ni Ayan, nakapag-grocery Rain na. Angelo. Ay, ikaw kakanta, Big Boy. Ayan. O, sige. Parang okay na yan. Teka lang ha. Paki-check lang kung meron na siya. Ikaw, Big Boy. O, Wala ka. Big Boy? Wala pa rin. Sige, sige sige. Sige, Big Boy ka muna. Big Boy muna. Ayan, Mami, pasuyin na lang. Ayan. A long time road. Wala ka music. Ang music po, wala. Hindi namin po dinig. Parang Yes. acapella lang. Hindi ko pa naman piniplay. Grabe kayo. Kadali kami. Okay, game. Sana po hindi nyo magustuhan. Ito po yung request ni Rain Angelo.
I know what it means to be lost in the dark. I know what it means to be tossed in the storm. I have walked alone with a heart of stone and despair too heavy for tears. But you caught my heart and you taught my heart to forget the doubts and fears. And now that I know the joy of your love, my heart is high, I can face the sky. I know that in heaven is he belong. I know for you I could die. For you I will live. I know I have walked alone with a heart of stone and despair too heavy for tears. But you caught my heart and you taught my heart to forget the doubts and fears. And now that I know the joy of your love, well, my head is high, I can face the sky. I know that in heaven is he belong. I know for you I could die. For you I will live. I know. I know. I know. Thank you po. Galing. Pakiramdaman. Sarap. Oo. Ayan. Galing. Sarap sa tenga, ang galing. Ayan guys, maraming salamat po Apong Ronel sa iyong palipad and Tres Morales. Welcome Apong po. Tres, salamat. Salamat sa blessing. Happy birthday Apong Edward, God bless. Sabi ni Apong Tres. And also Apong Ronel, happy birthday Apong Edward. Salamat po sa inyo lahat guys sa mga nagpalipad din sa baba. Wala na sa atin si The Vlogger. BJ, ayan. BJ, lakan na. Ay, BJ, di Puyaters, mega shoutout. BJ, Apong BJ. Mega shoutout sa'yo Apong BJ Puyaters. Nawala si The Vlogger. Nawala, nahulog. Nahulog, ayan. Baka, babalik din po yan. Baka nalobat siguro or... Ayan guys. Sige. Big Boy, salamat sa yung magandang pagkanta. Iniwanan ako ng mga host. Next natin si... Andito kami. Andiyan pa pala si Apong Ronel. Hindi pa naman kami Hindi pa sila nawawala. nawala. Nandiyan. Oo, andun pa kami. Salamat. Happy birthday ulit. Ilan taon na ba si Edward? If you Ano don't ako, mind. 21.
Ah, 21. bata pa pala. 21 Bata na pa. ba? Dibu. Pwede na Dibu. uminom. Dibu. Oo, Joke dibu lang na yun. siya. Oo, dibu na siya. Oo. Hindi, joke lang yun. Ano na ako? 35 na. Ilan? 55? 35. Saglit lang. 55? Ayusin mo. Tumahimik tayong lahat. Ilan taon? 25. Hindi, 35 na ako. 35. Ah, bata pa. 25, Bata pa. pinabata. 35? Wow. 35 Apo na. Edward. Oo. Hindi, hindi Kuya Edward, 35 ka lang ba talaga? 35 na ako. Bata pa ako. 35. Mga nasa, ano pa ako, di ba? Mga edad na 21. 35. Ayan. Wow. 10 taon pala yung ano natin, gap natin. Hindi nga, walang ngalong biro. 35, ganun. Parang ayaw mo maniwala, Apong Lada. Parang Baba ayaw daw mo muna maniwala. siya at mag-research Oo. siya. Ayan, bilisan mo Apong quiz, Bo. Kasi Ayan, pauwi na kasing tayo. edad kasing edad mo yung aking panganay. Parang ayaw niyong maniwala. Magkansing Alam mo, edad alam lang mo, pala kami ni Edward. Lahat sa totoo Malanta lang. ako ng 10 taon kay Apong Edward. Ayan. Kapatid ko, parang akala daw nila puso daw. Kaya yun. Wow. Baka bunso ang isip. Joke lang. Hindi, akala ko Bata pa pala si akala ko Apong bata pa. Edward. Akala ko bata pa talaga siya. Ako naman, ayan, matanda pala ako na 10 taon sa kanya. Akala ko Yes. bata pa talaga. Bata pang Hindi, batang isip pa lang ako, Vlad. Erika TV, mega shoutout. Hi, VG the Puyaters. Itang panganay ko, Kuya Edward, kasing edad. Oh, mga anak Okay. mo na pala kami, Kuyang Vlad. Oo. Pero hindi pa, sabi nila hindi naman daw halata eh. Oh, hindi alata. Hindi naman kami naglalayo ng edad ata ni Kuya Vlad. Ay, nung isang araw nga, di ba, Kuya Edward, sabi ni Renel sa akin, kuyang-kuyang kita eh, matanda pa siguro sa'yo, sabi niya. Oo. Yun. Ayun pala, ayun. Oo, hindi Hindi ko na sasabihin kung ilang taon na ako, Pinanganak Ano mo, ako Kuya noong Vlad? 1965. Mag-compute Wala nyo, compute na wala kayo nyo. 1965. Oo. Hindi ko sasabihin ng edad ko, basta pinanganak ako noong 1965, March Wow. 11. Hindi sasabihin ng edad, pero Yes, sinabi dali lang, niya kung ano kukumpit yung natin. exactly. 65, ilang taon na ba siya? 1965. Ala. Kasing edadan pala 60 na ng siya? parents ko. Mag-60 na 57. siya? 57. Mag-60 na siya sa 2025. Tama ba? Wow. Oo. Pero Kasi hindi sa edad, mukha. halos kasing edad ko daw yung mga parents ni Doktora, no? 35 rin po, Kuya Kuyangs. Ganun ba? Bata pa Yun pala sila, naman eh. Apong Hindi mo bata pa tanda sila. na yun. Oo. Pero ako bata pa ako. Bata pa isip ko eh. Ganun ba? Ano, Edward? Oo, batang Big isip. tayo kasi umabot tayo sa ganyang edad like kami Yes. ni Kuya Vlado, Oo di nga. ba? Very Ako hindi ko Oo. dinadena yung Kaya- yung kung Edad. ilang taon ako. Oo. Oo nga. Kaya nga bagay tayo eh, Renel. Yun, no? Bakit? Ayun, no? Ano pala? Agoy, baka may love ako sa'yo. Huwag mo sasabihin mo. Agoy. Love it. Agoy. Ayan, baka maniwala Ano ako. yung Kuya Vlad, Ayun. malapit na kayo 60. Yeah. Ano yung senior? Big boy. Big boy, di ba? Just a number lang yun. Just a Renel, number eh. lang yun. Oo, Hindi tama. magkasing edad Aro, ko. sabi ni Grace po. Number. Just a number. Number. Salamat, Pisana. Ano sabi ni Puyaters? Always gule? Gule ba yan? Always gulay po, Kenny, ampong asan. Ibig sabi niya, lagi daw gulay, Gulay. at saka isda. Ay, tama nga ako yung gulay. Ang galing ah. Parang iba yung dating nung Gulay. Apong Renel, paktay tayo dyan. Ayan, ako is bu. Ayan, nandyan ang Buti ano mo ko. lang hiwalay. Always Bu, parang gulay. akala mo naman, ikaw, Yeah. Sige. Boo. Pakantayan natin si Ninang Rod. Ninang Rod. Ikaw ang susunod. Yes. Doktora. Ito po, para po Yes. sa inyo. Sa Sige. ngipin niya si Doc. Ang aking Nina. Diyan sa tabi-tabi. Ayan. Ayun. You say that we've always been true.
someone you found, and you want me to believe that you still care. How can you hurt me this way? Everything I knew was loving you. How could you try pretending your love was never ending? No, you can't even say that you will stay. How could you say you loved me when you would go and leave me? How could you make me hurt so bad when I have loved you more than anyone can do? Can't believe the pain that I'm feeling now because of loving you. How can you hurt me this way? Everything I knew was loving you. How could you try pretending your love is never ending? No, you can't even say that you will stay. How could you say you love me when you would go and leave me? How could you make me hurt so bad when I have loved you more than anyone can do? Can't believe the pain that I'm feeling now because of loving you. I can't seem to understand how can love be so unkind. Still you broke my heart despite what I've done. Still my love is not enough. No, I've given you my all. I can't take it anymore. How could you say you love me when you would go and leave me? How could you make me hurt so bad when I have loved you more than anyone can do? Can't believe the pain that I'm feeling now because I'm loving you. Oh, loving you. Ayan, thank you so much po. Ay, baka magising. Baka magising yung aking mga boys. Ayan, good morning po again. Ayan, balik na si The Vlogger. Thank you so much guys sa inyong palakpakan. Salamat po. Asan na kayo guys? Nawala na sila. Oy, gising. Mga inantok na sila. Yata si Bobby the Vlogger. Ayan. So, hindi na nireset ko lahat. Ayan. Sana okay na yung Nalobat ka sound. ba? Hindi, yung ayaw umano ng tablet ko dun sa sound card. Ayan. Sir Dodi Mercado, may love shout out. Yung mga team chup-chup natin dyan. May love shout out. Yes, thank you Ayun so guys, much again. patigit po si Dr. Strength siya. Huwag niyo makakalimutan. Dinaba ko yung bahay nila guys Si Renel Santos, si The Vlogger Wannabe, si Big Boy. Dinaba ko din lahat ng co-host ko. Si Koyang Vlad, ang aking sponsor din. Ayan, maya-maya po may magpapalaro tayo para dun sa palaro ni Koyang Vlads. Koyang Vlads, ito Yes. parang gusto kong magparo-paro dyan. Tapos mananalo ng 100 Gcash. Paakyatin Oh, natin wow. sila. Oh, Gusto wow. ko Sige. yun. Sige. Para sa Okay. akin Hindi, yan. Para pag masaya sa Oo. sa taas. Sige. Kayang-kaya yan ni Ate Rod at saka ni Ate Barch.
Huwag mo pasayawin. Ayun. Ayan. Ano lang, katuwaan lang, Maricong Doc. O, diba? O, diba? Alam na alam ni Ma. Hindi siya updated. Pero Tinuruan lang ako ng isang araw, nakakahiya. Hindi ko na uulitin. pero ang judges, hindi tayo lahat. Ang judges dito si Apple Blood. Yan ang judges. Ang dami Siya ng yung Apple Vlog. Papasakatin Okay, natin Judge. ang Koyang Ikaw, Blan. Judge, Ala. sasali ako. Ayan. Ay, sasali ka. Wow. Pero, Magpapalit akong damit, Maricong Doc. Pero ala, magpapalit pa. May paru-paro ka yung ba? gagawin natin, guys? May Pipili tayo ng paru-paro tatlo. ko, Gerald. Akyat yung tatlo. Si Sarian. Wow. Tatlo yung aakyat, tapos yung mananalo ng 100, tapos yung dalawa, tig 50, para may consolation naman. Ay, hindi kami Kailan pwede yun? sumali. Katuwaan lang yun, katuwaan lang. Sa mga gusto dyan sa baba. Sige. Ay, iba daw yung Okay. premyo ng mga co-host, Maricong Doc. Oo. At mga si Rene. Mm-hmm. Yan. Manghuli na Alright. kami. So, ano na? Okay na yun, mga Sa, ganyan. ati, may sinasample na si Renel kanina. Paano ba yung Renel, yung sample mo kanina? Meron siya. Sample. Tinitingnan ko eh. Hindi natin siya. Tinitingnan ko. Sige nga, paano tayo? Sample. Hindi ako marunong eh. Tinitingnan ko eh. Ganito guys, okay? Sample. So, Paano ba? form your hands like this. Sige, ano natin, dali lang. Yan, o. Ah, Yan. okay. Sige nga. O, tapos? Ganyan. Yan. O, So, tapos? ganito. O. Pwede tayong tumayo kaming tatlong girl? Tayo daw yung mga tatlong girl. Nakot. Vlogger. Tuturuan kami. Talo kay the vlogger wannabe kasi. Paano ba? Ayan. Sige nga. Ayan. Kakanta. Para bukit. Ay, naiba na pala. Parang Ganyan ba siya? Ganyan po ba? Ganito, habang bina-butterfly mo siya, ganyan. Okay. Diba? Oo. Oh. Paro G. Paro G. Tapos, ending ka habang yung shoulder mo gumagano. Kasi ang ano eh, maliit yung aking nook talaga. Sample rin eh. Sample rin eh. Yan yung may sounds ni ano. Yung may sound ni... Yo. Tayong dalawa, Ay. dalawa nagbibigyan. Turuan mo ako. Ayan. Sino mag-sound? Kuya Ed, ikaw ata maglalagay ng sound. Sino naman yung may dun sa copyright ko. Paano ba? Mami, di ba may sounds ka dyan? Ay, may copyright ba yun? Wala. Copyright. Tatago mo na ako. Ayan si the vlogger. Sige nga. Ito. Ayun na, ikaw na, play mo na. Hindi ko play. Wala akong pang play, ma'am. Ay, dito, try natin dito. Sa cellphone ko. Sige, saglit lang. Ako muna dito. Connect ko. Yeah. Dali lang. Ito na, meron na ako. Sige. Bukit, paro. Teka, meron pang on Jihad. Paro. Bukid eh. Yun ang alam ko eh. Ang alam ko Lang lang yun ha. Sample pa lang yun ha. Wala pang sample. Ano, Farmer ng bayan. Salamat po.
Ayan. Uy, turuan mo kami paano kayo para Nalasing na ako, Mari Kondo. Hindi ko talaga alam. Galing. Nahihirapan ako. Hindi ko alam. Pag-aralan ko. Lambada. Panalo na daw ako. Yahoo! Akin yung premyo. Ah, Oh. sino na nanalo? Ayun, may nanalo na. Ba yun? Pero sino ba May yun? nanalo Ayun na na. na-contest kayo rin pala yung Oo. May nanalo Ako yung na. At Happy Blush Ayan. ko na yun. Ah, Muna kasi sample lang yun. Sample na lang. Koyong Hindi Blood. namin alam yun eh. Sample lang yun. Hataw na hataw Oh, pa naman sample. sila Edward. Ikaw Sample, talaga. sample, Papanulonin mo oh. isa sa kanila. Sayang yung naka-crop Ang top. galing. Rin. Pasalamat si Sample Nanay. yun. Kasi ano, Oo nga. kasi nakainom ako. Hindi ko Ayun. alam talaga. Nakainom Ginawa Sana pa all lang naka-crop top. Hindi, mami, ganito na lang, mami. May ano ko. Kakatayin mo yung lambada tapos sasayaw si Uncle Ay. Fidel. Vlogger. Diba? Ay, si Koyang Bloods. Ayan, nung parang pinipili niya Oo na ako nga, sige sa manalo. si Renel. Si Renel lang sasayaw. Hinihan ako. Yeah. Okay, lambada. Ate Ayan, Rinel, no? anong Wow. ano po ang sekreto para Al- magkaroon ng sige, flat sige, tummy sige. at your age? Nag-weights lambada. before, pero hindi ko na, buhat nung nag-whitey ako, madalang na lang ako nung nag-weights. Wag Nag-gym ka nga talaga dyan. ako. Oo, wag dyan, Gym talaga. si Ay, yan, Renel, yun. si Shoutout Mari po, Kondo. Sexy rin yan, may abs din yan. Grabe siya. Dati po ano talaga, ako sa pag-gym. Ay. So, ayan, stretching. And then, Bahala kayong dalawa dyan, Mari Kondok at Pero po ano, pero po, I'm 44 years old na po. 44 years old. Wow. O, sasayaw na si Ate Rinel. Kanta na The Vlogger. Sexy po. Alright. Okay. Sandali, ito na. Talaga sasayaw. Oo nga. Sasayaw ka na, oo, tayo ka ako na, yun. ito na. Ito mo nandyan si Apong Gem Builders. Nanonood. Andiyan na siya. Ayun. Jam Builders, nako, mamimiss mo to, kaya kailangan, nandiyan ka na, tawagan nyo na yan. Ah, Farmer ng bayan. clear mo yung ano mo. Thank Clear you mo yung very much. Pwede na po tayo. Sige lang, simulan clear mo mo na. yung background. Rosanggala. Yan. Okay, go. Llorando se fue, que un día eso me fez chorar. Llorando se fue, que un día eso me fez chorar. Llorando estará al lembrar de un amor que un día no supe cuidar. Llorando estará al lembrar de un amor que un día no supe cuidar. Recorda que vai estar relendo o povo. Recorda que vai estar para sempre ando povo. Tanto sol e mar, guardaré no lar, o amor faz perder encontrar. Ambano estarei ao lembrar deste amor, por dia instante porém. Hala, hala, baile, baile. Bale, bale, para cá. Recorda que vai estar com ele ando povo. Recorda que vai estar para sempre ando povo. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. Canta o resodor, melodia de amor, um momento que fica no ar. Yan, sana nag-enjoy ka dyan, Sir Edson. Ma'am Loy Jimenez, Brave Young Lion in the house. Pusan Gala TV. Ayan. Pagod na! Woo! Alright, that's Lambada with our dancing queen Grabe. of Whitey.
Ayan, Ano ba si Ate nagsabi ako- Renel? Single ka pa ba daw ba, sis Renel? Parang ang saya mo, kuya nga, nung tinanong ko yan saglit lang Ikaw, Parang yun ata yung tanong na gustong itanong ni kuya nga. Nag-promise kasi Patuwa ako lang yun guys ha. Nag-promise Si ako Apong Renel ay napakagaling na pag May ano yan, sinasabi. zombie. Anong tawag doon? Zumba. Ate Renel, ano yun? Teka, may siya. Sabi ko, Ano? katuwa lang sinasabi. po, nag-promise po ako kay Apong Pogi sa Gem birthday niya. Builders. Sayaw ako. Oo. Ayan, Tsaka kaya- yung Ang Gem tanong ng Builders. bayan. Ang tanong ng bayan, Ate Renel. Oo, Single ang pa tanong daw ng ba? bayan. Single talaga. Wala yung sidecar. Walang sidecar yan. Triple, single, o jeepney? Triple, ayan. Ay, Triple daw. And hindi pa ako married. Yun. Ano daw, ano daw? Ano daw? Never Ang been, cool. never been. Hindi pa po married. Not married, kaya single. Oo. Alright. Oo, pero may jowa po. Oo, wala pa nga. Single Yun nga, but available. Single and available ang tanong ba? Ang single and yun available. nga yung sinabi niya sa akin, wala pa siyang sidecar. Hindi pa daw. Single pa si Apong Renel. Oh. Ayan, yeah. Ayan, Brave yan, nag-enjoy Ryan. ko yung Thank you so much. Anong sasagot Maraming mo doon? salamat po. Katuwaan lang po. Naalala ko Oo. pala Apong Pogi, naka-live tayo sa ano. Sa Facebook. Yeah. Facebook? Oh my gosh, nakakahiya. Oh. First time, ay, alam Hindi, yan hindi ni naman Maricong Doc. First time No. kong nagwala dito. Sige, alak pa more. Teka, isa pang ang beer. Maricong Doc, wala. Ang Alak kapal-kapal mo. na ng mukha ko. Feeling ko, Sarap grabe, naman. ang kapal, ang init. Ang sarap Ayan, na. pwede niyo siyang Buti. mahalin. pero Sana hindi all niyo pwedeng umiinom angkinin. ngayon. Pwede nyo siyang mahalin pero di nyo pwedeng angkinin. Sabi Wow. ng partner. Gusto ko yun Gusto ko yung word na yun. Sinabi ni Yung Tres parati Malas. ko sinasabi sa aking sa aking LS. Sabing pwede daw nila ako mahalin. Oo, pwede po. Pwede niyo ako mahalin pero bawal niyo akong angkinin. Bawal ang Kahit nga pets, 'di ba, mahal na mahal natin. Yes. Bawal din angkinin. Ayan na ako, Pogi. Nakaano na ako, nag-promise ako. Ayan. Naano ko Yes. na yung Kaso ang problema, wala Yes, si Apong Renel. Gem Builders. Oo, more pa daw. Ang galing. More pa daw. So ito, meron pa tayo. Kaya tumayo ka na Oo, dyan, Sisi. more pa. Sino nagsabing more pa? More pa daw, sabi Sige, ni sige, Pauli. Brave Young Lion at saka ni Farmer ng Bayan. More pa daw. Kayo ah. Oo. Okay guys ha, magpalipad dyan ng ng bonggang palipad. Wow. Nako. Wala na akong alam sa'yo. Yun, alam ko lang sa bati. Yung giling-giling. Yeah. Ayun, kiling-kiling Giling-giling daw, lang mami. to. Okay. Mag-dancing ko yung medyo Ayo, ka, hindi mag-swing, maganda swing sa'yo ka. yung Hindi giling-giling. naman ako tayong tatlong girl. Tayo sumayaw. Hindi lang ako. Baka Text hindi mo na rin ako mo paakatin yan, ng Doc. asawa ko. Ah, Yung so, asawa ko baka medyo tayo- ano siya medyo conservative. Aray, nanakit yung balakang ko, Maricong Doc. Teka lang. Aray, sakit. Pamparam. Katuwa lang po Okay guys, so here's another dance number by our Yeah. the only one, Giling mo. the sexy one. The pwede niyong mahalin, lagi ko nasasayaw. pero hindi niyo pwedeng angkinin. Alright, so i-close up na natin yan. Renel Santos. Sayaw pa talaga. Yes, kaya tayo ka na dyan. Nakakahiya sa nag-yahoo na Yahoo daw, sabi ni Farmer ng Bayan. Nagano? Sino bang nagano? Ano sasayawin yan? Ganun na mo. Ano ba sa Hindi ko alam. Friday night and the lights are low, looking up for a place to go, where they play the right music, getting in the swing. You come to look for king. Anybody could be that guy. Night is young and the music high. Little bit of rhyme music, everything's fine. You're in the mood for a dance.
na, guys. Mind nyo po, mind nyo po, pusod. Type nyo po dyan, pusod, mind. You're a teaser, you turn them on. Rhythm burning and then you're gone. Looking out for another thing you want to do. You're in need for a dance. And when you get that chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine, oh yeah. You can dance, you can shine, every time ooh, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen. Ooh, thank you so much for being a sporty girl here, woman. Pusod lang po, mine. Type pusod, mine. Okay, for only $10, guys. Okay, $10. Bidding time. Alright, so let's give her a round of applause. Our Sis Renel Santos, the Pusod Girl. Woohoo! Alright, thank you so much, Sis Renel, for being so game Yan. tonight. Thank you. Thank you Ako po. Ronel, maraming nag-mind sa pusod mo at marami din nag-trending sa pusod mo. Pusod. Yes. Push talaga. Akala ko Oo. abs. Pusod. Oo. Ano na kasi yung abs? Sumisigaw daw kasi ate yung overrated. pusod. Sumisigaw Oo, talaga. Pusod, mine, pusod. Diba? Ang galing sumayaw ni Apong Ronel. Hindi Sana lang all. siya panglabada. Yes, hindi pang Sports lambaga. pa, sabi niya. Salamat sa mga ano yan. Ayan. Ano lang po yan, nakakatuwaan lang yan. Pero sa Yes, naman. Apong Hindi- Ronel, tignan mo, dumami yung mga viewers dahil sumayaw ka ng dancing queen. Diba? Ano po? Ano sabi nila? Isa pa daw? Ano ba? Isa pa daw. Ano daw? Let's get loud? Sa Aro? ganitong oras ng alas 12 ng madaling Let's get araw sa loud. Pinas? Let's get loud. Guys, Ay, wag tignan nyo kang muna ganyan, siya, Kiss. si Apong Ronel Santos, yung ating dancing queen ng YT. Next Ronel daw ako Santos and the vlog. Ayan. Magpapakita daw ako ng pusod. Ay, Diyos ko. Patay tayo Saksakin dyan. mo na lang ako. Si Maria. Ako, napaka-conservative ko. Hanggang cleavage lang ako. Huwag ka nga dyan, Darla. Hanggang puwet lang ako ng bata. Kapampangan. Ayun lang ang kaya kong ibigay. Charot. Charis! Yan. Grabe. Grabe. Happy birthday, Edward Anakshi. Nilasing mo ako. Pambihira. Pambihirang At saka kagabi, kasigayan. Mami, kasi kagabi, di ba, sobrang daming tao kagabi, kaya nag-enjoy Yes, sa baba. Kagabi ni Apo Ronel, di ba, Apo Ronel? Kagabi Maring Doc, Sobrang nako, saya. very overwhelming talaga yung salubong party ni Nandun Edward. ako, hindi lang ako nag-ano. Ay, ang Nakita ko kayo. daya. Hindi Kasi ka nasa labas ako nag-comment. nun. Inang, ha? Mitas compression Minsan ganyan yung style ko. Kasi pag nag-comment, papaakyatin. Oo. Diba? Ayan, pwede na Tama naman sa, Inang, akyat! Akyat yan. Pag available yan. Kaya, Ganun. ayan. Pero thankful ako kay Ninang kasi umakyat siya kasi umaga na dyan, sabi niya sa Oo, akin. nag-alarm clock ako. Natulog ako maaga, tapos nag-alarm clock Kasi ako. last year, Ninang, di ba, nandito ka last year nung season 1 sa birthday Wow, ko. season 1 ng birthday mo. May season 1, may season 2. Pag year 2 to, year 2. Ibig sabihin ng year 2, ito yung pinaka-part ng birthday ko sa YT na naging pumunta kayo. Di ba? Ala, si Davidoff, alam na alam niya. Oo, baka lumitaw yung cesarean ko kasi, kaya bawal. Bitaw Ayan, yung sige lang. Ay, ayan. Thanks, Ako Edward. pogi pwede ng ano ba yan tawag? Ay, Ilipat, ayan. Kaya. Sa Okay, process, so yan tayo. Ay, meron pa bang Ayan, guesting ayun si Ate Renel? pero mami, pakantayin muna natin si Big Boy kasi hindi pa siya kumakanta. Yung masaya naman Big Boy kung baka pwede ka dyan, Big Boy. Naku, mukhang nagpa-practice na to ng ano. Ayan, Let's ayan. get loud.
Let's get loud. Grabe na sa Let's Get Loud. Alright. Parang tumahimik si ano, si Big Boy. Ayan na siya. Ikinig Kasi lang yun. Big Boy, lumabas ka na dyan. Natulala ako dun sa giling-giling. Natulala sa pagiling-giling. Sa pagiling-giling. Ayan. Salamat po. Ayan. Good vibe lang tayo at saka ano lang. Yes. Good Kaya po, vibes. Pogi. Ayan. Yes. Happy Kasi birthday ano nga. to, birthday to guys. Good vibes lang tayo guys. Oh, good vibes. Okay lang to, Nakshi. Mag 5 hours ka na? Hindi ka ba Okay lang, magpa-part okay lang. 2? Okay na, dire-diretso na. Oh, dire-diretso na to. Alright. Ang galing, Okay, ang here, galing. okay, once again, Ang here galing ni is Apong Big Boy. Renel. Apong Vlad, hindi ka na ata makapagsalita dyan. Hindi na makakatulog sa tiya ko Kaya yung si Apong Vlad. Vlad. Naka, Naka, siya. Hindi na to. Pinya Hindi ng na. abs. Okay. Melesto Basta load. ako sumayaw. May Kenny, tapos na ako. Lambada. Okay. Alright. Alright. Let's get it on. Ayan. Sana po magustuhan niyo. Hello, hello. Tell me when will you be mine? Tell me quando we can share a love divine. Please don't make me wait again. When will you say yes to me? Tell me quando you mean happiness to me. Oh my love, please tell me when. Every moment today, every day seems a lifetime. Let me show you the way to a joy beyond compare. I can wait on. Tell me quando say it's me that you adore. And then darling, tell me when. Loading ata ako. Every moment's a day, every day seems a lifetime. Let me show you the way to a joy beyond compare. I can wait a moment more. Tell me quando say it's me that you adore. And then darling, tell me when. Oh my darling, tell me when. My darling, tell me when. Ayan, sundan na po natin ng isa pang sayaw para masaya. Kids, mega shoutout. Oh yeah. Oh baby.
My own baby, you satellite. Infrared to see me move through the night. Ain't gonna fire, shoot me right. I'm gonna like the way you fly. I love the way you fight. Now you found the secret code I use to wash away my lonely blues. Well, so I can deny all I push. You're the only one to make me fly. You know what you are, you are. Sex bomb, Yeah. you're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, you're a sex bomb. Baby, you can turn me on. Baby, you can turn me on. You know what you're doing to me, don't you? I know you do. Now don't get me wrong, ain't gonna do you no harm. No. This bomb's for loaded, you can shoot it far. I'm your main target, come and help me ignite. Ow! Looks right, holding you tight. Hold me tight, darling. Make me explode, although you know the route to go to sex me slow. And yes, I must react the claims of those who say that you are not all that. Sex bomb, Well, you're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, Yeah. you're a sex bomb. Baby, you can turn me on. Turn me on, darling. Sex bomb, you're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, you're a sex bomb. Baby, you can turn me on. You can give me morning, counting up the scores. Yeah. You can turn me upside down and inside out. You can make me feel the real deal. That I can give it to you anytime because you're mine. Ow! Oh yeah. Woo. Sex bomb. Oh, baby. Sex bomb, you're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. No. Sex bomb, Well, you're a sex bomb. Baby, you can turn me on. turn me on. Baby, you can turn me on. Turn me on. Oh, baby, you can turn me on. Turn me on. Ooh, baby, you can turn me on. Turn me on. Baby, you can turn me on. Ooh, ooh. Baby, you can turn me on. Baby, you can turn me on. Well, Baby, you can turn me on. Thank you, Pop. Bakit may flex dyan? May flex. Isa-isa, Sayaw kami dun sa isa-isa, video. nagsasayaw, isa-isa. Oh, tapos ako Ang galing. message ako sa kaibigan ko. Ano na, kaso lang, pahirap Ninang- na yung napunta na Kailangan si Ninang kanta din siya ng mga pangsayaw para naman ganahan yung mga nasa taas. Ito si, ano yung idol kiss oh. Hindi pa umakyat. Makijoin din Oo, na dapat dito, may ano. idol. Kayo guys, binaba ko yung hagdan. Get na kayo. Oo, Antay ng agad bigay. na, pampangan. Tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Magleron-leron sinta na lang. Ay, Inday Ruth! Hello po! Day Road 2000, mega shoutout po. Ayan. Hindi din ro. dahil- Salamat Nakanta na sa kasi nilang lahat yung mabibilis. Ano pang gagawin ko? yung pangsayaw. Ninang, para naman ganahan kami sa taas. Fame or ano ba? Fame, I will survive. Yan, Frame. frame. Ganda yung frame. Ay, dyan. Ganda yung frame. Yes. Frame? Yes. Welcome back, Apo Julie. May Hi, Tita Julie! Asan doktora na? yung ano. Sana si Apo Julie. Wala pa naman ata. Yan, nandyan siya. Can't take my eyes off you. I will survive. Fame. Ayan. What else? Ay, tingnan ko to. Sir, ayan, Teacher Johnny, Ito po mega para mega po sa inyo. shoutout po. Hindi ako masyadong ano eh. Ayan, nandiyan sa ating Sang Regally Falls. Friends, so welcome back. Yes, sayawan na guys. Here you go guys. And after ni Ninang si Apo Julie, napakantahin natin siya. Masaya. Meron ko to. Let's get loud. Ay, mali pala to. Yeah. Mali yung nakuha ko.
akala ko kakanta mo yung Freak Out. Ayan. Freak Out. Ayan, Yun. Sway. I know, di ba? Sway. No? Parang ang ano. Ay, nagkakabulagaan sila dito, si Teacher Junix at si Imoto ay Army. Let's Get Loud. Nag-brand out. Ay! Nag-brand Oh! out. Pwede natin i-ano muna si Sangre. Sorry po to. Yes. Sige, sige, Kasi sige. naka-break time lang siya, naka-break time. Tutusong daw siya. Kaso yun na lang. Oo. Nag-break time lang ang ating one of the sponsors and yun nga po, ang ating Sangre, Julie Flores Friends. Actually, open Ayan. cam. Yan, Yes, yes. yes. Si Actually, naka-break lang daw ng 10 minutes. Ayun. Oo, saglit lang ako kasi biglang tumawag yung boss ko eh, nakakainis. Ayan, Biglang Hapon Julie. papasukin. Hindi Okay, makapag-focus. Okay, Alright, okay. welcome back. Happy birthday! Mega love shout out everybody! Ano Yes. pakantahin Hello, ko? Hapon Ano? Give a shoutout sa iyo, Mama Julie. Hindi, Gusto niya yung mga pangsayawan daw, Sangre, Sisi. Quiz Boo, baka nandiyan ka na sa bahay. Mama Akit Julie, ka na. mega love shoutout. Bakit na kayo, guys? When songs of rain, I was pretty fine. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I grew strong. And I learned how we get along. So in fact, from outer space, I just walk in while hearing it. Said, look upon your face. I shouldn't make it, I shouldn't lock. I shouldn't make you leave the key. And now, only for a second, if you back to me. Oh, now go. Walk out the door. Just turn around now. Cause you're not welcome anymore. One hit, one try to hurt me. Goodbye. I think I'll crumble. I think I lay down and cry. I'm gonna lie. I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I got all my love with you, and I got all my love with you. I will survive. I will survive. Hey, hey, Dr. Rhodes, pamangkin. Apple Renel. Lads, happy birthday. Hello, wannabe CC. Gotta make a moment till my children right with me. Sound to me, coming, coming, robbing me. Oh, you talk about it, talk about it, talk about it, talk about it. Talk about moving. Gotta move on. Gotta move on. Gotta move on. Apong Renel. Come on. Apong Blast. Won't you take me to Monkey Town? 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 Happy birthday! Thank you! Whisper! Woo! Yes! Tetera kay Koyang Vlogs! Yes! Thank you so much, Dr. Rhodes Strings, sa pagpapauna sa akin. Let's dance, let's change for love. Yes, it's my last chance for romance tonight. Oh, I need you by me, beside me, to guide me, to hold me, just call me. 'Cause when I'm bad, I'm so bad. Let's dance, let's dance, let's dance, let's dance.
dance, last dance for love. Renee, this is my last dance, romance tonight. Oh, I need you, guide me, beside me, to guide me, to hold me, just call me, 'cause when I'm bad, I'm so bad. Let's dance, let's dance, let's dance, let's dance, let's dance, let's dance tonight. Woo! Kapampangan Scotland, natatawa ka na sa ginawa ni Kuya Spo, no? Kuya Spo, isa pa ka! Come on, Kuya Spo! Yeah! Okay, pwede kayo mag-swing dyan. Swing time! Yes, party, party! Sundan nyo na to, kung sino yung naka-line para wala tayong gap. Come on! Hey! Kailangan pa tumayo. Come on! Yes, brave young lion! Someone to answer when they wrote me on the radio. And I said exactly how you felt. It's just a falling out of holding you all brown, all very cold. I'm not said a name, but I know who they meant. I was so surprised and shocked, and I'm wondering you. Doctor, any chance you heard it for yourself? Happy birthday! I never thought I saw you how I've been feeling over you. I forget son, but since it's been found, they said it's a ring on the radio. Whoa, oh, oh, on the radio. Whoa, oh, oh, on the radio. Whoa, oh, oh, on the radio. Whoa, on the radio. Thank you so much. Ayun po, maraming salamat. Woohoo! Grabe, the concert queen of Whitey. Grabe. Maraming salamat po. Alright. Ang galing. Ayan, dahil Thank you po. so much, Ate Ang Daisy. galing. Pasensya na po talaga kasi talagang papasok na po talaga ako ulit. Julie, Pasensya baka na meron po. Ah, Meron pa? Ang galing ni ah, Ang galing sige, ni last, Mama last, Julie. last. Mama Sige, Julie, yan. ang galing. Pagbigyan natin Ano pa. ba? Ano ba? Julie. Ano ba? Ito na. Grabe Ito na na po, nakita yung okay. ano ko, mga boto-boto ko dito. Okay. Para nakanta na ba to? Ito. Pangalibigyan Nakanta na ba Lala. yung lambada? Yes, sinayaw ni Pong Okay, Rene. Pero kantayin mo, Apong Julie, kasi iba yung version niya. Yung sa akin na Espanyol version. So, Portuguese version. Oh, Hindi, ano na lang, ito na lang. Quiz Anong mo, may Kapampangan shoutout version? quiz mo, Kuya Vlad. Kapampangan version na lang ako. yes. Yes. Okay, Mama ito na Julie. lang po para ano. Salamat, Apong Edso. Pangakantahin Brave ni Young Mama Julie. Lion. Dar- Nalasing na po Darating ako. na rin pangalibigyan ng lalo. Ay, ano, parang kakanta ko, daratang lang mga libi kay Lala. Chula. Just Inining yun, eh. David Opay ni. Kapampangan niya. Oo, daratang yan, lang. oo. David Dove. Darakala. Darakala ko. Oh, Okay, sige, next. banat, David, banat. si David Dove. Come on. Oyana Oreno. Wow, funky girl. Ano nga ba yan? Paano ka sinasayo? Sama. Ma'am, Paano ba? Tatayo ba? Sa isipan ko, ikaw ang siyang kumukulo. Di ko lang alam ang nararamdaman ko. Pag ikaw ay nakikita, ayoko lang lalamig pa.
you. Galing. Ay, nako. Ayun. Ay, galing grabe. naman. Hiningal ako doon. Hingal ako. Ayan. Thank you po. Grabe, napakagaling ng ating Napagod din mga ako, artist. Pinggogong Grabe, marami. nakakapagod. Wow. Ang galing-galing Ano kayo? nila kumanta. Halo kay Ube. Yung Hello kanta, kayo. yung kanta ni Julie kanina. Nagkasayaw na Yung lang. kanta ni Kaya Apong ang galing Julie. talaga ni ano, Apong. Meron ka, Okay. Pang 20 Apong years old. Julie, yung kanta mo. Oo nga, Dok. Yeah. No? Aro, Diyos ko. hindi nga ako Agoy. ano eh. Kala rin, Dati ano, Santo. malibig. More santo daw. Kung sinamahan pa ni, ayun. oh, ano? Oy, alisin nyo na ako dito, tapos na ako kayo naman. My God. Ano masasabi mo, partner Kuisbo, sa ating mga dancerista dyan? Oy, dancer, singer lang. Oo, nandiyan si Ano, Ay, Kuis po. Pagpag lang ako ng bilbil. Kasi Magandang umaga kanina ako tsaka sa baba. magandang gabi po sa iyo, Kuis. Magandang gabi, magandang umaga. Ah. Ayan, tuloy sa Morning. inyong lahat, mga co-host. Ayan, ang favorite partner ko kasi kahawig ni Vin Yun naman. Diesel. Oo, dapat ni Kuisbo. Ayan. Hindi kawig ni Vin Diesel yan. Hindi kawig na iba yan. Abong Julie, may pasok ka pa, pumasok ka na, baka maliit ka. Love Sino you, kamukha niya? Kuisbo. Love you too, love you too, love you. Maganda na nga sa ano yung Sisi Sangre, wag mo na ibuko. Hollywood Okay. star na eh. Mapupunta pa sa kung Yeah, saan. basta. Kulang ang magkawig. Ay, oo kalamitan. nga na may kamukha siya. Love Si, na love ano, ko yung, Oo. love na love ko yan. Pa yan, si Kois po. si Artista. Kizon. Oo. Ayan, pakipusan mo daw Hindi, ako hindi, yan. hindi Gayahin mo yan. daw ako. Ay, nasa mic ko. Huwag mo na kontrahin. Nasa mic ko. Gayahin mo daw ako. Pakita mo daw yung pusod mo, sabi ni Kapampanis ka. Oo nga, nabasa Sino ko daw? nga. Uy, itusod ko daw, papakita ko kanya po, Julie. Sabi sa akin, hindi pwede. Ano, hindi. Si Papong Edward Ulit, ang daw ano na, papakita daw ulit, yung ano na. pusod. Ayan. Hindi, Papresyon mo pa. Tinitignan ko yung oras ha, baka maano ako. Kulang ang Materminate ako sa kalawakan pag wala si Kuisbo. Inahulog. Oo nga. Tumatakla position. Bakit ako, mararating ko lang eh. Ah, diba? Thank you, partner. Talagang humabol si partner sa ano. Ah, naman. birthday, Pwede ba namang celebration. hindi? Pwede ba namang Thank you so much. Ayan. Yan. Guys, salamat, Huwag ka salamat po sa mag-alala, pagkakita sa pakikita inyo. ni Apong you. Edward yung pusod niya later. Pwede naman pakita. Oo. Pakita mo na nga ngayon, Nakshi. May Okay, team. sige po, Tapos si si Alon na Alon po kayo. daw. Baba muna Yes, po Happy ako Julie. kasi Yes po. Ingat Ah, ako, Julie. Apong Julie, nakahabol pa ako salamat. ng isa Ayan. pang break time kasi Mm. coffee time lang yun. So, balik na lang ako ulit ha. Pero Sige, kanina, sige. may pinuntahan ako, nakita ko ng isa dyan. Okay, Mama Julie. Bago ko umakyat dito. Na-traffic ako dun. Traffic eh. Na-traffic Ay. ako eh. Dapat kanina pa ako dito. Na-traffic Huwag ako. mo eh. na sabihin, Comment pa mapagkakamalang kasi gumagala ako eh. tayo. O yung kamay mo. Kasi magko-comment pa kasi yun, di ba? Okay. Okay, Rods, ayan. Yes, Salamat good to sa see you, pagpunta tita. mo. Ayan. See you later, ha? Mama Julie, babay na Mama Julie. Uy, Rods, Makuha na kapag Mama may Julie. time ka naman, ba't ka Ingat. naman sa live Boss, ko? kung yakapami ako kayo, dara Oo, ka lang tita, yung alam mga- mo ba, gumising ako ng 6 a.m. ngayon. Kayo, di ba? Oo. Thank you, thank you, Maricel. Maricel. Mag-vocalization ka sa ano. Oo, diba? Mga ganyan. Pero ang ganda ng boses ni Rods kanina, bago ako umalis ng Grabe. trabaho, natawawa ko dun sa Oo. kanya. Oh, wow, Grabe Kuis, to. thank you naman. Maganda Etong talaga voice niya, nito, Boss si Doc. Ang galing. Doc Rods, Ang Disney. Actually, magagaling naman sila kung isbuong kumanta. Ang Disney, ano yan, Oo. pang mga Disney princess. Except ako, except ano Ito lang, yung ayan. queen. Ayan, Ikaw ako yung lang, Disney hindi princess, ko ako yung queen. kumanta. Ako yung wala queen, na- mas matanda ako sa'yo. Boses na yan, Kuisbo. Oo naman. Yes. Chab, huwag ka nang ano, pagod ako dito. No doubt about it. Guys, Pagod hindi ako ako, mahilig Sige, sa ano, bago sa tayo fast magbolahan na song. lahat, Ay, bababa na oo muna nga. ako. Pa. Sige, baba ka na kasi baka tumalbog tayong lahat. Baba na ako. ha? Okay. Thank you, Bye, Big bye. Sangre. Bye, See you Sam. later. Salamat, salamat, Apong Julie. Ingat, ingat. Okay, so now let's Okay. give back the floor to our Bye-bye. guest Okay lang Ingat, po ba? singer. ingat po, Mama Julie. Maricong Ingat kayo Doc. dyan. Ayan, guys, Yeah. naghanap talaga ang mabilis. Oo. Pagpasensya niyo guys ha. Oh baby, baby. Diba? Parang ano pa rin? Balag. Oh baby, baby. Oh baby, baby. How was I supposed to know? Something wasn't right here. Oh baby, baby. I should have let you go. Now you're out of sight. Tell me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now what we could
is killing me. I must confess, I still believe, when I'm not with you, my mind give me a sign. Hit me, baby, one more time. Oh, baby, baby, the reason I breathe is you. Boy, you got me blinded. Oh, pretty baby, there's nothing that I will do. It's not the way I planned it. Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now what we got. My loneliness is killing me. I must confess, I still believe, when I'm not with you, 'cause my mind give me a sign. Hit me, baby, one more time. Baby, baby, yes. Oh, baby, baby. Oh, yeah. Oh, baby, baby, how was I supposed to know? Oh, pretty baby, I should have let you go. Must confess that my loneliness is killing me now. You know I still believe that you will be here and give me a sign. Hit me, baby, one more time. Loneliness is killing me. I must confess, I still believe, when I lose my mind, be your side. Hit me, baby, one more time. Don't you know I still believe you will be here and give me a sign. Hit me, baby, one more time. Ayan na, Trina. Woo! Yan, all right. So, let's give back the floor to our Yes. quiz bear. Galing. For his Galing, last galing, time galing. magpaalam siya. eh. Ayan. Yan, ang Ayan. galing ng ating Sana. Britney Spears. Yeah. Si Rod Spears. Ayan, charot. Sige, tuloy mo. Ayan. Maraming salamat po sa opportunity na makakit dito sa B-Day GLS po ni Kapogi Edward Daxina. At gusto po kitang sanang i-greet ng happy birthday. Yan. Napakadaming happy. Yan. Tsaka nice meeting you again kay Ate Barch, kay Ate Renny, kay Nice meeting Quiz you. Boo, kay Koyang Vlogs, yan. At saka kay Ate Rods Dr. Strange. Ayan. Ito, iiwanan ko po kayo ng masayang kanta. Sana po. Okay. Okay. Yeah. Oh yeah. Sana hindi ako mag-loading. Walang iba pang sasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi kang pakikinggan. Magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pangdalawahan, kaya
Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Yeah. YMCA, charot. Hala, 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 hala. Oh yeah. Lahat ay nagulat nang buksan ang pinto. Sigaw ng mga tao'y biglang nahinto. Buhok mo'y Fuji, talampak ay Gucci. Suot mo'y gawa ni Pitoy, di nang galing kay Eloy. Bongga kaday, sige lang, itaas ang pilay. Bongga kaday, sige lang, itaas ang pilay. Oh yeah. Tapos na ang araw ng hirap at gutom. Swerte ka't naghahatid ng madatong. Buhok mo'y Fuji, talampak ay Gucci. Suot mo'y gawa ni Pitoy, di nang galing kay Eloy. Bongga kaday, sige lang, taas ang pilay. Bongga kaday, sige lang, taas ang pilay. Rock. Rock. Rock, baby, rock. Rock into my arms. Rock, baby, rock. Say we'll never part. Rock, baby. Rock, baby, rock, baby, rock. Rock, baby, rock, baby, rock, baby, rock. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Oh, sa bawat ng iyong katawan, ako ay lalo nang naiibo. The more you rock me tonight, ako sa'yo forever. Kaya't ibuhos mo na, pagka tayo ay together. Rock, baby, rock. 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 Wala ka. Rock into my arms. Rock, baby, rock. Say we'll never part. Rock, baby, rock, baby, rock, baby, rock. Rock, baby, rock, baby, rock, baby, rock. Yeah. Ang kasiyahan ng tunay na pagmamahalan ay mararamdaman, lalo na't kung nagsasayawan. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo.
panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayo-sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Panahon natin ay nag-iiba, kahit sundi. Masayang awitin, nararapat ng tangkilikin. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Sumayaw-sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw-sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Boogie Wonderland, ha, ha. Boogie Wonderland. Si Ani Matumbakal na taga Frisco, gabi-gabi na lang ay nasa disco. Mga problema niya'y kanyang nalilimutan pag siya'y yumuyog-yog. Sumasayaw sa umaga, dispatchadora. Sa gabi siya'y bonggang-bongga. Pagsapit ng dilim, nasa Popo Banana. Ani Matumbakal, sa disco is Navera. Sa disco siyang reyna, yeah. Boogie Wonderland, ha, ha. Sa umaga, dispatchadora. Sa gabi siya'y bonggang-bongga. Pagsapit ng dilim, nasa Popo Banana. Ani Matumbakal, sa disco is Navera. Sa disco siyang reyna. Si Ani Matumbakal na taga Frisco, bigla na lang natanggal sa trabaho. Mga problema niya'y biglang nagsidatingan, di na yumuyog-yog. Sumasayaw sa umaga, dispatchadora. Sa gabi siya'y bonggang-bongga. Pagsapit ng dilim, nasa Popo Banana. Ani Matumbakal, sa disco is Navera. Sa disco siyang reyna. Sa umaga, dispatchadora. Sa gabi siya'y bonggang-bongga. Pagsapit ng dilim, nasa Popo Banana. Ani Matumbakal, sa disco is Navera. Sa disco siyang reyna, yeah. Oh yeah. Yeah. Next song, last na to. Busik na natin. Okay. Ang galing, ang galing. Charot. May paungol. I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through to make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, and I want to spend some time with you, just the two of us. We can make it if we try, just the two of us. Just the two of us, building castles in the sky, just the two of us, you and I. We look for love, no time for tears, wasted water's all that is, and it'll make no flowers grow. Good things might come to those who wait, not for those who wait too late. We
gotta go for all we know. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Building castles in the sky. Just the two of us. You and I. Yeah. I hear the crystal raindrops fall on the window down the hall, and it becomes the morning dew. And darling, when the morning comes and I see the morning sun, I want to be the one with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Oh, just the two of us, building castles in the high. Just the two of us, you and I. Just the two of us. Let's get together, baby. Yeah, just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. We can make it just the two of us. Oh, just the two of us. We can make it just the two of us. You and I. Thank you po. Ayan! Thank you so much, bro, Big Boy Chubbs, right TV, Quiz Bear. Thank you, Thank thank you so much. Yan. Salamat, Big Boy. Yan, Salamat, sige lang salamat. yan. BF, Yan, si yan. BF Boy, Chael. Jobs, agad. Ayun. Ang Thank galing, you so much. At yan, magpapaalam Magtatay- si Big Boy at meron siyang... Magtatayo ako ng ano? Sige po, babay po. Magtatayo ako ng... Boy, salamat Big Boy. Saka lang ako ng contact. Kasi Bro ka. Big Boy, maraming salamat Big Boy. Thank you very much. Thank you so much. Yan. Big Boy, oy. Happy birthday ulit. See you, see you Dapat salamat, around, Big Boy. bro. Ingat, Big Boy. Boy. Yeah, night, night, Big Boy, bro. thank you very much Salamat. Big Boy Jobs. Okay, Kunin kita nga bye-bye. si Erdo sa ano. Clear Tatayo tayo dyan. ng- Wala nang ligtas si Vin Diesel, Koisbu, partner. Wala Bakit naman ligtas. masyado? Wala Baka ka nang naman ligtas. Koisbu. Yeah, Ah, Quiz dyan Boo. vlog. Oh! Kaya i-ready mo din ang medley mo na 3 hours, tapos matutulog na kami, iwan ka namin dyan. Anong 3 hours? Binawi natin. Charot. Hanggang anong oras na lang tayo? Wish mo maglalaba muna ako ha. Maglalaba. At saka mamaya bababa na rin ako, may work pa ako. Oo, ano tayo? Malapit na, 6 lang tayo. 6 lang tayo. Sa 30, 6. almost Malapit. yung minuto na lang din. Kulang Meron pa 30. tayong 21. Oo. Mga Alright. tig-isang kanta siguro. Pagtsagaan niyo Okay. na ako ha. Alright, Pasensya so na kayo. here's Koisbu, guys. Wala talagang ligtas. Wala akong mga dance song na alam eh. Okay lang, kahit mga chill-chill na lang. Pinakyaw ni ano eh. Pinakyaw na niya. I know, yun nga sasabihin. Hindi baling wala kang... Pinakyaw eh. Quiz Boo, hindi baling wala kang dance song. Basta meron kang Wala na dancer. akong maisip na ring doon. Alam ko, may- may maisip ako. Yung Kawawang Cowboy. Baka bagay sa yun, Kawawang Cowboy. Hirapan mo ako, hindi ko nga kinakanta yung mga yun. Hindi pinakala. Hindi ko Sige, na- yung comfortable kang kantahin, syempre. Try na lang natin yung ibang kanta. Na medyo Sige. mabilis. Ay, chill-chill. Yung medyo slow rock, gano'n. Okay, sige. OPM. OPN. Pwede bang 1/4 na lang tayo. Ano ang iyong pangalan? Nais kong malaman. Kung may nobyo ka na ba? Sana na may wala. Di ko na masisisi. Sumusulya palagi sa iyong mga mata. O kay ganda o binibini.
O ang isang katulad mo ay di na dapat pang pakawalan. Alam mo bang pag naging tayo, hindi na kita bibitawan. Alagaan ka't di pababayaan, pagkat ikaw sa'kin ay prinsesa. Gutom na ako. Sana all ginagawa. O magandang diwata, sana may pag-asa. Pag-ibig ko'y aking sinulat at ikaw ang pamagat. Sana na may mapansin, himig nitong damdamin, na walang ibang hinihiling kundi kay maging akin. O ang isang katulad mo ay hindi na dapat pang pakawalan. Alam mo bang pag naging tayo ay hindi na kita bibitawan. Alagaan at di pababayaan, pagkat ikaw sa'kin ay prinsesa. Jump na tayo. Alright, next. Uy, ano nangyayari? Ang lamig ng boses. Ganda, Dito na tayo. yung narinig ni Prinsesa. Wait, Ganda, dito na tayo. Woo! Tres Morales pahiram. Ay. Kong koy la. Di kong koy la. Abo chike. Ek. Bobo chichang. Di kong koy lang. Abo chike. Ek. Sabi mo lang yung lokohan mo. Bobo chichang. Di kong koy la. Diring chudayang kok. Abo chike. Ek. Kong koy la. Di kong koy la. Abo chike. Walang tono. Bobo chichang. Di kong koy la. Abo chike. Di wang chang na. Di kong koy lang. Diring bobo chingen. Di kong koy lang. Diring dun chua kang kong. Oi. Abo chike. BYL. Check. Chudang kong yok. Di kong kong plok. Diring bobo chichang di kong. Di bachok. Di plok. Di kok. Ok. Kukurikuk. Pwede lang shoutout sa mga manok ni akong Edward dyan. Bobo chichang. Di kong kaila. Abo chike. Ek. Wait lang. Naghanap na ako ng ibang kanta. Bobo chichang. Di kong koy na. Ano yan? Nosebleed. Buset. Bahala ka dyan. Okay. Agoy! Wait lang. Maano tayo? Masi-CPR tayo niyan. Naghanap ako ng ibang kanta. Wala na akong maisip. Pinakiyaw kasi nitong kasi yung big boy na to eh. Kung Salamat kay Brave Young yun. Lion. Nawala daw Tsaka, antok ni Brave Young Lion. At saka yung yung mga manok dito, sabi nila, isa pa, kokok, sabi nila. Okay, isa pa daw. tayo dyan. Hindi, kantay ko na lang yung paborito mo. Ano ba yung paborito mo? Ay, yung paborito mo, uy. Manok na pula. Dayang-dayang. Manok na pula, kantayin mo nga. Tignan natin yung version niya, ni Aminin Facebook. mo, dayang-dayang. Dayang. Manok Hindi na nga- pula, seryoso ka. Hindi ko nga alam yung dayang-dayang eh. Pang pang Ilocano yung ninang. Manok na. Rock daw. Try ko yung manok na pula, sige. Mag-birthday daw ko ulit bukas, sabi ni Brave. Aba? Nasaan na ba yung Ilang araw na lang kaya Apong Gem Builders tayo. Yes, tama. Brave Young Lion.
Rockabye Baby. Anong tono ng Rockabye Baby? Rockabye Baby. Hindi yung... Rorok. Rockabye Baby. Ano nga yung Rockabye Baby? Manok na pula na lang try natin. Sige. Tingnan natin yung version ni Kois Bu sa version na Manok na Pula. Sige nga. Try ko to. Gusto nakakanta ko. Gugutom na ako. Handa natin dyan. Inubos nyo na yata. Ay. Wala na, tapos na yung... Late ka kasi naubos dumating, partner. Oo, late nang dumating eh. Ang daming bisita kanina. Ang tatakaw ng ano mo ng bisita mo Sinasabi ko sa inyo. Takaw nila. Nagbalot pa. Oo, nagano sila. Alright. Ito na ang Manok na Pula as requested by the law. Try natin. Diyos ko Lord. Basbasan mo ako ng Manok na Pula. Ay? Ulitin mo, Kois Bu. Ito na po. Yes. Mega love shoutout sa mga ano dyan. Napadaan. Okay. May nagsisigawan nung aking manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na dapat ay ihulog ko sana sa Palawan. Mas magaling pa rin yung version mo. Aking pinustang kasi no, sa manok na pula, mukhang natama yan. Nagsimulang salpukan, manok na pula, biglang tinamaan na nagewang-gewang. Sa isang iglap lang, ako'y kinabahan. Di nakatayo, patay na puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Bebe. Nung umuwi sa may bahay, ako'y matamlay pa rin. Ako'y nagsisi, ubos ang money, darling, I'm sorry. Ako'y inold up ng 3 lalaki doong banda sa may palengke. Pero ang misis ko hindi maloko, kinarate ako, basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko ay magaling pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipa niya ay sinapul ko. Dati rin pala siyang aikido. Sa sobrang galit ng misis ko, bali-bali mga buto ko. Hirap Ang perang dapat na sana ko ay tinalo ko. Naakira ko ng agong demonyo, kaya kinastigo ako ng darling ko. Nang dahil sa sugal na pahamak ako. Kaya kayong mga sabungero, huwag mag-asawa ng champion sa judo. Ayun pala yun. Ako nga pala ang inyong kapogi Edward Lacsina. Don't forget to subscribe. Ganun Bans ni Edward Lacsina. At saka alam niyo ba, naka po yung ngayon, naka-on yung yung camera ko, tapos yung mga manok habang kumakanta si Kois Bu tumitilaok. Ayun narinig niyo. Kanina akala ko dun yung sila ako sa sa music ni Kois Bu Totoo palang Dito. mga yun. Malakpak Friend ko yung manok niya, lagi ko kasing sinashoutout yan Alauna na kasi alauna na dito sa Pilipinas. Alam niyo naman yung mga manok, oras na ng mga tulaok. Mag-uumaga na. 10 minutes. Mag-umaga na po.
Oo, yun, no? Sa inyo guys. Kumakanta na sila. Okay, sino na pang Rod, kante natin? bakit nadidikitan, Sininang na. Rod? Nasaan yung bahay mo? Dala, baba ako po. Quiz bo. Ayan. Si Wala Kuya na Bulag, po. si Kuya Bulag na mag-last song. Ayan, umikot-ikot Oh, 10 na naman siya. minutes. Si Doc muna. Sige, maglalasong na tayo. last Gigisingin na song, natin ang mga tao Mag-iisa dito. nga, o yan. Maggisingan na. Yes. Favorite mo, Marin? Ikaw talaga naalala ko palagi pag ito yung kinakanta Thank ko. you, Maricong Doc. Masterpiece mo. There were nights when the wind was so cold that my body froze in bed if I just listened to it right outside the window. There were days when the sun was so cruel that all the tears turned to dust, and I just knew my eyes were drying up forever. I finished crying in the instant that you left, and I can't remember where or when or how, and I banished every memory you and I had ever made. But when you touch me like this, and you hold me like that, I just have to admit that it's all coming back to me. When I touch you like that, and I hold you like that, it's so hard to believe, but it's all coming back to me. It's all coming back, it's all coming back to me now. There were moments of gold and there were flashes of light. There were things we'd never do again, but then they'd always seem right. There were nights of endless pleasure. It was more than any loss I love. Baby, baby, if I kissed you like this, and if you whisper like that, it was lost long ago, but it's all coming back to me. If you want me like this, and if you need me like that, it was that long ago, but it's all coming back to me. It's so hard to resist, and it's all coming back to me. I can barely recall, but it's all coming back to me now. But you were history with the slamming of the door, and I never sound so strong again somehow. And I never wasted any of my time on you since then. But if I touch you like this, and if you kiss me like that, it was so long ago, but it's all coming back to me. If you touch me like this, and if I kiss you like that, it was gone with the wind, but it's all coming back to me. It's all coming back, it's all coming back to me now. There were moments of gold and there were flashes of light. There were things we'd never do again, but then they'd always seem dry. There were nights of endless pleasure. It was more than any lows of love. Baby, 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 when you touch me like this, and when you hold me like that, it was gone with the wind, but it's all coming back to me. When you see me like this, and when I see you like that, then we see what we want to see, all coming back to me. The flesh and the fantasies all coming back to me. I can barely recall, but it's all coming back to me now.
we forgive and forget, and it's all coming back to me now. It's all coming back to me now. And when I touch you like that, it's all coming back to me now. And if you do it like that, it's all coming back to me now. And if Ayan, happy birthday! Galing. Oh my goodness. Galing talaga. Good morning. Ang lupit! Grabe! Grabe si Maricong Doc talaga. Gigilining nga talaga. Oo, ginalingan ni Maring Doc. Tulog na Oh, ano yung pang-finale daw kasi niya yun eh. Yes. Ay, ano yan pang grand finals Galing, na lupit. yan eh. Eh, semifinals. Semifinal pala. Semi niya pa lang yun. Thank you guys ha. Thank you sa palakpakan dyan at sa inyong mga... Yan, grabe. Ang lupit daw. Ang galing talaga. Yan, ang daming palakpak. Ay, wow, ang galing sabi ni Farmer ng Bayan. Master Uragon in the house. Ay, Master! Long time Si no Master, see. Master Uragon. Mega shoutout Master Good Uragon. morning sa'yo, Master. Ayan. Mega shoutout po. Okay, yan. minutes na Si Doc, plugging. Yes. Okay. Yes, guys. Edward, thank you again sa pag-alala Yes po. sa iyong ninang at Apo. nabita mo ako ngayon. Yes. Ayan, once again po, ini-invite ko po lahat ng singers dyan, nag-uumpisa pa lang or, nakikipag-contest na. So, we have Singing for a Cause. So, this is the Battle of the Idol. Season 4 na po kami. Part si The Vlogger before at sila Big Boy. May upcoming LS po kami kay Kuya Maynard TV, Feb 26 at 11 a.m. Tama ba? Oh, yeah. Ayan, may form rin po sa aking, pag pumunta po kayo sa aking channel, mayroon po sa akin magaganap yung third live streaming. So, sa lahat ng gustong mag-join po, nandun po yung form. Just look for Rod's Doctor Strange po, nandun po ang ating form. Ang ating grand finals is 25,000 at another 25,000 goes to the chosen community po na ating tutulungan. So, sali na po kayo at ma-meet nyo po ang magagaling pang mga singers at mga nag-uumpisa pa po mga singers. Ayan, thank you so much, Edward. The vlogger, welcome. Quiz Bo, good to meet you, Ate Renel, Meet you at too. Quiz. Ayan. Good morning po sa inyo. Signing off from Seattle, Washington po. Ayan po. Ayan, Good Thank you, morning thank po. you. Thank you so much po. Thank you so much, Maricong Doc. Happy And see you birthday. around. Yes. Salamat. Ninang, salamat. Yes. Okay. Bye po. Have a lovely day, Maricong Yes. Doc. Lovely day. Yes. Happy holiday. Salamat, Doktora. President's Day dito sa US. Ayan. Happy holiday there. Yay. Ayan, Alright, 2 minutes, so 2 minutes na lang tayo, Mami. Okay. Ayan, baka... Bababa na rin ako. Oh, okay. Sige. Okay, Kuyang Blads. Ayun. Blood, ayan. Okay ba Hindi ko alam, signal? hindi ko alam kung ano baka maputol oo. Sige, pag Naputol. naputol po, ay maraming salamat sa inyong Oo. pag-sponsor and ng Parang pag-akit yung po dito. kanina naputol. Ayan. At Sige. Okay lang. Pakantayin muna natin sila bago mag-end. Okay lang na maging lampas ng 6. Okay na to. Ano naman to, Graneles naman. Okay lang. ako, Okay lang. Pogi, ayan, bababa na ako dahil Pakantayin ko lang. O sige po, Ranel. Thank you, Sis Ren. Magpaalam lang si Sis Ayan. Renel. Okay, ayan, maraming salamat again po sa mga nakitambay kay Apong Pogi sa kanyang special day. Ayun. Ayan. Maraming salamat. At oo, sana po nag-enjoy po tayo and then baka bukas po mag-start na ako mag-LS. Yes, sige. Ako 11 rin. p.m. Pinas time and then Europe time 3 p.m. po yon. Ayan. Kita-kita po tayo doon. Ayan, maraming salamat and happy birthday uli. Apong Thank you Pogi. so much, Sis Apong Renel, Renel. baka At salamat, marami kang napasayang Salamat. mga dito, Ayan, maraming Yes. mga salamat po. cats. Yan. Ayan. Oh. Oo. Thank you for sharing your talent. Yan, nag-enjoy ang lahat. Kasi work na ako. Kuya Blads, ano ba yun, makinig na lang ako, bababa na ako. Okay? Thank you so much. Apronel, Sis. salamat Okay, see you Apo, tomorrow apo. sa live. Okay, po. Kala salamat. The vlogger wannabe. Salamat, Ayan. At para kay Kuya Blads, yan. Yan. At kay Alright. trabaho na rin. Salamat, Apong Bababa na Ranel. po. Thank you very much. Maraming Wow. salamat. Okay, bye-bye. Thank you so much. Salamat. That's Miss Renel Santos. Salamat. Okay, back to Koyang Thank you. Bloods. Okay. Thank you so much, Koyang Bloods, for your sponsorship Bye-bye. and your songs. Hindi, pag naputol, wala na uli. Pag naputol, wala na uli Kakantayin ko lang yung aking team song.
Kaya lang itong replay. It's only love, but it's too much for me to hide. It's the first time in years that I cried. Store me up inside, but you don't feel it. You think I am just another friend. It's only you, but all day you're the one I miss. I can't think things out like this. All I want, your kiss. But you don't know it. You think I am just another friend. And you can't help me, but you don't feel the same. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. It's only me, and we are ships a day. Never look my way. Well, if you don't feel it, you must think I'm just a friend. And you can't help me if you don't feel the same. Yo. Ayun. Okay na. Ayun, thank you. Ayun, at nakisama ang internet ni Koyang Vlads. Yan. Si Kiss May- andyan, umiikot pa rin yung- nakatambay pa rin. Thank you so much. Ayan, so, Ito, umiikot. partner, last song ka na? Naglalaso pa ba? Mm. Ay, Facebook. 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 Yan. Ayan. Master. Na yan. Lasong pa ba tayo? Kapangpangan ni Scotland. Sige, sige. Kiss, kiss. Kiss me. Master Uragon, and mega love shoutout po sa iyo. Maglalasong pa pala tayo. O, ang kaya nyo pa ba? O, i-extend natin ng 1 hour. Kaya nyo? O, sige, sige. Mami, the vlogger, okay lang. Kaya ko pa naman. Sige, mami. Mauna na ako sa iyo, ah. Oo, sige, sige, sige. Kahit 1 hour lang, extend natin to. Facebook. Para may... Ako ibababa, may trabaho pa ako. Ayun Sige, si... sige, sige, Apong Blood. Oo. So, Kuisbo, maiwan ka na muna dito, partner, ha? So, ako, pwede ba ako na muna mag-last song? Hindi, kasi may lakad ako, 6 a.m., ha? Okay. Sige, sige. Thank you. Ako na lang ulit. Yan. Oh. Okay, yun. Kuya So, Edward, ito happy po, birthday, ah. Happy birthday Po, sa iyo. Kuya salamat, salamat, Apong Blood. Yan. Thank you so much, kahit yan. sa akin yung ano, ah. Oh, iset mo yung live stream, live ano mo ha, Kuyang Bal, sa birthday mo, Yung March birthday 11 mo. yan. O, diba? I remembered your birthday, March 11. Basta tutulungan niyo lang ako. Yes. Yes. Okay, you can count on us, Kuyang Bal. Ali ko pa sa'yo, ali ko pa. Sige, extend ko yung 1 hour. Sige. Okay, so here is my last song for you guys. So, this one is a song by Brett. Sige. Right? Mauna na ako. Bye-bye. Okay, Kuyang Brad. Kuya Edward, happy birthday. Papo, salamat. You sheltered me from harm, kept me warm, kept me warm. You gave my life to me, set me free, set me free. The finest years I've ever knew.
watching you. Sir Edson, thank you so much. Nobody else could ever know the part of me I can't let go. 'Cause I would give anything I own, give up my life, my heart, my home. I would give everything I own just to have you back again. Is there someone you know you're loving them so, but taking them all for granted? You may lose them one day, someone takes them away, and they don't hear the word you long to say. And I would give anything I own, give up my life, my heart, my home. I would give everything I own just to have you back again, just to touch you once again. Once again, a very, very happy and blessed day to my Nakshi Kapogi Laksina. And thank you, Maricondok, Rods, Dr. Shane, na nandyan, ano pa siya. Ayan, kay Kids, mga nakikapay at naki-enjoy, nakisayaw at nakikanta sa amin po dito sa taas. Yan, masyado po kaming overwhelmed sa inyong pakikiisa sa birthday live stream ni Kapogi Edward Laksina. Of course, partner ko is Boo. And ayun, sa mga lahat po nang nakijoin sa taas. Ayan. So, Master Yan. Uragon, yan. Welcome po sa yan, birthday live streaming Kapogi. Babatiin lang kay Kapogi. Ayan. Good morning. Kagigising Good morning. Good morning, Master Oragon. Kumusta ka na, Master Oragon? Ito, pagod. Ayun pala yun. Happy President's Day sa Amerika. Ayan. Happy Oo nga Monday. pala. Yan. Holiday Sabi ni ngayon Doc. dito namin. Ano? Oo. And Dr. Strange sa Seattle, Washington. Happy President's Day po dyan sa inyo. Magandang Ayan. umaga. Ayan, Master, pinapakilala ko po pala si Koisbu, ang artistahin namin na kasamang partner si Koisbu. Magandang Artista umaga po yan. Baliw ka talaga. Master Dragon, nice meeting you. Ayan. Maraming salamat at rescue ka at umakyat ka. Hindi, bababa na rin ako. Bumati lang ako. Hindi, walang bababa. President Bago po bumaba, nag-aalay po ng awitin. Magaling At yan ready si Master. yes, narinig ko na po siya. At Lang kay Kapogi bago ako lumayas at kami magagala eh. Papasyal ko ang pamilya. Thank you so much, Master Oragon, sa iyong pag-akyat. Sa umaga Ayan. talagang magigitara tayo para sa daliri. Practice. Exercise. Practice. Para walang arthritis. Ayun. Tama. So, Sige. Sige. ayan, so anak Para bago ako ano daw yun? Master Oragon yan, makinig na lang po ako sa baba. Ayan, dahil, The Vlogger Wannabe. andito Sige, lang sige, po ako. Mami. Yan. Salamat, Thank you so Mami, the much. Vlogger. And Keep well, partner, partner. see you around, partner ko is Ingat, ingat. Alright. Taga Cavite to si Wannabe, di ba? Naalala Oh, ko sa Battle of the Master. Iron. Oo. O, isa lang Kapogi bago ako lumayas. Kahit paus na paus. Ang Ito sarap lang ng upo kayang- ni Master, oh. Ito lang Sarap ng upo ni regalo Master. Ano? Yes, yes. Ito lang kayang regalo sa'yo ni Master Oragon. Isang kanta lang. Okay, ito na. Was almost about to lose my faith. Was still dreaming, fear it was too late. But then you came along to my surprise. And so
Ayun na, ayos na Kapogi. Isang baksak lang. Pinawisan ako dun Wow. Galing ah. Ayun. Baka meron pang isa, master. Baka naman, no, master, isa po. Ano yung Yung isa? yung pinaka-gusto mo yung parokya ni Edgar. Wala naman akong kinakatang parokya. Meron ba? Bro, yung kumpare ko. Ay, hindi parokya yun. Yan, yun. Eraserhead pala. Sorry, Eraserhead pala. Eraserhead. Hindi parokya yun. Eraserhead yun, di ba, master? Oo nga. Yan. O, sige. Kahit maikli lang, panibigyan kita. Maikli lang. Mainit dito sa amin. Ganda ng weather. Sarap kumana. Isang parokya na. Ay, isang eraser pala. Ang galing-galing mo. Boogie man o cha-cha. Ngunit ang paborito ay magsayaw ka ng ritmo. Nakakanda, nakakagaling, nakakalindig, malahibo. Pagkagaling sa eskwela ay dumiretso na tayo. At maghapon ay tinuturuan mo ako. Magkahawak ng ating kumayawalang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig ng naninigas ang aking kalamnan. Di ko harapan, sakit mo na, pero tunay na iyong mga mata. Lumiliwanag ang buhay habang tayo'y magkaambahan.
Tinigil ko na. Okay na yan. Galing. Master, ayan, galing naman ni Master Idol, sabi ni Graphic Motion Do. Ayan. Ayos na Kapogi. Yan. Happy birthday. Ako'y bababa na. Pinagpawisan ako. Ganda. Exercise, no? Exercise, Master. Oo nga. Ayan, bravo, sabi ni Graphic Motion Do. Ayan. Si ano yan? Yeah. Si Sir Arthur Chick Burns. Ayan, si Graphic Motion Do. Oo nga. Mm. Paano Galing, Kapogi? Kuya Booz. Ayan. Quiz Boo. Ayan. Edward. Kapogi. Salamat, Master, sa iyong Salamat, pagbati Master. at pag-akyat. Pasensya na sa bulabog, Okay Uy, lang, hindi Master. nabuhayan na ako ng ng dugo. Oo nga. Parang nasa kanto nakipag-inuman no? Ay, mga trip ko din mga ganyan eh. Oo nga. Sige Kapogi Salamat po, Master. Please, Thank you. Lumikit na ako sa'yo. Have a good day. Lumikit na. Sige. Balikan ko na lang pag nakakita kita na. Sige. Okay, sige. Walang Okay, problema. bye. Salamat po, Master. Salamat. Okay, no worries, no problem. Welcome. Okay, Kois po, ikaw na. Wala nang Wala choice. wala na akong choice. Wala na akong choice. Wala na akong singer kundi ikaw na lang. Kaya nga wala nang choice eh. Diyos ko po, ano ba gagawin natin ngayon? Magsiset up pa daw si Kiss, so Oo nga daw. Lord. So anong Okay lang. gagawin natin? Birthday ko naman. Okay lang na extend Kaya to. nga. Kaya lang ang problema natin dyan kung kaya nila akong pagtiyagaan na ako na lang nandito. Sir Okay, Arthur. bigyan lang Akyat yun. ka, Sir Arthur. Akyat ako. Sige. Akyat daw siya. Okay, sige. Hiritin na natin to. Habang inaantay natin si Kiss pati, no? So, Sige. ako'y bahala na kung anong kantahin ko. Sa mga nakikipa dyan, maraming salamat po. Tayo po'y, ayan, birthday naman ng ating Kapogi. So, alright, this is for you guys. Wow. I beat it. You're just too good to be true. Can't take my eyes on you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. But on the way that I stare, there's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel what I feel, just let me know that it's real. You're just too good to be true. Wala sa hulog. Can't take my eyes off you. I need you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby, to warm a lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't let me down, I pray. Oh, pretty baby, now that I found you, stay. Oh, let me love you. Let me love you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. I need you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby, to warm a lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't let me down, I pray. Oh, pretty baby, now that I found you, stay. Oh, let me love you, let me love you. Matulog ka na dyan, oy.
Oh, Lord. Ayun, habang hinihintay natin yung ating, makakasama dito pa sa taas, ako Yan, muna may, ang yan, may, dadali. may kasama May tayo. kasama tayo. Alright, Si sino, Arthur sino? Chick Barnes. Welcome natin si Sir Arthur Chick Byrne. Alright. Ang landi-landi naman. Kasi alam ko Ayan. nga eh. Ang galing! O, sandali, Good tapusin morning, ko muna good mic morning. Hmm. Good So evening, first good of all, evening. okay. First of all, I made it Arthur Chick Barnes kasi nakilala ko si Edward at nagkasama kami. Yes, Mas salamat. magkaibigan na si Arthur Chick Barnes. Okay, so yun. That's the reason why I changed my channel. Alright, so happy birthday, Edward. Babawi na lang ako kung may revenue na yung isang channel ko. Oh, okay lang, Sir Art. Congratulations. Thank you very much. Okay. Yeah. O, Ano nangyari siyempre, kay, the vlogger? Kasi ako, Team BG ako sa mga members ko. Naku, dami ninyo, 10. tulog na si The Vlogger kasi may Okay. lakad Ayan, siya thank bukas you sa ng alas 6. pagsama. Si Renel Okay. Santos. Yes, make love shoutout. Mag-shoutout ka muna, Sir Art. Yeah, Koisbu, of course, the co-host, the gwapo, malandi. Wow. Charot. Ang galing naman. Ang galing naman, no? Parang ayoko na kumanta. Uy, grabe ka Naman. naman. Lang ako. Kasi sabihin naman ni Naman. Edward, di ba? Kasi every year naman yung Edward, no? So Oh, last sir. year, masaya naman Andito, tayo. last year. Year 2 na to, year 2. Year 2 Salamat na sa, to. salamat sa pagsasama sa akin sa birthday ko, year 2 na Oo to. naman, ikaw pa ba? Hindi ko nga alam parang ngayon ko binabalikan yung mga time kung sino ang una ko at sino yung dahilan kung bakit ako nakadikit sa inyong dalawa. Either of the two chances na Through either through you, kaya nakita ko si remember the Marianos? The Marianos. Met You you. first, I have tapos met you. parang, so talagang nag-connect and happy na nangyari yung mga bagay na ganyan. I have met you there and then I bring you to my community. Remember the Marianos? Napadalaw ako sa mga Ilocos. LS ko during that time yung pa-contest. Right, that's correct. Yun. Sir Ben Jack. May ka-shoutout sa Sir Ben Jack from US. Si Sir Ben Jack. Napaka yan. Ben Break Jack, lang Jack. ako si Graphic Motion but I just made this Arthur Chick Barnes because very important to. Kasi magkilala kami ni Edward talaga, Arthur. Di ba? Kasama tayo sa mga kalokohan. Sa mga viral natin. Tama. Ayun, tuloy. Na-demonetize si Arthur Chick. Okay. Kasi Kaya nag-quit may bangon talaga. yan. Pwede na may bangon pa yan. Wala na daw sabi ni Sir Arthur. Nessa Art, wala na. Mayroon pa naman pero nahihirapan lang ako magbinti ng isa, di ba? So, it's my third time nag-reapply. So, I have to delete everything siguro. And then, reapply again. Madali lang yun. Okay. Pero kung gugustuhin ko. Pero sa ngayon, wag na muna, isa lang. Basta tama na yun, nandiyan lang si Arthur Chick Barnes. So, di ba? Yan, Ganito yung mga memorable na mga videos ko na nag-viral. Okay. Ayun. So, ayoko muna Right. i-delete kasi masakit. Pero, Ito na. Meron I have tayong plans. bisita. Yes. Si Malivi, si Kapangpangan, Scotland. Yaw na. Hinuboy, no? Kapag may umubot ako. Pang intro. Shout out, happy birthday sa Kapogi. Yes, salamat. Pinaka-pogi sa lahat na, sa buong YT world yan. Yes, nag-iisa ka. Pangalawa si Quizbo, pangatlo si Sir Art, syempre. Maganda. Pogi sa lahat. Wala akong kompetensya ngayon. Ako pinakamaganda. Char! Okay. Wag na natin patagalin si Sir Arthur Chick. Pakantayin natin. Syempre, of course. Alright, so what should I do? Okay. So Bawal mag-English, Sir Art. Migil ka dyan, ha? Huwag kang ewan dyan. Huwag mo kastorbahin. Tara! Alright, so this is for you, Kapogi. And to all also, happy birthday. I hope you will enjoy this. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. You're my everything. The sun that shines above you makes the bluebirds sing.
the stars that twinkle up in the sky tell me I'm in love. When I kiss your lips, I feel the rolling thunder to my fingertips, and all the while my head is in a spin. Deep within, I'm in love. You're my everything, and nothing really matters but the love you bring. You're my everything. To see you in the morning with those big brown eyes. You're my everything. Forever and a day I need you close to me. You're my everything. You never have to worry, never fear, for I am near. Ito pala yung first na kanta ko, hindi ako nag-vocalization. Hirap pala. Yan, thank you so much. Sa palakpak ko yan. You're my everything. I live upon the land and the sky above. I swim within her ocean sweet and warm. There's no storm, my love. You're my everything. No, nothing really matters but the love you bring. You're my everything. To see you in the morning with those big brown eyes. You're my everything. Forever and a day I need you close to me. You're my everything. You never have to worry, never fear, for I am near. When I hold you tight, there's nothing that can harm you in the lonely night. I'll come to you and keep you safe and warm, yet so strong, my love. When I kiss your lips, I feel the rolling thunder to my fingertips, and all the while my head is in a spin. Deep within, I'm in love. La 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 la. La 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 la. Ayan, thank you so much. Instrumental na lang. Ayan, sorry, di ako That's my first song for today. I did not sing. Alright. Back to you. Thank you, Sir Art. Yan. I-next natin si Kapampangan Scotland at magbabati si Kapampangan Scotland sa ating manonood. 17 Ayan, may shoutout na. viewers. Ayan.
Miss So, Hannah Doronio. Shout Miss out. Hannah Doronio, mega shoutout po Miss Hannah Doronio. Kiss. Tao po. Oh my Si God, nag-all Phil. by myself na Oy, naman. Keith. Saan ka na Oy, naman Kiss, nagpunta, ano Kiss. na? Keith? Baka siya mga Keith. mangalawang Ano Ernest. ma? Ayan na. Ayun. Galing ni Sir Art. Si Phil, BG, mega shoutout my friend. Yan muna. Nasilsin, mega love shout. Nanonood kasi ng film ang may bahay ko. So, pina-off ko muna. Ayan. Happy birthday again, Soy. Salamat, salamat. Try ko lang to ah. If I could choose to live my life, there'll be no ill to say. If I would choose to hold your hand, there'll be no word to say. Without doubt, without pride, leave the things that seems to weaken us. Without fear, live your lies. Let the magic turn your life around. Oh. Could you choose to touch you there? Be to touch me there too. And if you choose to stay with me, spend my life with you. Without thought, without pride, leave the things that seem to weaken us. Without fear, live your lies. Let the magic turn your life around. Oh. Would you choose to touch you there? Touch me there too. And if you choose to stay with me, spend my life with you. That thought, that pride, leave the things that seems to weaken us. Without fear, live your life. Let the magic turn your life around. More. Medyo malungkot na kanta. More. Siyempre. Galing. O, diba? Uy, si Sir pa, Art. no? Isa lang yung kinanta niya, Sir Art. Uy, Parang grabe gusto ka. na eh. Kung sa yung LS, grabe ka mag banat-banat Kaya nga, dyan. more. Diba, Koisbo? Oo. Late ka kasi. Charot pa ako rin. Tusong. Ngayon ka lang dumating si Art, di ba? Diba, Koisbo? Tusong. Parang yung boses ni Koisbo eh. Busy siguro si Sir Arthur kanina. Busy ka no, sir? Ako busy rin ako, pero naka-BG ako, Soy. Naka-BG Nakita kong sumayaw si Apong Renel. Saan ka naka-BG? Naka-BG? Panahuli kita kanina. Saan? Dito. Saan? Dito nga, dito. Ito daw.
Bakit? Okay, so, Akong opening dito, no? Di ba, Edward? Wow. Ay, si Amazing nandyan na. Si Sir Betong. Akyat na. akit na mga Akyat yan. singers. Pababa na kami. Sir Betong, yan, celebrity na. Sandali. Yan, under pressure na naman. May artista na naman pumunta. Akyat yan. Akyat yan. Amazing Betong, sumaya, sir. Today's gonna be the day that they not talk to you. By now you should have somehow realized what you got to do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Di pala ako nakano. Backbeat, the walls on the street, the fires on your heart is out. I'm sure you heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe anybody feels the way I do about you now. And all the roads we have to walk are winding, and all the lights that lead us there are blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. Because maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. Today's gonna be the day when I never brought back to you. By now you should have somehow realized what you got to do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads that lead us where are blinding. And all the lights the way are blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. I said maybe you're gonna be the type that saves me. And after all, you're my wonderwall. I said maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. I said maybe you're gonna be the one that saves me. Yan. Di ba masyado alam lyrics din. You want more, guys? Charot. Nagtago na ako. Okay na yun. GML na ako ngayon. No? Just kasi More. Visit ka, Quiz Bo. Binubudol mo. Hanggang hindi mo mapanig-tip na si Amazing Betong. Oo. Rakit yan. Di pa. Rakit yan kasi in-invite ko kasi si Idol Betong. Sabi Yun. Bababa sabi na niya, kayo. sige, na, mag-ano na kayo, mag-solo-solo show na kayo dyan. Kasi Wag. kahit isang kanta lang. Diba? Wag Diba, kayo. Koisbo? Co-host naman si Koisbo. Kami guest lang kami. Hintayin natin si Idol Betong. Pala song Yun. Pare, mahal mo ako. Sige. Alright. So this is for you, Edward, because you are just only my pare. Di kita mahal. Tara! BG na ako. Makikinig ako kay Amazing Betong. Pare, mahal mo raw ako.
Yan ang sabi mo raw nang minsan ay malasing tayo. Hindi kita sinisisi, galit ay wala ako. Pare, pag-usapan natin to. Pare, ako raw ang iyong gusto. Yan ba ang lihim na sa akin sasabihin mo? Hindi ako iiwas, di nalalayo sa'yo. Merhaba, si Ben. Pare, pag-usapan natin to. Wala namang magbabago sa pagtingin ko sa'yo. Pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa'yo. At kung higit pa ron, pasensya na, di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Pare, nandito lang ako. Nangangako sa'yo, ganun pa rin ikaw ako. Hindi ako iiwas, di lalayo sa'yo. Pare, kaibigan pa rin ako. Wala namang magbabago sa pagtingin ko sa'yo. Pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa'yo. At kung higit pa ron, pasensya na, di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Hindi maiilang, lagi mong tandaan. Kaibigan mo ako kailan pa man. Wala namang magbabago sa pagtingin ko sa'yo. Pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa'yo. At kung higit pa ron, pasensya na, di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Pare, kaibigan lang kita. Ayan, thank you so much. Ayan, andito na si Idol. Hello! Yes, Idol Betong. Hello, happy natin si birthday! Idol. Tita Dance, may love shoutout. No. Hi, Sir Betong. Shoutout sa'yo. Hi, good morning. Idol, Pasensya na po, galing taping at sa Bubble Gang. oo, simula pa Ano? kaninang alas 7. Welcome to Bubble Gang. 7 p.m. pa kami kanina. Hello, Kuya parang- Po. Oy, Kiss kay yeah. GML na talaga nga. Konti na lang GMA na ha. Munti ka na maging GMA. Kapuso. Actually, my name, sir, is Graphic Motion Loops yan. Yeah, wow, GML, look at that. short The for graphic. Motion. Yeah, keep it up. The graphic. Congratulations. Oy, Chris Beto, I don't know kung natatandaan mo. May babanggitin akong pangyayari. Way ba, Sige po. siguro mga 2 years ago, dumalaw kami ni Joanne Galvez sa set ng taping niyo somewhere in Makati. I am Chris. Yes! I got my Oh channel. my God, ikaw yung kasama niya. Ako yung kasama niya nung binisita namin sa set. Yes! What a Nasa coincidence. KSA ka Jeddah, pa rin. Jen. Nandito na ako. Bumalik na ako sa Jeddah. Naku, assalamualaikum, Mafi Alaikum Fulus, salam. Mafi Fulus, Mafi Mafi Fulus. Mafi Fulus, Mafi Hadia, Mafi Akil, Mafi Habibi. Pag-uwi,
Pag-uwi namin ni Joe. Halal. Kitain namin Happy na halal, ikaw happy ulit. halal. Meron pa akong natutunan dun eh, parang Intakarman. Yee! Intakarban. Intakarban. Oh, Intakarban. Parang sira ulo ka. Parang sira ka. Ganun. Parang ganun. Grabe. Yeah, nice to meet you again here. Oo nga. Dito Sandali lang po, kay may tinetest lang po ako kasi tawag ito, grabe yung taping namin. No? Inabot na ng paano ba? Nagsimula kami ng 7 a.m. call time kahapon. Nakauwi ako ngayon mga 1:15. So, tapos naligo. Kaya ganito yung tsura ko, naligo na. Kasi alam niyo naman, pag galing taping, kailangan bago umuwi, ligo talaga agad. Kasi nga, Kapitbahay mo lang naman yung kondo mo. ha? Sa likod ka lang. Sa likod ka lang, di ba? Salamat Medyo malapit lang naman. Medyo Lapit malapit. lang. Kasi Sergeant Esguerra lang ako, tapos GMA. Pero syempre, Edward, happy birthday! Yes, Idol, salamat po Idol Betong at pinuntahan niyo po ako. Salamat. Akala ko hindi ka na pupunta kasi kanina po magsasalan talaga ako kanina. Ano talaga Buti na kanina? lang. Sabi ko nga sa'yo talagang, dire-diretso talaga. Hindi ako nagrereklamo. Thankful talaga kami sa trabaho, syempre, di ba? Yes, Pero, amen. Tama. alam mo yung panag-taping kami, yung panag-my day ako, ibig sabihin, doon lang yung time na pwede akong makagawa ng video. So after that, salang, tapos pagkatapos ng bihis, kabisado, dire-diretso talaga. Tapos yung pahinga mo na lang, actually yung lunch ko pati dinner, itinulog ko na lang talaga. Sobrang tinulog ko na lang. So pag hindi kami nakasalang, doon ako kumakain, pasimple. Kaya yun talagang sobrang ganun talaga yung routine na kaya ito, nakapambahay na ako. Pasensya na Edward, mukhang hindi na, mukhang nanggigitata na, no? Hindi naman, grabe. Nanggigitata ang itsura ko. Okay lang yan Idol, okay lang po yan. Kasi ano naman, at least nakapunta po kayo. Pero tumatawa talaga ako dito ha. Amazing Betong. Ano po? Idol, amazing. Napapakilala ko pala sa iyo yung mga bisita ko, si Koisbu, si Graphic Motion Look, at saka si Kapangpangan Scotland. Nakita mo na to yung kay Apon Julie Flores dati yung kumanta na sabi mo gwapo. Ayan, siya. Si Kapangpangan Scotland. Ay, talaga, bakit? Pasensya na po naka-off cam. Sira yung camera. Akala ko po nag-transform po kayo sa Planet of the Apes. Ganyan din ng itsura ko. Ayan. Pero syempre, si Tita Dens, nagpa-member si Tita Dens. Salamat. Ayan. Tapos syempre, sino pa yung mga nandito? Of course, batiin natin si Nightbot. I miss you. Alam mo, di ba, parang lahat pwede kang iwan. Si Nightbot talagang ayot sa gusto mo, nandyan lang talaga siya. Nightbot na minsan napaka-stricto, sensitive. Sensitive yan sa lahat ng nakilala ko, yun ang pinaka-sensitive si Nightbot, no? Parang naglagay ka lang ng mga napakadami. Totoo yan Idol. My goodness, nandito si The Vlogger Wannabe. Patulugin mo na yan, Idol. Dapat natutulog na yan ngayon. Oo nga, nasaan po ba siya? Nasa Pilipinas lang. Paranaque yata yan. Akala ko nasa ibang bansa. Ayan. Hi, The Vlogger Wannabe. Of course, si Edson. Si Señorita Vina TV. Yeah. Ayan, at sa grabe, parang ilan po ba tayo? 8 million, no? 8 million ba tayo ngayon? Opo. 12 million. Wow, look at that, 12 million. Wow. Maasenso na. Oo, yun. Si Edward kasi isa yan sa mga talagang, mga... Last year pa, Idol. Di ba last year pa, Idol, nung natatandaan mo nung umakyat po ako sa inyo, di ba? Yes, Nasa 2,000 pa lang ako noon, 2,000 pa lang ako noon, di ba? Wow, pero ngayon iba ka na, Edward, nakakaluwag-luwag ka na, Edward, ha? Napakaganda. Ukis Betong, pautang nga ako ng ng banana sa bahay mo. Mamili ka ng banana niya. 36,000. Laki ng banana niya, 39,000. Mag-apple ka naman, halika na, bigay mo na sa amin. Kung pwede lang talaga magpautang talaga ako. Ayan, Pwede so naman. tawag dito, Transfer. ano talaga?
alam mo naman talagang ano yun eh, ilang ano talaga tawag ito, Tiyaga. dugot, paano You ba? have to Dugot gain, yeah. pawis You have to talaga, parang gain. dugot pawis kasi talagang, alam You mo have to kuya, work kasi, hard for your channel. Tama po. yes, alam nyo guys, nako talagang, ayan, pati sa Kumu, ayan, sa The Vlogger. Alam mo guys, talagang sobrang kailangan nyo talagang mag-effort talaga, extra effort. Kasi kaka 1 year lang ng, ng YouTube channel ko. At syempre that time na nagsimula ako, that was pandemic, no? Pandemic last year. 2020 pa pala. I think July. Kasi nga sa encouragement sa amin ni Kuya Bitoy na na mag-vlog talaga. Kasi Michael P. oh, Yes. si Kuya Bitoy kasi talaga siya yung taga-push sa amin o mag-vlog kayo, mag-ganyan. So, syempre ang fear ko is, syempre, kumbaga compared sa ibang artista, hindi man talaga ako yung talagang panag-vlog ako. Kumbaga, mag-smile ako ng ganyan, tipong ang dami ng subscribers. Ako kahit na mag-smile ako, mayak hindi pa rin talaga dumami ang subscribers sa mga panahon na yun. So, parang kailangan ko talaga umakyat sa iba't ibang LS. Minsan parang akala nila charot-charot, parang hindi ako yun. Kasi hindi sila naniniwala na ako yun. Ang dami. Yung panag-ano ko, tagang bawat makita ko kahit na 3 lang o tipong 5 o 10 lang, inaakitan ko taga hanggang sa maniwala talaga sila na ako si Betong. Kasi akala talaga nila parang ano lang, charot-charot. Sabi ko, hindi po. Parang, so nung nakilala nila ako, nalaman. So, unti-unting dumami yung Iba-follow ka talaga. pangananas natin hanggang sa ang di ko talaga pa nagagawa taga makipag-collab talaga. So lahat ng mga vlog ko talaga is kung ano yung mga nasa phone ko ng mga dating biyahe, dating mga events. So wala pa taga akong time na makipag-collab na alam mo yung prank, ang gusto kong gawin yung mag-prank, pero hindi ko taga nagagawa pa. So hanggang sa may nakilala akong grupo, yung The Besties, yung taga yung tumulong talaga sa akin na mag-monetize, makuha yung 1,000 bananas hanggang 4,000 watch hours hanggang sa unti-unti hanggang sa pwede na ako mag-join membership button, yun na. So at least kaya paano meron tayong Team Amazing. Alam nyo kung magkano lang, 49 pesos lang guys, para kayong nagpa-load lang talaga. Parang isa na yata ako sa pinakamura po talaga na na membership button. Tapos yun, may Team Amazing kaming GC. Tapos pag naka-live ako, if-flex ko yung bahay nila. So ako po'y nananawagan at naglalambing po at nagmamakaawa po. Baka gusto niyo pong magpa-member po. Connected ka ba? Guys. Ha? Please, Betong. Connected ka ba? Sir Betong, kakadikit ko po sa inyo. Pakibalik po Kanina ba? Si ano po, si Kiss ko yan, si Kapampangan. Si Kapampangan. Nag-iwan po ako ng bakas, Sir Betong Ang lakas naman ito. Audio mo. Malakas ba? Hindi ko narinig dito. Medyo. Senyorita Vina. Malakas ba? Sorry. Malakas ang volume. Yan. Soy. Senyorita Vina, hindi po ako si Bentong. Betong. Oo, Betong yan. Betong po, hindi po Bentong. Ayan po, nakita nyo ba ito? Sumalapit po. Bentong, ha? Ay, senyorita, mag-umayos ka ha. Senyorita. Ayan. Sandali, sinong dumikit sa akin? Si ano? Ako, dumikit na ako sa'yo. Pikit po sa iyo ata. Kakadikit ko po sa inyo. Joke lang. Anong pangalan po? Mabalikan na. Lolo ka. Yan tuloy. Nagbakas na. Walang bakas. Nag-withdraw lang ako, sir. Okay lang. Basta, Si Kapampangan in Scotland. Malakas pa ba, Sir Art, yung audio ko? Medyo. Medyo. Yan. Okay na? Scotland. Kapampangan in Scotland. Okay na yan. Okay na. Okay na. Wow, look at that. Kapampangan in Scotland. Look at that, ha? O makita nyo, wala pang... Wow, look at that. The accent of para maging legit, amazing berang sumayaba. Bago ko dikitan, panonoorin ko muna syempre ang kanyang... Wow. Yan. Thank you, sir. Yan si Idol. Panonoorin muna natin. Maiksi lang yan, Sir Betong. Kung ano lang yan, 1 minute. Yung pong 20 minutes. Paulo ka din. Balik po ako baba. Joke po. Babalik siya, manonood muna. Salamat. Kailangan talaga, bago talaga dumikit, panoorin muna kasi... Tama. Panoorin, tapos... Napaka-humble niyo po, Sir Betong. Mabait yan, Sir Betong. Mabait yan si Sir Betong. Ang nangyayari po kasi minsan, pag kunyari dikit ka kaagad, tapos hindi mo pinanood, tapos hindi ka nagbakas, hindi ka nagkalembang, o tipo nagtamsak. So kahit pa paano, ano yun pagkagising mo, lagas.
Alam na alam mo. Alam na alam. Oo. Nasa Naglalagas din pala kayo, Sir Idol Betong. Nalalagasan ka rin ba? Nalalagasan ka pa rin ba? Oo. Ang dami. Oh? Minsan nga may time na alam mo naka 1,000 hindi lang saging ha, pati watch hours. Yung tipo naka 4,000 watch hours ka na, bumalik na naman sa 3,500. Hala, ano ba yung 3,500? 500. Yung parang abot mo na yung, ito na yung pangarap mo, nakaganyan ka na, oh. Bilang nung nalaglag ka uli talaga. Nalaglag ka Okay uli. lang. So ganun talaga Baka guys. Dapat, pinlay all ka siguro, sir. pa? Baka pinlay all ka siguro. Oh, baka nga. Baka Hindi. pinlay all. Oo, Huwag ka nang gumawa ng playlist. Huwag ka na gumawa ng playlist pag ganyan. O si Senyorita Bina. Senyorita Bina. Sir Betong, pabalik din po. Yun din po. Demanding kayo. Naulo ito mga to. Balikan ko. Actually, Sir Betong, nagjo-joke lang kami. Oo. Oo nga. Na-overwhelm kami sa'yo. Pero sir, magdidikit talaga ako sa iyo kahit na wala lang balik. Kaya, basta ako si graphic motion. Magkikita siguro tayo sir sa sa mga Sing for a Cause, yung kay Nagbabalik yan si Idol Betong, nagbabalik po yan. Si Oo, Idol. kaya nga Di ba, Sir? Nagbabalik din po. Mm. Nagbabalik din po ako ng pagmamahal. Wow. Yan ang mga term. O, di ba? Sino yung binibita? Oh, senyorita, ang purity mo naman. Ayun o. Budol yan si Senyorita. Budol yan. Ako, Betong, sinasabi ko talaga sa'yo. Budol Time yan. to get going. Mega shoutout sa'yo. Ako, screenshot Kaya lang ko yung yung comments- bakas ni comments Sir niya, Betong. Yan. Yung comments niya ay are turned off. Aba, bakit? Ayaw niya magpa-comment. Budol nga kasi. Ibang video, sir. Yung may walang Ayan term. na. So, Balikan yan na. na, senyorita ha. Sir, balikan mo kami, sir. Magbakas ka dun, sir, para screenshot namin. Ayan. Pulpak na. Pulpak ha. Pulpak. Happy ka na. Di ba? Mag-join Pulpak button yan, ka. senyorita, ha? Mag-join button ka, ha? Alam mo. Senyorita ha. Senyorita, hintayin ko talaga yung pag-join membership ko. Kundi abangan kita sa kanto talaga. Oo. Alam 50 mo, lang yan kay Idol Betong. 50 lang. guys. Oo. Tapos ito pa guys, pag nagpapa-price ako, di ba nagpapa-Gcash kasi ako pag naka-live ako. Ang premium ng Team Amazing, syempre mas malaki kaysa sa mga hindi Team Amazing. Ang premium 50. So tumubo ka pa ng piso pag nanalo ka talaga. So isa ka. Oo. San ka pa may? Uy, na-miss ko yung pambili yung tusok-tusok doon sa labas ng studio. Yun yung banding natin nakaraan eh. Oo, yes, yung Yung sa studio na yun. Ano nga ulit yung ano? fishball, may hotdog, fishball, may hotdog, squid balls. Ay, sarap na gutom ko. 50 may ganun ka na. Kuya, Quizbo, maghanap muna ako, abay. Kukuha mo ako extra sauce. Idol. Oo, ang sarap nun. Nakamiss kasi Pinas. Ngayon kasi parang ang hirap magkakakain ngayon ng ganyan ngayon sa panahon dito eh. Tama po. Kahit na Pero, mainit. pero Idol Betong, naalala ko yung trending mo, di ba, dati kay Alden. Panood ko yun, ha? Kay Doon ka Alden. nag-click. Nakita ko kasi yung umalungal siya doon, ayaw niya maniwalang si Alden yun. Alden, ikaw ba yan? Alden? Hindi kasi ganito guys, siyempre, kami naman po ni Alden talagang magkatrabaho talaga, di ba? Parang meron kami mga shows. Ako pa yung naging co-host niya sa center stage. So talagang masasabi ko na isa siya sa mga talagang close ko sa showbiz. Pero hindi kami friends sa FB. Yun lang. Friends kami sa IG, sa Instagram. Yun, pero sa Viber, mag-friends din kami. Pero never kaming parang, kasi di ba may mga ganong friends tayo na kakilala mo pero hindi kayo magkaibigan sa Facebook. So, nung time na umakyat siya dun sa live selling ko, akala ko nagchacharot-charot kasi bibiro. Marami kasi sa live selling na yun ang bibiro. Join minor. Nagjo-join minor yung nang-trip lang na kunyari 5 May. Tapos pag pinaalala mo na, kailan niyo po kukunin yung 5? Biglang sasabihin, it's a prank. Yung parang ganun, parang mga budol. Budol, tawag doon, budol. Ako, may naniningil sa baba, Sir Betong. Sir Idol Betong, may naniningil sa baba. May naniningil sa baba. Ronel Santos. Matagal na akong dito. Pero Bentong na naman, hindi ikaw yung binikitan niya kasi Bentong. Ako, hindi si Bentong yan, si Betong. Si Betong kung bisita natin.
hanggat hindi maayos ni Renel Santos, I'm so sorry. Naku, Diyos ko. Yun yung Tama, lagi ko tama, dyan, tama. ano. Tama. Bentong, Mali, sino si mali yan, Bentong? Ronel Santos. Sino si Bentong? Hindi namin kilala yun. Nasa may pamalo ko dito, sandali lang. Apong Renel, ayusin mo. Wala, chichinilasin ka na ko, Diyos ko po. Bakit ka ulit dito, oh. Pakimain lang, pakimain. Oh, man. O Renel, Ayun. hindi ako si Bentong. Ay, ilang beses Bentong nang, po, di ba, Idol Betong, ilang beses ka nang tinawag na Bentong, di ba? Ilang beses Oo, na, di ba madami dati? na. Hindi kasi Oo. naintindihan ko naman na si Tatay Yes, Sir Bentong, Betong, sorry daw. yung Love you. yung assistant, parang siya yung naging assistant ni Kuya Will ni Kuya Si Will. Kuya Will. So, syempre, siya talaga yung nauna dun sa pangalan. Kaya lang, yun nga, nung naging Betong, nung ginamit ko na yung screen name ko as Betong, kasi totoo ko pong pangalan kasi Alberto. So, Betong, parang pinangalan sa akin. So, parang every time na palaging sumusobra sa N. So, nagiging Bentong. Sinasabi ko nga, parang be, di ba pa nagtatawagan tayo, be. So, palaging ganun, hindi Ben, kundi be. Tapos, para palagi nyo maalala, sabihin nyo, betlog, yung betlog. So, para belog. So, yun nga. Masanay pa naman yan sa itlog. Oo, di ba? Betlog. Di ba? Ayan. Ay, Idol Betong, kumusta naman po yung yung showbiz nyong career po ngayon? Kumusta naman po? Ay, very happy and very thankful kasi at least kahit paano nandiyan pa rin ang Bubble Gang. Tama. 25 years na ang Bubble Gang. Wow. And then ngayon meron tayong kasama ako naging sidekick ako, sobrang thankful ako. Sidekick ako ni Senator Bong Revilla sa Agiman. Tama. Wow. So, ko doon, action talaga action, mahawak ka ng baril. Gumagang talaga, action talaga. Oo, ay nako. Pati very supportive ni isa sa pinaka isa sa pinaka mabait siguro at walang ka-ere-ere talaga nakatrabaho sa Senator Bong. Walang charot-charot guys, walang charot-charot. Yung tipong parang, syempre sa umpisa, para akong na-starstruck kasi syempre, grabe Senator. Tapos action star, napapanood ko, tapos kausap mo na ngayon, parang, yung unang eksena namin, halos maihi talaga ako sa Oo. Pero siya yung nag-encourage na, dapat ganito Dapat ganito yung delivery mo, ganito. Parang, wow, ang galing naman ng Senator. Tapos, pag nagawa mo na maayos, hindi siya maramot na mag-compliment. Sasabihin niya na, alam mo, kakatawa ka doon na, wow, Senator, salamat po. Ito po 20, inabot ako ng 20. Joke lang. Uy, laki nun, 20 mil. 20 mil, oh. Hindi, pesos pa, 20 pesos, 20 pesos lang. Hindi siguro, 60 pa. O, senador yung 20 Hindi, pesos. ako po nag-abot. Okay. Ito po yung 20. Kasi nag-compliment pala, no? Tapos Biniro mo siya. sabi sa akin ni Senator, hanggang saan naabot ang 20 mo? Meron commercial niya na, saan aabot Corneto, ang 20 mo? Corneto. Kaya yun, so, sobrang happy kasi, alam mo yun, despite na nagkaroon ng pandemic, alam niyo naman, isa sa mga na-apektuhan din, kami din sa mundo ng showbiz, na-stop ang taping, na-stop ang studio, so lahat kami, siguro, almost a year, Rico. Yeah. palagi kaming work from home, as in shoot from home. As in palagi Shoutout kami naka-Zoom. Parang Idol, shoutout. Opo, Idol, shoutout Yan po si daw Sir si Rico Rico Ruel. Ruel. Idol din yan, magaling kumanta. Oh my God! Si Rico Ruelo. Rico! Ang boses niya. Ang mukha niya. Ano? Ang nawawalang kapatid. Si Rico! Ayos. Bakit nandiyan ka ngayon? Yan, ni Ray Valera. Idol din namin yan. Ay, magaling yan, Sir. Idol Betong. Magaling yan si Sir Rico. Hindi si Rico yan Oh my God! Rico yan. Bakit hindi akala ko si Rico yan? Yes, namin agad yun. Rico! Kailan pa po Hindi ko kayo? akalain na dito ko makikita si Rico. Rico, ano ba yan? Sino ba ito? Ang galing talaga ng facial expression.
Sino ito? Oh, Sino ito si Rico? galing niya, singer yan. Ano, Idol Betong singer po yan. Kaboses niya, no? Ni Ray Freddy, Ray Valera. Freddy Aguilar or Ray Valera. Basta sa akin, Ray Valera talaga. Walang kapalit. Ang galing niya talaga. Aba, kailangan marinig muna yung boses ni Rico Ruelo. Akyat kayo ulit po. Pero Sir ang ganda Rico. ng boses nyo, Sir Beto, nga, na narinig ko nung nasa car ako. Sample Ang ganda po. ng boses Ayan. nyo. Bumibirit din kayo. Sample. Di ako di ko pa narinig si Beto talaga. Nasa car ako noon. Narinig ko Sample sila ng dalawa ni Apo Okay, Julie. Edward, ikaw ng host, ikaw na yung mag-introduce. Ladies and gentlemen, parang gano'n. Sandali lang po kasi kailangan ko lumipat. Kailangan ko lumipat ng set. Kasi, Hindi mo lang, sir. Ikaw naman. Bahala ikaw. Ikaw bahala. Ikaw ngayon ang guest. sige, tingnan natin kung kaya. Ayun, Ganda ng na-pressure boses niyo, tuloy. guys. Yes. Sige. Ano Mag-mute bang na gusto kami, nyong sir. kanta? Anong gusto nyong kanta, guys? Ikaw, kapampangan. Kahit kasi ano, ikaw kahit ang ano. alam. Yung Versace ano pa. Ay, Idol Betong, alam niyo po ba yung yung Ojoka Luguranda ka? Alam mo po ba Ayun, yung yun, Ojoka yun. Luguranda ka? Pwede rin. Kahit Ojoka ano. Luguranda ka? Hindi ko alam. Hindi ko Ay, alam. hindi. Bumibirit siya. Tapos ang boses niya. Nadali ka, Edward. Happy birthday, Edward. Okay lang yan, okay lang. Naintindihan ko naman si Idol Beto. Ang galing Hindi, niya. ito no? lang. Kakanta na lang ako ng Siya na lang pipili. Yan. Siya nagpipili. Nagtanong Yung pa special ako, para nung ako kay- din pala masusunod. Syempre. Yan guys, pamain na lang kayo dyan guys kung ready na. Baba ko yung bahay ni ni Idol Beto. Remind Pakitingitan. nyo guys, dikitan nyo talaga Sir Beto. Sige guys, mag-vocalize muna ako guys. Kasi part dapat yung vocalization. Sige. Wala ng boses. Ay, totoo yan. Gano'n nag-vocalization. Natutunan ko to kay Jonalyn. Si Jonalyn Biray. Si Jonah. Si Biray, Jonalyn Biray. Bisa katabi ko siya. Maga siya. Uy, anong nangyari dito? Sinasabihan. Sabi niya, Kuya, sorry kuya, nagbo-vocalize ako. So, ginagawa ko yung sige, ito na guys. This is my Edward, I hope you're gonna like this song. Of course, Yes. Sige po. Quiz Boo, GML, and Thank you. Sige po. Yeah. okay, let's drink first. Let's drink because this is very important, and the vocalization of the voice and everything. Nagmumog. Ito na po. Wait lang. Okay ba yung dating? Smooth lang. My toes, my knees, my shoulder, my head, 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 baby. Amazing. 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 Galing. Diba? Hindi, Sabi ni joke Quiz lang. Boom. Sabi nung iba, parang nakatapo. Natawa si Sir Rico. Ayan. On My the way sa work na siya kasi dapat Ayan. updates sana siya ulit. Ito na, sige, kakantayin ko na to. Ayan, Sana may marinig background na nyo, talaga, ah. sir. Totoo na. Yung Totoo na totoo to. po. Totoo na Sige, talaga. sige. Sino po rito yung mga dumating ba sa point na in love kayo, Wow. but then hindi naging okay? Sorry. Edward, sagutin Yeah, mo yan. mega shoutout sa idea. Benjack, mega shoutout. Yung host ang sasagot niya. Kailangan Uy, alala. kailangan nyo mag-move on, pero Quiz Boom. Alala. Uy, mag-ano ka, magtubig ka, oy. kailangan nyo Ako mag-move yung on. atake dito, yari ka. Ito, kailangan nyo mag-move on, pero parang hindi pa rin completely na naka-move on kayo. Ano yung mukha? Sakit lang, diba? Sakit. So, this song is for all of you. So, nakakaranas po nun. Uy, sandali. Tignan nyo kung naririnig nyo. Hindi ko. Naririnig nyo?
Naririnig niyo ba? Mahina. Mahina Naka-BA ka po, ba sir or mahina. ano lang, yung background lang? Ayan. Yeah, Yan. that's fine, Okay na that's po yan. fine. Mahina? Yeah. Okay Parang na ano po, okay lang, na. recording, parang gano'n. So, parang diyan ko lang. But that's fine, I think. I saw no friend of ours today. She asked about you. I didn't quite know what to say. Heard you've been making the rounds round here. While I've been trying to make tears disappear. Now I'm almost over you. I've almost shook these blues. So when you come back around, after painting the town, you'll see I'm almost over you. Okay lang po ba? Okay lang po yung sound at yung boses? You're such a sly one with your cold heart. May believing can be easy. Sandali lang guys, parang nahirapan ako. Guys, kukunin ko lang yung ano ko ha. Paano ba? Guys, can you give me one moment in time? Yung totoo, Lilipat lang ako mag-BB8 ka pa. Sige, we'll wait for you guys. Sige, idol. Pero lilipat po ako sa laptop para mas maganda sige. Mas maganda. Sige. Balik ako guys, babalik ako. Sure. Ganda ng boses. Yung Sige, totoo sige sir, po, baka di ka idol. na bumalik. Yan lang muna. Babalik i-ano yan. mo lang, i-mute mo lang. Babalik po ako. Opo. Babalik si Idol Beto. Baka bubudulin tayo ni Sir Betong. Baka di Ay, na babalik. hindi Diyan! Diba guys, ang ganda ng boses. Sir Rico, akyat ka dito ulit. Makausap ko si... Ay, Betong. Sige po. Sige po. Okay. Hintayin namin. Ayan. Ay, ikaw Wala na, pang Edward. effects yun, no? Ang ganda ng boses. Diba? Galing no? Diba? Ano tawag dito? Apo Edward. Apo Edward. Artista ka pala, Coach Bo. Grabe ka, ano? Anong screen name mo dati? Artista yan. Si Hindi ako artista. Eh, bakit kayo magkasama? PA or ano? Kaya nga. Mga Hindi, production? binisita namin siya sa set. Siguro, nag-ano ka rin, No. kasama ka rin sa mga sidekick dyan. Syempre. Hindi siyang Yung lead totoo, actor. ano Tingnan bang- mo. Dating extra ako sa Bubble Gang. Yung mga nag-uusap. Okay. Tapos naging tambay din Kaya ako sa sabi ko, GFA. Kasi nakikita ko minsan yung skin mo talaga, artistahin talaga. Alam mo, Hindi rin, hindi. Nabibiji-biji ako, di ba? Artista talaga to siguro. Porcelanang skin ni Quiz Bo. Oh, yes. At saka yung mga style niya ba? Kutis Mga porcelain. hirit ako minsan sa mga live niya. Naku, artista to. Uy, Sabi ko. Akyat na kayo guys. Akyat na kayo habang wala pa si ano. Mag-shoutout, no? Akyat na kayo. Show LG, pa, salamat show pa. Juan Alberto. Ay, Ayan. makinig Happy tayo, birthday. parang- Guys, i-like and share nyo kasi babalik pa si minsan lang Sir to. Bentong. Ako bababa na Ikaw may end din yung iyo. Ayusin mo, Kiss. Betong nga without Betong end. nga, sorry. Betong. Oy, yung kanina sinasakyan ko lang nung sinabi kong balikan ko. Ano yun? Para kasi siya comedian, di ba? Pero ang galing niya sumakay, no? Ang galing. Ay, oo. Bubble, cast ka ng bubble Grabe. gang kung hindi ka magaling. O, di ba? Dapat mabilis ka dapat sa pick-up. Bilis, oh. Ganun yun. Hindi, diba? kumbaga ano yan eh. Tawag dito, kumbaga, kalinya yan. Yan ang mga sumusunod sa yapak ni idol natin na AKA, sabi nila kamukha ko daw. Tanong nyo nga sa kanya, kamukha ko daw si Bitoy. Pero sino ba? Oo, kamukha mo. Si Bitoy, si Michael B. Oo, kamukha mo si Hindi, Bitoy. wapo ka naman doon. Medyo, Uy, wag kang ganyan. medyo over ka doon. Ano ka ba? Sa showbiz ako dati, no? Medyo over Gwapong ka sa si kanya. Michael B, hindi naman. Sinasabi ko nga kung kamukha ko nga. Kasi nakakaya naman. OFW channel. Mega shoutout sa Hindi iyo. ko naman di ba? Iba naman yung ano mo, sexy ka, parang nasa ano ka, nasa nasa sexy photos, mga ganyan-ganyan yung linya mo. Iba naman yung sa kanya, comedy. Maniwala ka pag si Yung mga Sir alam Art mo ang yung mga nagsabi, okay? tipong ano, Quiz Bo? tipong lip-sync, ganyan. Pero mukha lang talaga. Magaling sumipat si Sir Art sa mga ganyan. So, maniwala Oo, ka. magaling ako sa mag-scout ng mga talent. Ano ka ba? Yung ganyan. Uy, kasalanan ko pa. Nandito nakikinig si Betong. Uy, Quiz Betong
peace Pero kami kilala ni mo silang lahat, Idol Bitoy. Kois? Kilala mo lahat yung mga Ah? sa ano, sa Cast Bubblegum? ng Na-meet mo lahat Bubblegum. sila? Hindi, all times ng ano, ng tawag dito, pioneer ng Bubblegum. Tagal na Si nun. Betong Extra din. lang naman ako. Ah. 25 na, During kasama Eh, sila sabi niya 3 during 25 that years years. time, ago wala lang pa eh, si nung pumunta Betong. ka ron? Wala pa si Betong that time. Marami Early pala kayong 2000. ano, dapat kanina Early nagtanong kayo. 2000. Si si Idol Betong nakilala siya sa ano sa Survivor ba yun? Nanalo siya ng Ah, kung siya yung nagkakamali nag-run 4 nun. million. Nanalo siya ng 4 Wow. million yan. Si Mahingi tayo ng Idol balatong Betong. guys. Reality show Ayan si nandiyan na, Betong. umakit na, ayan na. Ayan na, Ayan. ayan na, ayan na. Okay. Sige, so ladies and gentlemen, please welcome again. Welcome back. Makikibalato tayo kay Sir Idol Betong. Sige, sige. Idol Betong, makikibalato po kami. Asan yung 4 Inakyat, million mo, inakyat mo Idol na ba? Betong? Ayan nandiyan na. Binaba ko na yung hagdan. Aakyat na siya. Uy, sandali. Yun pala, naputol yung usapan. Alam nyo ng Sige oras po. dito. Diretso lang. Yung oras dito. Hindi, I mean, I need to go, Ay, guys. ito na. O Ito sige na. po. Please Paalam ko na, welcome. Edward. Oh. Kami na Ito lang na. tatawa dito. Ayan. Hey! Yun ha. Hey! Hey! Hey ka rin! Eh, grabe narinig ko yun ha. Guys, Oy, peace tayo, ten- Idol si Bitoy, ah. Wala akong 10 years ago pa po ako nanalo. Sigurado po naubos. Ay, oo, Idol Betong, makikibalato 10 ako, years. Idol. 10 years na po yun. Ano po, wala. May natira, konti na lang siyempre. Talaga naman kayo talaga. Ay, yung pader niya, naginto Hindi, yung biro pader lang, niya. Idol Betong. O biro Hindi, lang. joke lang po. Hindi, ano pala guys, kasi ang dami ko alam niyo po kasi guys, nung nanalo po ako sa Survivor, talagang siyempre sobrang thankful tayo doon, no? Thank you Lord. Pero, ang dami naming binayaran doon. SSA sa bahay. Yung utang ko sa Citibank na ilang years na. Grabe. Tapos yung Amilyar, ang dami Amilyar. Mga basta kung anong mga Amilyar, basta purong parang kung ano halo-halo taga SSS. Ang hirap talaga. Pero syempre, sobrang thankful tayo kasi syempre yung pati hindi po 4 million, 3 million lang po abona. Ay, 3 million lang. Oo, nag-abona pa. Oo, abona. Po siya. Ang galing. So, yung pero syempre, sobrang thankful tayo. And that was 10 years ago. As in, yung 10 years ago po is February 10 of this year. Yun po yung 10 years ago. Kaya, sobrang memorable at hindi ko inaasahan. And after po nung Survivor na iyan, nagbukas ng opportunities na mapasama po ako sa Bubble Gang. So, ibig sabihin guys, 10 years na rin po ako sa Bubble Gang! Thank you, Lord! Happy 10 years! Oo nga, no? Grabe, Pag-isipin 10 mo years, yung... no? Oo, grabe, no? Isipin mo, Kaya itsura. napapalit si kay Bitoy. Papalitin ko Oy, hindi! Huwag! Nag-iisa Nadali lang na si Kuya. Nag-iisa ko sa'yo dati, di ba? Oo, nag-iisa lang si Kuya Bitoy. At wala talagang makakatulad kay Kuya. Ayan. Inom naman tayo. Wala na ba si Ogie Alcacid doon? Or doon pa? Opo, nasa Channel 2 na po siya. Wala. Nasa Channel 2 na po. Nakikita ko sa Bigo. Yan, may mga show siya. Yes, sa Bigo. Nasa Bigo sila. Galing niya kumanta pa rin. Ako naman po, nasa Kumu. Nasa Kumu Kumu ka naman po ako. Ayan. So sige guys, ito na pong aking aawitin sige bago pong wala ang aking boses. Oy, Quiz Betong, bago ka kumanta ako ay magpapasalamat sa'yo at umakyat ka at na-meet kita ulit. Wala naman. Walang Kaya problema dito, po. kailangan ko nang bumaba kasi may curfew dito sa bahay. Ay, talaga? Ayun, nako. Sige. Sige. Natutulog na kasi. Kuya, ingat po, pakinggan mo muna tong kanta ko bago ko bumaba. Sige. Ha? Okay, sige. Alright. Sige, ito na. Ito na po, guys. Covers PH. Happy birthday, Edward. Ito na po, mga kaibigan. I saw an old friend of ours today. She is about you. I didn't quite know what to say. Heard you've been making the rounds round here, while I've been trying to make tears disappear. Now I'm almost over you.
mag-scout ng mga talent. Of emotion, these blues. So when you come back around, after painting the town, you see I'm almost over you. You're such a sly one with your cold, cold heart. Baby, leaving came easy, but it tore me apart. Time heals all wounds, they say, and I should know, 'cause it seems like forever, but I'm letting you go. Now I'm almost over you. I've almost shook these blues. So when you come back around, after painting the town, you see I'm almost over you. I can forgive you, and soon I'll forget all my shattered dreams. Although you left me with nothing to show, full of misery. Now I'm almost over you. I've almost shook these blues. So when you come back around, after painting the town, you see I'm almost over you. When you come back around, after painting the town, you see I'm almost over you. Thank you very much. Maraming salamat po. Hanger talaga. Wow. Hanger is Wow. galing, galing. At dahil Ano, dyan, boses. Idol Beto, merong pong nagpalipad, si Kapampangan, Oo nga. Scotland, at saka Grabe si na Korean friend natin, si Osamin. At Osa- salamat, thank you. Kapampangan in Scotland and yeah. Osamin. Yeah. Si Osamin. Si Osamin. Lungkot-lungkot. Korea. Osamin. Anyong seyo. Anyong lupa, anyong langit, anyong dagat. Intindihan niya. Pasensya na po kayo ha. At like sabi ni Time to Get Going, like a big bird singing. Ano pa ba ibig sabihin? Malaki po akong ibon. Malaki po akong ibon po, no? Ayan. Sir, hala, si Senyorita Bentong pa rin. Ano ba yun? Senyorita. Senyorita, video greeting po. Being more. Wala natin. Baklatan mo yan, ako Betong. Sumuko na kayo! Sumuko na kayo, napapaligiran na namin kayo! Ade ko dyan. Shoutout Rico, Sir Rico Ruelo. Three Kings. Galit. Three Kings Ayan. channel. Senyorita, Ayan na. ano pong Sorry, nababasa promise po ninyo? speaker. Notes. Amazing Betong. Betong. May nakikita ho ba? May nakikita ho ba kayo sa gitna po ng EAT na hindi ko po nakikita? Pangirin mo na yan. Pamain mo na yan, sir, para ma-remind siya. B-E-T-O-N-G. B-E-T-O-N-G. Ito po. B-E-T. Dalawa na po ito ha. B-E-T-O-N-G. Betong. Itong si Senyorita nasa ibang LS siguro nag-ano. Remind mo na yun. Bibigay na, giveaway na ni Sir yun.
Sige po, bahala ka. Aba, parang ikaw pang galit. Ikaw pa nagalit, senyorita, ha? Uy, umayos ka, Bina. Sinasabi ko sa'yo, baklasin na yan. Kasi, senyorita, ha? Naku, bawiin ko nga yung... Ansab mo na, sir. Yan. Idol, Go for yan na, guys. kilala ko yan, idol. Si Senyorita, kilala ko po yan. Shoutout ko lang, 3 Kings Chanel. Mega love shoutout daw sa'yo, Kuya Ayan, Beto. 3 Kings. Saan po siya? Ayan, 3 Kings. Hello, 3 Kings Chanel. 3 Kings Channel. Yan si Juan, yan si pala sa Tiwan. Put Juan, your tingin channel sa up. Juan. Put your channel up. I haven't seen it. Sino po? Put your channel. Ibaba mo daw. Ano, channel. Galing mo mag-islang talaga. Galing mo mag-English, Koy. Galing. Me? Yeah. Me? Are you, Yeah. are you talking about me? Are you talking You. about me? Oh Yeah, my yeah, yeah. goodness. Wow. Oh my goodness. Oh my Huh? goodness. How do you do that? How do you do that? What? Nakatulog. Finish. It's just a matter of practicing. It's just a matter of practice. I believe in the saying that practice makes perfect. Yeah. Just like what my daddy and my mommy. My daddy, di ba? My mommy. My daddy and my mommy. My daddy, my mommy, my brother, my sister. How do you brush your teeth? So that is yeah. Di ba ganyan magsalita ng anek? Well, I bet my cow and blow his head. Oh my Hey, God, brother, that's what you one. doing, brother? Yeah. What you doing is the meaning of layers, mother. Para pelikulan. Niga. Galing. Like a native English speaker. Wow. Sir Betong, sige po, few minutes lang po, naka-ready na po SS ko. Ano ba yung sinasabi? Ano ba yung ng senyorita? Di, ano po yan, screenshot. Ano pa sasabihin ko sa kanya? Tama. Kasi may first monetized channel siya. Senyorita TV, subukan ka na, napapiligiran na namin kayo. Nanginginig greetings. Sige, ayan na. Ready ka na ba? Hindi, congratulatory message daw, Kuya Beto. Okay na ba ito nakasando ko? Parang hindi Kasi naka-artist. kukunin niya tong clip na to. So, magkukuya James na pa. Wow, galing. O, di ba? Hindi nakaka-artista. Sandali lang, ha? Senyorita, palipad ka raw. Eh, senyorita, abangan namin palipad mo sa channel niyan, ha? Uy, magpa-member ka, senyorita, magpa-member ka. Naku naman, abang talaga sa kanila. Kaya ka na lang, ha? Mura lang, 50 lang, guys. Juan Mura pala, lang. Juan. May love shoutout sa iyo, ha? Hello po, sir. Birthday greetings. Birthday ba niya? Ano ba talaga? Monetize siya. Bagong message, newly a monetized short channel. message, I would just like to Yeah. congratulate you being Ah, part your of the English just YPP, too, ah. something like that. Yeah. Oh. What? Signorita. Naguluhan. What are you talking about? Slowly. Lonely idol chick. Hold on. I'm just gonna wear this. Press join button. Yeah. Hindi, ready? Parang may nagbago. Ayan. Ang masasabi ko lang kay Sir Idol Betong, pag halimbawa, Idol, pwede po ba akong humingi ng birthday greetings? Hindi, wala ano yan, agad-agad. Agad-agad bibigay niya. Hindi ko alam kung nakatulong to. Mas lalo sa Di ba? Parang lalong. Yan, tama yan, sir. Nagkatulong din siya. Wow. Ma'am Susan Mao. Wow, look at those. May galab siya. Ayokong tanggalin eh. Ayokong tanggalin kasi may manakanakang pag-ulan, pagkulog at pagkidlati. Beytong ka na ngayon, islang din ang tawag sa'yo. Basahin mo, Kois. Beytong. Boss Beytong. Wow, Ma'am Susan. What's happening? Ma'am Susan. Ma'am Susan Beytong. Yeah, paano pa nangyari yun? Miss Beytong. Sige, senyorita. Germany yata si Ma'am Susan. Wow. Oh my goodness. Sprakentuba. Austria Ma'am Susan. Oo, baka na. Yun na yan. Naghang. Ayan, ready na ba? Senyorita. Sige na, yan na. Senyorita. Ano mo muna, Edward? Ano po, Senyorita Bina TV? O sige, bibilang po ako ng 1 to 1,000. 1,999.
So, kasama na to, ha? 10, 9, Go, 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 go. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Surprise! Señorita Vina TV! Oh my goodness! This is Ding Dong Dantes! Señorita, nako, this is amazing. Talagang pinagandaan ko talaga. Amazing Betong Sumaya. And of course, I'd like to congratulate you ba? Siyempre, ito yung isa sa mga pangarap talaga natin na every YouTuber na ma-monetize ang channel. You did it with flying colors. You did it. Oh my goodness, you did it. You did it. So, alam mo naman, pag sinabing you did it, talagang, oh my goodness, iba, makakatulog na tayo na maayos-ayos. Hindi na tayo masyado mag-LS o magsa-silent live stream o umakyat-akyat man dyan. Aba, syempre, pero definitely, ang pinakamaganda rito, susweldo ka na! Yes, naman! Thank you, Lord. So, I wish you all the best. More LS to come. More vlogs to come. At more, at ayun, nako, ito na, yung mga palipad. Ay, wala na, palipad na makakapagpabago sa antas ng ating pamumuhay. Became a man. Hindi. Señorita, I wish you all the best and more power to your YouTube channel. And guys, sasabi ko palagi, always stay safe, always pray, be a blessing para laging amazing. Congratulations. This party. Oh yeah, I really love the music. Oh my goodness, TikToks and everything. You know, congratulations. Okay ba yung senyorita? Okay na, okay. Member na Grabe, kayo, swerte mo senyorita, naman, ha? senyorita. Oh, diba? Ilang beses ka nagkamali. Tapos, Gagayahin natin yun. Ganun talaga. I mean, masyadong formal ka. At kakantahan ko pa, Kaya pa, nga. senyorita. Wow. Kakantahan ka pa, senyorita. I love it when you call me señorita. Ilang seconds po? Longest sound pala yun. Happy birthday! Happy birthday! may kanta pa. Tama na ang pangalan ko. Maraming salamat. Oo, wala nang bento. Ang saya-saya siguro ni senyorita ngayon, ano? Ako, senyorita. Kailangan Senyorita! Uy, magpa-member ka. Aapangan ko talaga ngayon kung talagang nagpa-member talaga sa senyorita. Kasi makita talaga natin sa YouTube Analytics, kung nagpa-member. Sa monetization yan, makikita mo yan. Check mo, Idol Beto. Check mo, Idol Beto, baka wala pa. I-open ka ng YouTube Analytics, makita natin yan. Ang haba ng ano ko. Nagpe-prepare na siya ng Gcash. Naku, ayan na. Ayun na, binubuksan ko na ang YouTube Analytics. Paano daw ko Betong yung Marites style? Marites style. Marites ng... Marites yung mag-check. Ay, nako, ito na nga. Ay, ito na nga mga kaibigan, ha. Nako, latest, ha. Sinasabi ko sa inyo. Si Señorita Vina, ay, nako, nagsabi na magpapamember na sa YouTube channel ko. Pero parang charot-charot. Parang charot-charot. Ito na nga. Tingnan natin, Tingnan mo, Sa recent member activity, wala. Ayan, Ay, wala daw laman. Walang Meron? Walang pangalan. Patay ka, senyorita. Bayan. Ayan, magpa-member sa bukas daw. Mayroon pa, sir. May pag-asa pa. Okay. Bukas? Bukas na ako. Edward. Hindi kaya charot-charot lang yan si senyorita. Bawi mo yung budget. Senyorita, pag hindi ka talaga nagpa-member bukas, iba na ang pangalan mo. Hindi na Senyorita Vina. Ano na? Senyorita Charot-Charot. Yun ang pangalan. Senyorita Charis. Yung pag charis kasi charot. Senyorita Charis. Yung gagawin na ako. Hindi, joke lang po. Ako po yung naglalambing lang po. Diba? Naglalambing lang po ako, guys. Pero maraming salamat po kung kayo po'y dumikit at kayo po'y nagbakas o nagkalembang all or alam mo yun, routine, pisilin, kung kayo ay kinirot, kinisil,
talagang ay naku, ang bahay, naku, maraming salamat po. And Kailan yung next LS mo, Idol? Ayan, kasi Pampangan, sir. Sino po nagtanong po? Si Nakakahiya Pampangan naman. in Scotland. Sige, Pampangan. Yeah. Scotland. Agay Scotland. Ay. Ngayon po, Mag-set ka na. Mag-set ka na. Mag-live na po ako ngayon. Mag-live na po ako ngayon. Bye guys, magla-live na po ako ngayon. Edward, doon na kami. Kanta. Ang bilis na gano'n, no? Hindi, baka po sa ano po, baka po Wednesday night, Pinas time. Wednesday po. 9 p.m. Wednesday. Mga ganun, sir. Siguro mga 9 p.m. po. Anong oras po ba sa Scotland po yung pag 9 p.m. Pinas time? Afternoon sa inyo. Lunchtime po rito, mga 1 o'clock p.m. Oh, wow. Lunchtime. So is that okay po ba yun? Okay po ba na oras yun sa inyo? Okay. That's okay. Alam niyo, sir, Final answer, Kapampangan, sir. Sir Kapampangan, mag-i-LS po ko para lang po sa inyo. Magpapamember. Ano yung supportive yun, sir? Si Kapampangan, generous siya. As in, magpapamember yan sa'yo. Actually, iba talaga yung nararamdaman ko sa kanya. Ang gaan eh. Ang gaan yung parang yung Kapampangan in Scotland, ako talagang mapapasa ako. May Kenny Sagoli na Diyos ka. May Kenny Sagoli na Diyos ko. Marunong yan. Konti lang. Kahit paano. Nice. Wow. Kasi si May Bautista po, yung partner ko sa Survivor, Kapampangan. May Kenny Sagoli na Diyos ka. Yung ano, mga ganyan lang ilang ano ko yung mga Diyos ko. Haro, may Kenny Sagoli na Diyos ko. So, anyway, guys, yung nakita niyo po yung mata ko, napapaganda na talaga na. Pikit na. Pagod na. Pagod na nga yan. Pero anyway, guys, naku, maraming salamat po for Pinasayo mo kami, as in, yun nga, sumaya kami. Diba? Tara na, Chris, paano tayo? Salamat po sa appreciation and nagla-live din kami, sir, ha? Baka bigay naman. Ako din ba? Basta ganito lang po, talaga ang pinaka maganda pong paraan po para makapunta po ko sa inyong mga LS, sa inyong mga GLS o Pa-member kayo. Pa-member po. Oo, pa-member na kayo. 50 lang. 50 lang. Basta every month mag-renew ho kayo, ha? Baka naman po, pag nag-member ho kayo, tapos umakyat po sa LS nyo, next month, hindi na nag-renew. Advance na namin ng 6 months, sir. Para sigurado. Ayan. Sumuko na kayo, napapaligiran na namin kayo. Sumuko na ho kayo, napapaligiran na. So anyway, Edward, wish you all the best, Edward. And, salamat. Edward, malapit ng channel mo kasi nasa letters. Kasi po sa GC namin, ini-alphabetical ko po bawat isang channel para lahat talaga dikitan. So may numbering kami doon na please legit dikit and put your YouTube channel sa listahan para talagang makita natin na kahit doon pa lang sa group chat namin, talagang kami ay united. Kasi kung paano ka naman aangat kung ang bawat ibang members hindi naman nakadikit sa iyo. So ngayon, talagang legit dikit, manood mo na ng 2 minutes na worth ng video, kalembang, bakas, para hindi malagas. So, ganun ang ginagawa. So, nasa letter C na, si Edward letter C. O, di ba, alam naman, A, B, C, D, E. Ayun, alapit ka na, Edward. Malapit na nga ako eh. Ang daming members, di ba, Idol? Nasa 100 plus, di ba? Nasa 100 plus. Kaya lang kasi, karamihan kasi doon, wala talagang YouTube channel. So, nag-support lang talaga sila. Pero yung iba kasi, hindi na lang naglalagay kasi nga wala namang YouTube channel. Si The Vlogger Wannabe, ha? Hindi ko alam kung member ba ito si The Vlogger Wannabe ng Team Amazing? Nagpa-member po, Idol. Baka naka-member siya ngayon. Nag-member siya. Lods, amazing Beto, sumaya. Sandali, i-check mo lang muna. Lahat ng media niya ipapamember. Pa-member din tayo. Oo, ay naku. Yan, OFW. Si OFTV. Ay, naku naman si OFTV. Nakakangalawa. Ibaba natin yung bahay niya. Oo, si OFW. Nakakalulog sa buhay. Thank you so much sa blessing. Oo. Thank you, Oo, asalamalay ko, Mafi Fulos. OFW. Ay, singer pala siya. Mafi Habibi, Mafi Hadia, Mafi Akil, Mafi Habibi. Ana Maskil. Ano nga ba ibig sabihin sa Ana Maskil? Mahirap lang ako. Ana Maskil.
Ana maskil, amazing Betong Sumaya. Ana maskil, mapi pulos. Mapi hadia, mapi akil. Mapi habibi. Sadik. OFW. Sadik. Sadiki. Sadiki na. Nalimunan ko dito, grabe ka. Oh, yeah. Guys, talagang napapunta na talaga ako. Pasensya na Edward. Talagang nararamdaman ko Edward, yung dapat antok talaga. show ka talaga dyan. One man Na show ako talaga siya, sir, no? Petal. Papamember ako sa'yo. Ay, Nagpa-member salamat. na ako, guys. Ayan, nagpa-member na Thank ako. you po. Ayan. Salamat Ay, yun, po. nandun. Kasi Kapampangan is Scotland. Oh, Beto. May nagpa-member na po ba, Uy, idol? senyorita, Baka meron na. magpa-member ka na rin. Ay, oo. Meron, idol. Ay, grabe Ano? pati si the vlogger wannabe. Sino pa, idol? Kapampangan ni Sino rito? Scotland. Ang dali lang, oh. Yes. Ayan, guys, oh. Ang galing, Ito niyo oh. yung pangalan. Ayan, nakikita talaga. Ito yung pangalan, guys, oh. Ayan, oh. Si the vlogger. Ayan, oh, the vlogger. Ay, nasa ito. Tignan mo nga Ayan, kung oh. ano. Kapampangan ni nakikita Scotland. namin. The vlogger wannabe. Wow, Oh, ay, congratulations, naku naman. guys. Naku naman. Sabado po yung LS ko, 6 p.m. Pinas time. Opo. Sino po yun? Sino po? Sila Pampangan. Kapampangan in Scotland. Anong oras po? 6 p.m. Pinas time po. Ayan. Onwards naman yun, sir. Onwards. Anong oras po yun po? 6 to 10 p.m. Pinas time. 6 to 10 p.m. po. 4 hours. Sige po, mga Nagjo-joke 11. lang ako. Nagjo-joke Opo, lang ako. 11. Sir. Okay. Mga 11 po ako aakyat. Hindi, joke lang. Kapampangan, ganito po ang ginagawa ko. Lahat po Joke na lang po yun, nagpa-member, hindi. lahat po nagpa-member po sa akin, ina-add ko po sa aking Facebook. So guys, ito po, please message me po. Ito pong aking Facebook. Ayun. Alberto Esumaya Jr. with the blue check. Pareho pala tayo ng alam, sir. Pa? Alberto, yan. Si Alberto din, oh. Ay, oo nga pala, si Juan Alberto. Yan po, i-message nyo po ako dyan, PM and DM is the key, para po ma-add ko po kayo sa ating Team GC po, yung Team Amazing. Ayan. Nag-iisang ano lang yan, nag-iisang pangalan lang yan, di ba, Opo, idol? Alberto S. Sumaya Jr. Nag-iisa, walang Tama. gustong gumaya, Alberto S. Sumaya Jr. Walang kawala. Sir, nagpa-member na ako, sir. Nagpa-member daw sa'yo, si Juan. Si Juan. Sino po? Yan Si sa Juan? baba po. Si Juan. Check natin, check. Tingnan nga And the natin, winner si Juan. is... Ay, oo nga, si Juan Alberto nagpa-member nga. Pati si Kuis Bo! Si Kuis Bo! Ayan, idol, nakarami ka na, idol. Oo, nakarami na. Parang nakakonta na. Baka bigyan mo sila ng kanta. Senyorita. Oo. Si senyorita. Oh, wala pa rin bukas. Ako tsaka ako, sir, wala akong laman Gcash ko. Ito naman sasabi ko, Senyorita Vina TV. Hi. Salamat po. Yun po, Sir Juan Alberto and Kuya Kuis Bu, alam mo na. Albert Jr. Alberto Esumaya Jr. Uy, hindi ba pala dumikit si Senyorito? Brave Young. Brave Young Lion. Brave Young Lion. Hindi, senior. Opo. Mukha na po ba ang senior? Junior, yeah. Junior po daw. Junior, senior. Oo. Ay, sandali Guys, talo na Oh ako. my God! Oh my God! Oh my God! Oh, sige. Oh my, sandali. Oh my God! Guys! Oh my God! Oh my, hindi pa rin nagpa-member si Senyorita. Kuis mo, sige na po. Nagpaalam ka na kay Eduardo. Oy, sige, Bo. Sir, ingat po. Ako din po, bababa na rin po ako. Edward, ha? Apo. May nagpapa-shoutout lang, idol, si David. David Dove. Kaya nakakatawa talaga, no? Good vibes. Alam mo ba na yan ang pabango ko, Davidoff. Yan ang pabango ko, Davidoff. Mabango yan, mabango. Shout out po Sir Idol Betong, Mekeni Haru, Davidoff. Haru. Ayan, Davidoff, alam mo na, baka naman. Bikini Man, please join the membership button. 49 pesos only. Mas mahal pa ang Mekeni Longganisa. Joke lang po.
So anyway, guys, maraming salamat guys ha. Ingat po. Ingat po, sir. Edward. Ingat. Idol, salamat Salamat po. Sir GML, and of course, Juan Alberto. Quiz, Yes. si Quiz Boo. Yeah. Ingat po Ingat guys. po. Always stay safe. Always pray. Be a Napasaya niyo blessing po para kami. laging Salamat po. amazing. Goodbye. Bye guys. Yes, Thank you, Idol amazing, Betong. amazing. Salamat. Ingat. Idol. Alright. Alright. Yun, Please, baba na rin ako. magsalita ka nga ulit. Mahabol ako. Ano mo, yung audio mo. Oh. Baka Malakas pa rin ba? nag-pro ka. Kung magsasalita ka, i-pro mo siya or i-anchor. I don't know kung anong sound card mo. Kung kukanta ka, yan. Di ba? Pero kung nag-hosting ka, babaan mo siya. Kasi di kami naririnig, ikaw lang. Parang, Yan, salamat Idol Betong sa yung Sir Art. Malapit na rin tayo matapos. So. Kiss. Ayan, Sir Art, mega love shoutout. Si Mickey Abby yan. Si David. Uy, bababa na rin ako. Or patapusin na muna natin si Patapusin natin si Juan Alberto. O pwede pa ako isang last song. Sige. Si Kapampangan na kasama. Sige, Juan. Juan. May last song? Sana hindi nyo magustuhan. Mic check. And I give up forever because I know that feeling's so hard. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't want to go from right now. And all I can days is this one, and all I can wait is your life. When sooner or later it's over, I just don't want to be tonight. And I know what the world is feeling, but I don't think they'd understand. When everything's made to be broken, I just want to know who I am. You can try to say that ain't coming, or the moment through the starlight. But everything's changing like a movie. Yeah, you need just to know you're alive. And I know what the world is feeling, but I don't think they'd understand. When everything's made to be broken, I just want to know who I am. And I know what the world is telling me, but I don't think they understand. When everything's made to be broken, I just want to know who I am. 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 Maraming salamat. Thank you. Ayan, Juan, salamat sa iyong pagkantawan at maglalast song na rin si Sir Arthur Chick para magsara na rin ako kasi medyo alas Magsasara ka na na. Kasi sa atin. Kapampangan na babalik. Hindi na babalik yan kasi bumaba na siya. Alright, Naka 8 hours na ako. Buti sir, nakahabol ako sir. Salamat sa ano. Oo. Thank you. Wala Thank akong you. internet kanina. Grabe. Ang gayon nga. Naglalag ako. Try Ayan. ko nga to. Sige, Sir Art.
ano lang, close, maliit lang siguro. O sige, sige. Iyan na natin. Right, okay. Yan. Okay na ba yan? Mm-mm. Practice natin. Covers PH. Hindi na babalik pala si ano. Si Kapampangan Scotland. Woo! Happy birthday, Edward. Kung may taong dapat na mahalin ay wala kundi ikaw. Wala ni ibang makakapigil sa akin. Binuhay mong muli ang takbo at tibok ng puso sa iyong pagmamahal. Kasi Edward, ang buhay kong muling nag-iba na puno ng saya. Sa lahat, di maaring iwan. Wala nang makakapigil kahit magyuman. Paano na? Ito mismo, pusang lilisan. Paano ba? Kung mawalan ka sa buhay ko, kung pag-ibig ay maglaho, paano na kaya ang mundo? Kung ang oras di makita, kung ika'y napakalayo na, may buhay pa kaya tong puso? Yan ang maaari natin sadyang matatanggap habang ako'y may buhay. Mahal na mahal kita, higit pa sa inisip mo. So si Edward, ayan, mega love shout sa inyo lang. Thank you so much. Binuhay mong muli ang takbo at tibok ng tuyong pagmamahal. Ang buhay ko'y muling nag-iba na puno ng saya. Sa lahat, di maaring iwan. Wala lang makapigil kahit bagyo man. Paano kung mismo pusang nilisan? Paano ba? Yeah. Kung mawalay ka sa buhay ko, kung pag-ibig mo'y maglaho, paano na kaya ang mundo? Kung sa oras di ka makita, kung ika'y napakalayo na, may buhay pa kaya tong puso? Yan ang maaari nating sadyang matatanggap habang ako'y may buhay. Mahal na mahal kita, higit pa sa inisip mo. Yeah! Yan, shout out Master Seppi, IR me, yan. Master Seppi. Higit pa sa inisip mo. Pasara na si Edward. Higit pa sa inisip mo. Kung mawalay ka sa buhay ko, kung pag-ibig mo'y maglaho, paano na kaya ang mundo? Kung sa oras di ka makita, kung ika'y napakalayo na, may buhay pa kaya tong puso? Yan ang maaari na sadyang matatanggap habang ko'y may buhay. Mahal na mahal kita, higit pa sa iniisip mo. Yeah! Ayun. Thank you so much, Edward. So, once again, congratulations. It was a very successful show. And it's a that, yeah, Amazing Bedang was here, right? Okay. So thank you so much, Edward. I have to go down now because it's late. Sige, here. sige, sige.
Ay, Sir pareho lang Art, tayo. salamat. O, 3 pares AM. tayo. Sir, happy birthday, Patulog na sir. rin tayo. Yan ho ang Oo, Eduardo. maraming Thank you, salamat po ah. sa sa imbitasyon niyo sa pong karangalan. Thank you. Wow, sige, sige. Thank you Okay, so I have to very go much. down. Thank you so much. Salamat. Ayan. Masasara na rin ako. And happy birthday. Oh, Alright. sige po. Master Sepi, mega shoutout sa'yo, Master Sepi. Okay, pasara na rin ako, Salamat. guys, ha? Sige po, sir. Okay. Baba niyo ako, sir, ha. Ingat ka palagi. Salamat. Oh, sige, salamat. Ayan. Salamat. Magsasara na ako, guys, ha? Master Sepi, malapit na ako magsara kasi 8 hours na ako. Sobra-sobra na, 3:00 na ganyan ng Pilipinas. Ayan, salamat ni. Ayan, ayos mo naman po. Okay, sana gana. Bisa ka pa magkanta, Master Sepi. Sige, di handa ka pang kay. Magkanta ka pa, Kenny. Senyo, kakauli ko pa. Sige, mayari. Magkain na ako mo rin, oras na. Para may painawan na rin, magpahinga na rin kayo. Miss Teacher Junex, mega shoutout at saka I-Army. Salamat. Idol Beto, kung nakikinig ka ba dyan sa baba, maraming salamat sa'yo. At hindi mo ko pinigo dahil nakapunta ka pa rin sa LS ko. Thank you very much. Meron pa ako hinihintay meron pang isa. Kaso hindi nakapunta. Vlogger din siya. Almost nasa 500,000 yung subscriber niya. Kapangpangan, pero hindi siya nakapunta. Pero okay lang. Malay mo, minsan makakakit siya. Happy birthday niya ulit. Sige, salamat. Get some rest. Sige. Thank you very much sa 11 million in the house, ha. At ako'y magsasara na rin. Salamat din sa mga umakyat. Hindi ko na kayo isa-isahin. Sobrang dami. Sa lahat po ng mga nagpalipad, nagpa-member, lahat po yun. Maraming salamat po sa inyo. At ito po'y I-Army Night na happy birthday ulit. Salamat I-Army. Medyo sobra-sobra na yung oras ko. At thank you very much. Naka 8 hours din ako, guys. Guys, maraming salamat po, Okay, after ng 5 minutes nito, guys, maraming salamat po sa inyo. And good night and good morning, good evening po sa lahat. 16 million in the house at saka FB page ko. Salamat po.